po natin ng malakas ang ating pinakamalapasang Diyos. Ngunit mga lang pinakatas sa pagpuri, paglalati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapasang Diyos. And the all honor, dupli paggalang po at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamalapasang, sa ating kagalang-galang, Evangelista Pastor Willie Salvedan, Presged, maging sa ating Assistant Pastor Lina Comon Alvedan, Presged, sa kanilang mga inuwang turo na kailanman hindi nating malilimutan, Presged, dahil sa kanilang pagtuturo maminamahal, iminulat po tayo sa buong katotohanan, nakilala po natin ang banal na gawain, ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, at dito maminamahal, nagkaroon po tayo ng pananampalataya sa ating pinakamalapasang Diyos, at dito maminamahal ay totoong buhay ang Diyos at kumikilos at nagbabago ng ating buhay. Presged, at nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida children. Presged, maging sa lahat ng ating mga inibig may namahal, kapiling ating mga beloved elders, Presged, at maging sa lahat maminamahal ng ating may namahal din po, Presged, ating mga iniibig, ating mga beloved pastoral workers, Presged, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordin Virtue Kuya Buboy Year at katuwang kanyang malanak, ating Sister Divine Year, Presged, ating mga beloved na manggagawa na kasama at kapiling nila, Presged, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan manbunguhan, maging sa lahat din po maminamahal na naaabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay. Magandang gabi na po sa ating pinakamamalapasang Presged. At maging sa lahat din po maminamahal, ang pinagpalang maminamahal na kantabay po sa ating live webcast, Presged. Luzon, Visayas, Mindanao, especially sa mga baguhan maminamahal, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na nariyan, Presged, na nadaragdagan maminamahal ang ating mga nanonood po sa ating live webcast, Presged. Magandang oras po dyan sa inyo, maminamahal, at muli, magandang gabi na po sa ating pinakamamalapasang Presged. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan, maminamahal. Narito po tayo sa ating pag-overnight sa mga oras to, Presged, na narito maminamahal, sabi ng ating pinakamalapasang Diyos na kinakailangan ng bawat isa sa atin ay magang puyat, Presged, upang maminamahal, hindi tayo makuha ng gawa ng kaaway, Presged. Dahil nagkakaroon tayo ng, sabi nga, kapangyarihan pag tayo nag-overnight, maminamahal, na dito maminamahal na bangamat ang iba sa atin ay talagang nariyan, maminamahal na tayo maminamahal yung mga pagod sa ating mga ginawa sa ating mga tahanan, Presged. At ang iba ay galing pa po ng mga trabaho maminamahal. At ang iba ay galing pa po ng yung mga nag-aaral po. Kasi may mga nag-aaral pa sa mga oras to, yung mga nagsasummer. Presged, talagang ating physical na katawan ay hindi natin maiwasan. Maminamahal ito yung napapagod. Maminamahal, Presged. Ngunit maminamahal, kinakailangan na ating magawa, maminamahal, ang pinag-uutos ng ating pinakamamalapasang Presged. Dahil dito maminamahal, ito'y banal na kalooban ng ating pinakamamalapasang Presged. Ito maminamahal ay kanyang pinag-uutos, Presged. Walang ibang taong nag-uutos, kundi ang ating pinakamamalapasang mismo. Ang siyang nagsasabi, maminamahal, kinakailangan na tayo mga puyat, Presged. Bagamat tayo mga puyat, mga pagod, maminamahal, kinakailangan tayo magtiis, maminamahal, sa ating pagpupuyat. Presged, maminamahal na dito sa ating pagpupuyat, maminamahal, sabi nga ng ating mga lahat ng mga mangangaral, katumbas po nito, maminamahal, ay 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan na manggagaling sa ating pinakamamalapasang Presged. Kaya walang puwang, maminamahal, ang gawa ng diablo, maminamahal. Pagdating natin sa ating labas ng ating pastoral house, Presged, nandun lagi ang proteksyon ng ating pinakamamalapasang Presged. At muli, masasaksihan niyo, maminamahal, ang pagsasagawa ng ating gawain, maminamahal, tayo muli magpupuri sa ating pinakamamalapasang Diyos, tayo aawit ng mamasayang awitin at aawit ng malumanay na awitin. Na dito sa bagay na ito ay ating pong inimbitaan ang pinakamatamis sa presensya ng ating pinakamamalapasang Diyos. Presged, sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, nariyan din po ang lahat ng mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay matutuo, Presged. At maririnig niyo po yan sa portion po ng pagpapatutuo, maminamahal, kung paano sila binago ng ating pinakamalapasang Diyos na nagbagong kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa bibigat ng problema. At sa mga oras to, sila pinagpapala ng ating pinakamalapasang Diyos. Sa portion po ng pagpapatutuo, maririnig niyo po yan, Presged. At sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, nariyan din po, maminamahal, ang mga pag-aawitan, maminamahal, ang vice versa, maminamahal, kung sino pong mauna, ating mga beloved youth and singles choir or beloved adults choir. Presged, vice versa po yan kung sino po yung mauna sa kanila. Presged, muli nating dadamhayin ang pinakanamis at banal na presensya ng ating pinakamamalapasang Presged. Sa pagpatuloy ng gawain, maminamahal, masaksihan rin po, Presged,
ang pagpapaliwanag po sa pagbibigay kasumbagi at handog na dito lahat ng mga Kristiyano, dito sinusubok ng ating pinakamahal na Jesus kung hanggang saan tayo katapat sa Kanya maminumhal. Tinitignan ng ating pinakamahal na Jesus kung tunay nga ba tayong umiibig sa ating pinakamahal na Jesus, tinutupad natin lahat ng Kanyang pinag-uutos. Sa bagay na ito maminumhal, kasambuwag at handog, na kinakailan maminumhal ating masagawa, maminumhal, nasabi niya maminumhal, yung 10 utos ng ating pinakamahal na Jesus. Kung yung isa doon, maminumhal, ay hindi mo natupad, maminumhal, yung siyam na ginagawa mo, maminumhal, ay mababaliwala. Sayang, kaya kinakailangan maminumhal. Narito na naman tayong maminumhal. Naglilingkod naman na tayo sa ating pinakamahal na Jesus, yung Kanyang pinag-uutos kasambuwag at handog, kinakailangan nating ipagkaloob sa ating pinakamahal na Jesus. Dito lahat ng mga Kristiyano, pinagpapala ng ating pinakamahal na Jesus ng triple blessing, lalugit ang pagpapalang spiritual. So, papatuloy po gawain maminumhal. Narinig po ang pangangaral na banal na salita ng ating pinakamamahal na Diyos. Mamaya po yan, maminumhal sa umaga. At narinig dito maminumhal ay dito pinapalakas ng ating pinakamamahal na Jesus. Lahat ng mga anak niya, sa pakikinig, maminumhal at pagsasagawa ng Kanyang banal na kalooban. Na dito aaralan tayo maminumhal na mga mangangaral, sa lahat ng bagay ng aspeto, maminumhal ng ating ginagawa sa kasalukuyang sa mga oras na ito. Na dito maminumhal sa ating pagsasagawa ng Kanyang banal na kalooban, dito tayo binibiyayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Sabi pa ng ating pinakamamahal na Jesus na wag natin pabayaan ang pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa, lalo na mamalas na malapit ng araw. Yung araw na yun, maminumahal yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Na narin maminumahal tayo pinagpala sa lahat mga pinagpala, nakilala po natin ang Diyos na buhay sa ministeryong ito, na dito maminumhal tayo binibiyayaan at pinagpapala, pinapasagana ng ating pinakamamahal na Jesus dahil sa Kanyang kahabagan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Jesus. Kasi sa oras na maminumhal, hindi ko na masyadong kapahabaan, maminumhal. At narin na tayo na mag-start na sa ating pagpupuri, maminumhal. At kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating na malahati ng ating pinakamamahal sa Kanyang banal na sambahan, maminumhal. Lahat ng mga Kristiyano sa mga oras to, Luzon, Visayas, Mindanao, hindi lamang dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminumhal, na nagsasagawa ng pag-overnight sa mga oras to, lalong-lalo ng ating mga kapatiran naglalakbay, manggagaling pa ng malalayang lugar, sila'y pag-ingatan din po ng ating pinakamahal pa. Kasi sa mga oras na maminumhal, hinihiling ko mo tayo tumayo maminumhal at manalangin tayo sa ating pinakamahal. Sa ating manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at ang papasalatan sa ating pinakamahal pa Jesus, kami pinapupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa pag-iingat mo po sa aming mga kapatiran, binarding, malhati sa aming gawain. Narito kami ngayon sa iyong harapan na nagkatimpun-timpun, na nagkakaisa sa mga oras to, na nagpapagumbaba kami ng gabag, kapatawaran sa pagkukulang, pagkamali. Sa mo kami nakita na nagkulang, nagkasalang bawat sa amin, patawarin mo kami, pinakamalapang Jesus, ugasan mo kami ng dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, idinalayan po namin sa pangkalatang panalangin po ng aming kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salameda, malapang Jesus, langisa mo po ang bawang itong balgawain sa simulain sa iyong pag-MC o piring-pirir, pag-awit ng Madiyopos Solim Song, na rin ibuhos mo po ay yung pinakamatamis at malampos siya sa aming kalagitnaan dahil kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyong malapang Jesus. Na rin din po, langisa mo rin po ang mga pinagpalang magpapahayag ng kanilang mga buhay patuto, kung paano ka kumilos kanilang buhay na nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa mabigat na lubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat ng problema, at sa mga oras to sila pinagpapala mo na malapang Jesus sa lahat ng kanilang papayag ng mabuhay patutuo. Malapang Jesus, ikaw po manguna upang sa lahat ng pakinig, lalo na sa mabaguhan po namin na nariyan na nakikinig at nanonood po ng live webcast sa malapang Jesus, sila rin po ay makumberte at kung pero mo may mga banal gawain, malapit po sa kanila sila dumuroon at sila rin po ay makapiling makasama po sa paglingkod sa iyo. Langisan mo rin po malapang Jesus ang mga pag-aawitan po ng aming beloved adult choir, beloved youth and singles choir, sa kanilang mga papuring awit na iaalay sa iyo, malapasyensya, i-anoint mo ito, malapasyensya, mabuling, madama po namin ang pinakamlamis sa malapasyensya sa aming kaligitnaan, malapasyensya. Narin lang isa rin po, malapasyensya, pinagpalang mga ngaral na magpapaliwanag po sa pagbigay, ikaw po magbigay ng mga talata ng kanilang papaliwanag, malapasyensya, upang maunawaan po nila ang kahalagaan sa pagbibigay ng kasampung bagit, handog, upang sa lahat, malapasyensya, lalo na ng mga anak mo na narin, hindi po nakakasunod sa bagay nito, sila rin
rin po ay mahipong kanilang puso, isipan, malaping sus, upang sila magkaloob ng kasambagitan dug at ito'y pinangango po ang triple blessing na pagpapala, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Narinig po lang isang rin po malaping sus, ang mga ngaral ng salita na ikaw po magbigay ng talata malapos sa kanilang ipangangaral sa umaga na yan, halos sa bawat ikatatag ng bawat mananampalataya. So, sama mo kami sa bawat yung itong gawain sa simulan kasama tapos bigyan mo kaming kalakasan na mapagtagumpayan po namin pag-overnight na ito na rin hallelujah upang maghanap po namin malapay Jesus kung ano nga iinatan mo po sa bawat isa amin. Sama mo kami malapay Jesus kung paano kami iningatan, pinarating malhati sa gawain. Ganito po sa lahat ng mga kapatiran na narin pa naglalakbay patungong simbalgawain, manggagaling pa sa malalayong lugar, anumang mga sinasaksihan nila, pag-ingatan po sila at sama-sama po sinasaway lahat ang urigawan kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin, naming kagalang-galang ng Balista Pastor Willie Salambiraga, ay ba nyo kasaut in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa moros sa miyong mahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamahal. Hallelujah, praise God, hallelujah. As we got a big spirit work within us, as we got a big, we glorify your name, knowing where my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got a million spirit work within us, is not as we got a baby, we glorify your name, knowing where my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never cease. His hands, His mercy's name will come to an end. There you every morning, and you every morning. Great is thy faith, oh yes, oh Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, humigis ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na disa'y di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang pa ng buong Diyos, dakil sa lahat, pag-ibig na isa'y
biyaya niya hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Hanggang na pa ng buong Diyos, dakil sa lahat, dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumiibig, puso ko'y masaya sama ko ngayon. Diyos sumiibig, may napagkasna ng kanyang tanawin. Ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko ngayon. Tangis sa Diyos, himig-himig, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumiibig, puso ko'y masaya pagsama. Diyos sumiibig, huwag ng pangista ng kanyang danawin. Ang isang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko ngayon. Nang sa Diyos himig-himig, ang pag-ibig na bandang na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso natin ang nagbubuno, dahil nagsandali ng kay Kristo'y manahin. Sa pamilya sa'y napalapit, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumiibig, puso ko'y masaya pagsama ko. Diyos sumiibig, huwag ng pangasta ng kanyang danawin. Pinupuri na ko'y masaya magsama ko ngayon. Nang sa Diyos himig-himig, araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumana, upang di na muli maghiwala. Ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumiibig, puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumiibig, huwag ng pangasta ng kanyang danawin. Ang Diyos ang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko ngayon. Nang sa Diyos himig-himig, ang pag-ibig na nagbubuhat sa Diyos. Sa puso natin ang nagbubuklod, dahil nagsandali na kay Kristo'y manahin. Sa pamilyang ng Diyos ay napalapit, ang puso ko'y masaya pagsama ko ngayon. Diyos sumiibig, puso ko'y masaya pagkasama ko ngayon. Diyos sumiibig, huwag ng pangasta ng kanyang danawin. Ang isang pinupuri na ko'y masaya pagsama ko ngayon.
Ang sa Diyos umiibig. Araw ay nalalapit at tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang pumanaw upang hirap muli bang maghiwalay. Ang puso ko'y masaya sama ko ngayong Diyos umibig. Puso ko'y masaya sama ko ngayong Diyos umibig. Okay na pangasda ng kanyang dandawi. Ang isang pinupunit na hinog ko'y masaya kasama ko ngayon. Ang sa Diyos ay umiibig. Ibigay ang lahat. Jesus lang kabigong pangarap, pusong masang ibigay ang lahat. Jesus lang lungkot mo'y papalitan ng lahat. Di niyang sinabing laging may araw, okay ay hindi na uulagi, hindi na ngunit siya'y nangako ng pusong bayabang. Subok pa ng hirap, di magpunta kay susilangan. Ibigay ang lahat. Jesus ilaga, migong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat. Jesus ilaga, lungkot mo'y papalitan ng lahat. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang, para bang paikot-ikot, mga pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak po kay Kristo, paanan kay susilagan. Ibigay ang lahat. Kay susilagan, amigong pangarap, pusong masahang. Ibigay ang lahat. Kay susilagan, mo'y papalitan ng lahat. Isipin mong hintu'y kamangan, hindi ako nahihiya. Sa langho ay Kristo pinag-asa, sa Diyos karamagang panlahat. Huwag pinagtagdanghang ang umuli, Jesus sa aking lumubos. Huwag pinagtagdanghang ang umuli, iyon ang dari ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagkukulo ang isip niya. Ang iyang ulo nagbuhat nga sa Diyos. Kay Kristo ay pinalin siya.
ipinagdadala ay bumalik Jesus sa aking lubos. Ipinagdadala ang bumalik Iyan ang naritang ng Diyos. Ang munting hilaw ko mangliliwanahin, mangliliwanahin, mangliliwanahin. Ang munting hilaw ko mangliliwanahin sa gitna ng tanang hindi mangliliwanahin, mangliliwanahin, mangliliwanahin. Tanang hindi mangliliwanahin sa gitna ng madilim. Ang munting hilaw ko mangliliwanahin, mangliliwanahin, mangliliwanahin. Ang munting hilaw ko mangliliwanahin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoon. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Pagwakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoon. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo ang pangako niya, huwag mag-alinlangan. Sa Kanya panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalungkuran, pumasok siya sa puso ko. Binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na ibigan mo, ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang natagpuan. Tunay na kaibigan mo, meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan, at ko'y kanyang minamahal. Hinaliw sa kalamburan, pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko, ngayon ko lang tagpuan. Tunay na kaibigan mo, di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam? Tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam?
tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig mula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay para sa akin, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinubog mula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig hinubog mula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw si Jesus. Alam mong mahal niya tayo at mahal din natin siya, at laging kahit tabis ng presensya. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo pa alam, tunay na pag-ibig hinubog mula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam kung paano ka ang pinapaan. Matama mo, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ang ibibigay sa'yo. Ngayon, sabihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananagong, naging ikaw lamang Diyos, na hindi yung tinanggap. Handog ang nadarama, kapayapaan, inaksiyo, naghanang buwang biyaya sa aking Kristo dakila. Ngayon, sabihin mo, hina, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananago, naging ikaw lamang Diyos. Meron pa bang hihigit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Ngayon, ihin mo, tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan, mananagong, naging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon, sabihin mo,
Tanggap kita, Jesus. Tagapagligtas sa panatago. Dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumatagpuan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigin sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong halilimutan, Jesus lang ngayon malalapitan. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigit sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi at tumingin kay Jesus. Pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang hihigin sa Kanya? Wala na. Pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. I reverse Jesus day after day. I reverse Jesus. Oh, come on, man. That sweet old spirit will I obey. And reverence Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Salvation brings thee, that's will and lasting. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. Salvation brings thee, that's will and lasting. Leave my hands up unto thy name. I'll reverence Jesus day after day. I'll reverence Jesus. Oh, come on, baby. That sweet old spirit will I obey. I reverence Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. Salvation brings thee, that's will and bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name.
I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living, it's there to me. I will do commands with and words I go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do go bells ring and the world is I go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do sickle bells ring and the world's I go. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep thirsting my Lord as He walk alone. I'll just keep thirsting my Lord. Give me some, those storm louder in the sky. Oh, the heavenly realm. I'll just keep thirsting my Lord. He would never break, and the people ran, the people ran, hanging out over here to the very end. Those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some, those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. And the people ran, such the people ran, hanging out over here to the very end. Those storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananali sa habang panahon. Kay Kristo'y mananali kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, di magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananali, di magbabago. Every day Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus I love Him more and more. But Jesus, He that gives me is the one living for. Every day with Jesus
sweeter than the day before. Every day, Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus, even His name is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and and the beat sweet and save my weary soul and all that but Jesus came to me in my grace. I'm now it's different. So different now. Once I was lost and I have to be sweet and save my weary soul and all that. But Jesus came to me in my grace. I'm now it's different. So different now. It's different now. Since save my soul, it's different. Finds blood and hope, set and tender be, but Jesus rescued. Now it's different. So different. I went to the church one day, heard me sing and pray. The preacher grimly preached the gospel true. He said you must repent down to the sound. Now it's different. So different now. You lay your hand, my Lord, on her. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, my Lord, on her hands. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fountain, raise up the mountain. The Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us a life about the peace. You have the earth and the sky. You don't let go. Oh, please keep
your praise you set on me. You touched the clouds, made the rain. From the rain you made us see. From the sea for the clouds to give us a life without a beat. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise you set on me. You lay your hand, mighty Lord, for the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you food for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. Through the rain you made us see. From the sea for the clouds to give us a life without a beat. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please give your praise you set on. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your good name shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. The Lord's this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Oh, holy, holy is your name, Almighty God indeed. Your good things shows from ages past, and now He touches me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't ask you, Lord, the land that love my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. At the end of I want you room, and I am burning. Who just lead us by in heaven close to you. I don't ask you, Lord, the light that not my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. At the end of I want you, and I am burning. Who does lead us by in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that all past the bar. Oh, there must be out of this world, you and I. For if you can know, is what I have you do. Oh, they will lead us by in heaven close to you. Empty house long ago, I got a credit, and as time goes by, the love in my blues. If he's an asking humans, Lord, please save me. Who just lead us from in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past the bar. Oh, there must be out of this world,
good and I. But if you can know it's what I how you do. Oh, there will be the spot in heaven goes to you. I think how so long ago I got a grand hand, and as time goes by the love in my blues. If isn't asking too much long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, give me that all pass the by. Oh, there must be hours worth good and I. But if you can know this what you do. Oh, they didn't spawn in heaven close to you. Why complain about your boots and your shoes? Why complain about picture and pearls? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you do? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many get up wrong? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because the love, the word that He gave, peace and those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting love. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of hope. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of hope. Learn to be that servant of hope. Learn to be that servant of hope. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of hope. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of hope. Learn to be that servant of hope. Learn to be that servant of hope. And to the old Lord who
will leave on that soul, and to the old Lord, who will leave on that soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Will it be shame and strife over me? Never not the way on the beach, in the night, on the beach. It's so my God, I trust in thee. Will it be shame and strife over me? Show me thy ways so long. Teach me thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Will it be shame and strife over me? Remember the night that since so my youth. Remember now that since so my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Will it be shame and strife over me? And to the old Lord, who will leave on my soul, and to the old Lord, who will leave on my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Will it be shame and strife over me? Oh, great is the Lord, and scrutiny to be praised, and sitting over him in the mountain of holiness. Beautiful situation, the joy of Yahuwah. It's no side the door to see, oh the great King. It's no side the door to see, oh the great King. Oh, great is the Lord, and greatly to be praised, and sitting over Him in the mountain of holiness. Beautiful situation, the joy of Yahuwah. It's no side of the door and see, oh the great King. It's no side of the door and see, oh the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. And blessed be His glorious name forever. And let our Hoover be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Let blessed be His glorious name forever. And let our Hoover be filled with His glory. Amen, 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 amen. Give birth to my words, oh Lord.
consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King, yeah, my God. Wherever to thee will I pray, my voice shall be in the morning. Lord, in the morning will I read my prayer, and to thee and will look out. Magmula na makilala ka, ang buhay ko anong siya isulhan. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sila. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatulad ko. Hinang po mga salamat ko at ang pinubos iyong binago. Pinalagan Israel, Panginoon, mangliling ko ako sa'yo. Gamitin mo patutuon sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatulad ko. Hinago mo mga kasalanan ko at ang pinubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatulad ko. Hinang mo mga kasalanan ko at ang pinubos iyong binago. Bilang ang Israel, Panginoon, manghiling ko ako sa'yo. Gamitin mong loob at halin, patutuon sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang sangatulad ko. Hinang mo ko mga kasalanan ko at ang pinubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang magsang ang Diyos ilan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama
ang Diyos ilan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina samahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, ang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos ilan pa man. Oo na pagkaligaya at kahangahangan sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkatubugin. Kahit may problema, minsan wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galang sa tuwira. Napagkaligaya at kahanga-hanga dahil nagbabatya. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahala. Kay sarap magpuri, kay sarap lumaw sa Diyos na aking Ama sa langit. Tinipon niya tayong magkakapatid, o sama-sama. Una ang pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsan wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan na ang buhay kung na kay Jesus, laging may galang sa tuwira. Huwag kay ligaya at sa araw langit tayo'y magkasama, nagpupuri sa Lord, kay ligaya. At sa araw langit tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligaya. At sa araw langit tayo'y magkasama, nagpupuri kay ligahin natin na si Kristo. Kay ligahin natin na si Kristo. Kay ligahin natin na si Kristo. Ikasama kay ligaya. Kahit na may problema tayo ay may pag-asa kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo ay may pag-asa kay Jesus, kay ligaya. Kahit na may problema tayo ay may pag-asa kay Jesus, kay ligaya natin na si Kristo. Kay ligaya natin na si Kristo. Kay ligaya natin na si Kristo. Kay kasama, huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama.
pag-iingat di ay maya't maya ipamamasiyo. Ang sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-isang listang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takong sa puso'y kanya na papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na saan paligid. Ang ambay dumadali sa puso, dito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanya magbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang listang himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya papawid sa'yo. Oh, search beyond and on my cry beyond my door and see if there be some way and reason me. He'll see it away home. He'll see it away home. He'll see it away everlasting. Oh, search beyond and who am I? Right behind my door and see if there be some way can reason me. Let's be in the way, oh Lord. Let's be in the way, oh Lord. Let's be in the way, everlasting. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Hinanang sa iyong maritan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Ibig! Hinanang ang iyong maritan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Hawiran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilan, banal mong pangalan.
Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumamatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Banal. May bagong buhay, puri ng Diyos sa isang bahing sandali. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, puri ng Diyos sa isang bahing. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos sa isang bahing. May kagalangan sa Panginoon. May kagalangan at kapayapaan. May kagalangan sa Espiritu Banal. May kagalangan, puri ng Diyos sa isang bahing. He'll never be out from the miry clay. He planted my feet out of that salvation, and it's the reason why I'll sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 let it be up. He'll let it be up. It's Lord, hallelujah. From the miry clay, He planted my feet out of the salvation, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 let it be up, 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 happy, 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 Lord, happy, the Lord, Christian and Christian, the living Spirit I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy that Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy that Lord. Praise God and Christian, the living Spirit I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in that Lord. Happy, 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 Lord, hallelujah. Happy in that Lord. Praise God and Christian, the living Spirit I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will thank, yes, I will thank what you want me to do. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. With just be patient, He will answer what you want. He will tell us one thing,
say what you do and do. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. So and I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, where have to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to say, what to do, where have to go. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait on the Lord. You must wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and adored, and I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed and adored, and I am God's, He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, and me wherever we go. And if you happen to once harbor your brother, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed and adored, and I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed and adored, and I am God's, He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to once harbor your sister, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and adored, and I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed and adored, and I am God's, He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to once harbor you, my friend, I'm blessed, we're blessed. I'm blessed and adored, and I am God's Jesus, take control of my life. I'm blessed and adored, and I am God's, He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, and it's me wherever I go. And if you happen to once harbor your brethren, you're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed and adored, and I am Jesus, take control of my life. Blessed and adored, and I am God's, He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to once harbor your Christian, we're blessed, I'm blessed, where the cattle is praising the Lord, where the cattle is. He wanna go, something good is going to happen, something good is hitting, where the cattle is. Hallelujah, and praising the Lord. Magsama-sama tayo, pagpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, tawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroong di pagpapala. Magsama-sama tayo, pagpuri
kanya. Bye-bye tayo sa langit, hanggang sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit, hanggang sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran Jesus sa Kalbaryo. Si Jesus ay darating na, dapat di na nadarama. Kasalanan tayo iwasin sa bangkang langit ng dugo. Sabihin natin sa iba, kung sila ay maganda, kung sila ay di parusahan, doon sa malahing luman. Si Jesus ay darating na, dapat di na nadarama. Kasalanan ay iwasin sa bangkang langit ng dugo. Sabihin natin sa iba, kung sila ay maghanda, kung sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Pero na kung kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng kagipiran. Siya'y iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y gumagano'y siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay naroon ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking higinanti sa aking kaibigan? Hanggang sa ating mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y gumagano'y siya pinagbusan. Kapag di na makaya, siyang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasalanan, oo, ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na gumagano. Muli akong sinilang matapos ang paghahanap. Lagi na pangarap, Jesus ko ng buhay. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang tanda. Purihin sa loob ng piano, awitan sa ilo at natiram. Sa pagtunog ng tambol, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos ay awitan. Purihin sa langit, sa lakas niyang taglay. Purihin sa tunog ng piano, awitin sa salita at bira. Sa pagtunog ng tambur, ay magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin,
ang Panginoon sa lahat ng paano. Nagbigay ng pagpapala, purisin. Nagbigay ng pagpapala, purisin. Nagbigay ng pagpapala, purisin. Si Jesus di nagbigay ng kagalingan, purisin. Nagbigay ng kagalingan, purisin. Nagbigay ng kagalingan, purisin. Si Jesus di nagbigay ng kaligtasan, purisin. Nagbigay ng kaligtasan, purisin. Nagbigay ng kaligtasan, purisin. Si Jesus nagbigay ng kagalakan, purisin. Nagbigay ng kagalakan, purisin. Nagbigay ng kagalakan, purisin. Si Jesus na ibong lumilipat ay nagpupuri, mula sa parang nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri. Nagbigay ng pagpapala, purisin. Nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala, purisin. Si Jesus di nagbigay ng kagalingan, purisin. Nagbigay ng kagalingan, purisin. Nagbigay ng kagalingan, purisin. Si Jesus di nagbigay ng kaligtasan, purisin. Nagbigay ng kaligtasan, purisin. Bigay ng kaligtasan, purisin. Si Jesus di lahat Panginoon ay kalakasan, lahat Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan, lahat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa, kung nais bigla maglingkod ka sa, kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kung nais bigla purihin mo, kung nais bigla purihin mo ang Diyos, kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka sa Diyos, kung nais bigla magtapat ka, kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kalat ng Panginoon ay kalakasan, kalat ng Panginoon ay kalakasan, kalat ng Panginoon ay kalakasan, kalat ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigla maglingkod ka sa Diyos, kung nais bigla maglingkod ka sa, kung nais bigla, kalat ng Panginoon ay kalakasan. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, it's the coming King. For Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we are showing to Him. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and now He who can stand behold. In the name of the Lord Jesus, we are showing to Him. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, song. And for me, oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory, glory, glory. Hallelujah, yes, song. And for me, well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, even praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, even. Hallelujah, praise the Lord. It's not by mind, nor by power, and by my spirit, and the Lord. It's not by mind, nor by power,
and I must be and send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And I must be and send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. The devil hung on, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Oh, this is the night. Oh, this is the night that the Lord has made. Oh, let us rejoice. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the night that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. This is the night. This is the night that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. As the gods upon us, giving me life, giving me life, giving. As the gods upon, giving me life. Jesus, giving me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. And so will be the sad, the sad, the and so will be the sad. Jesus, the sad. That's why we so continue and shouting for Jesus save me. Some people understand me, Jesus save my soul. There's something about me. That's why we my soul. Sing and shout for Jesus save me. Some people understand me, Jesus save my soul. There's something about me. That's why we my soul. Singing and shout for Jesus save me. Some people understand me, Jesus save my soul. Something bumping my soul. He's the King, oh kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the oh kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all God is sweet and deep. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalakas sulat. Sabi ng praise the Lord! And praise God. Tapos ang papuring ang masayang awitin sa ating pinakamalapang Zeus. At tabi ito doon sa Burgoyne. Praise God. Tabi ito ako na sa inyong mamuluman. Awitin. At ito pinadalhin mo. At binibig ko pagkakataon sa ating mga kapatid. Ating beloved brother Elder Alvin Reyes. And praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino, sa pangunguna po sa atin sa mga joyful songs. Amen. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pag-aawitan, amen, na makalangit na awitin, ali po sa ating pong pinakamamalapeng Diyos, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat malapay noon sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa kalakasan kalusugan na patuloy mong ipinagkakalob sa bawat isa sa amin sa dakilang pagkakataon prebeleo o malapay noon, lalo na po sa iyong abang lingkod o malapay na patuloy mo kinakahabagan o malapit noon. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba o malapit noon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaayaya kalugod-lugod sa iyong banal na harapan sa aming mga kahinaan na aming pong pagbibigyan sa mga oras di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbar. Langisan mo po iyong abang lingkod malapit noon. Gamitin mo lamang maging daluyan na masaganang pagpapala, maging mga papuring awitin malapit noon. Langisan mo po. Hallelujah, aming hinihiling. Isinasamo sa mga oras na ito na patuloy mo kaming lingapin malapit noon. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo, walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan, O Diyos. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Walang hanggan katapatan sa buhay ko'y lagi mong lahat. Narito dahil sa biyaya mo, habang buhay magpupuri sa'yo. Pupuri
itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang karangalan, kapangyarihan ngayon at magpakailanman. Jesus, sa'yo ang kapurihan, kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan. Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko'y tanging ikaw, O Diyos. Higit pa sa kalangitan, ang iyong kaluwalhatian, kadakilaan mo'y di mapapantayan, O Diyos. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises, and I'm so glad you're in my life, and I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises, and I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show
high. Lord, I lift your name on high. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with frail humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name, oh Lord, sing praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name, oh Lord, give glory to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to
I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, Almighty God. There is none like you. I worship you, O Prince of Peace. That is what I want to do. I give you praise, for you are my righteousness. I worship you, Almighty God. There is none like you. Standing in awe of your grace, seating my feet in your way, entering into your presence, to behold you face to face. God of all heaven and earth, holding me in your embrace, and feeling love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true. May
dadamhin ng iyong pag-ibig. Susundin ko ang iyong nais, mukha mo ang siyang ibig. Diyos ng langit at lupa, sa yakap mo'y umaasa. Pag-ibig mong di nagmamaliw, tunay kang kamangha-mangha. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa iyo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo ang tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin at susundin. O aking Jesus, pag-ibig ng buhay ko, sasama sa iyo, saan ka man tutungo. Ang buhay ko'y tanging ikaw lamang, at habang buhay paglilingkuran, sa bawat araw na haharapin ko, pagmamahal mo tanging sandigan ko. Pusong tapat sa aking likhain, krus mo ang tanging yayakapin. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true, clinging to the cross and follow you. I follow you. Standing in awe of your grace, soothing my feet in your ways, entering into your grace.
unfailing love that surrounds me. Oh God, I stand amazed. My Jesus, my Lord, you're the love of my life. Wherever you go, wanna be by your side. No longer I, but Christ living in me, serving you for all eternity. My eyes set on you in this race that I run. No longer my ways, let your will be done. Make me a servant, my heart ever true. Leading to the cross, I follow you. I follow you. Salamat Panginoon sa pag-ibig mo. Magkasalanang katauhan ko, ang iyong dugo inihugas mo. Kapatawaran mo ay ipinadama sa kasalanan kong nagawa. Kaluluwa ko'y patay sa kasalanan, binigyan mo ng pag-asa. Salamat Panginoon sa pag-ibig mo. Magkasalanang katauhan ko, ang iyong dugo inihugas mo. Kapatawaran mo ay ipinadama sa kasalanan kong nagawa. Kaluluwa ko'y patay sa kasalanan, binigyan mo ng pag-asa. Sino ang maitutumban ko sa'yo dito sa daigdig? Ang buhay mo'y ibinigay upang ako ay masagip. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y iaalay. Ikaw lang ang pupurihin hanggang sa walang hanggan. Sino ang maitutumban ko sa'yo dito sa daigdig? Ang buhay mo'y ibinigay upang ako ay masagip. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y iaalay. Ikaw lang ang pupurihin hanggang sa walang hanggan. Salamat Panginoon sa pag-ibig mo. Magkasalanang katauhan ko, ang iyong dugo'y inihugas
paghugas mo, kapatawaran mo ay ipinadama sa kasalanan kong nagawa. Kaluluwa ko'y patay sa kasalanan, binigyan mo ng pag-asa. Sino ang maitutumbas ko sa'yo dito sa daigdig? Ang buhay mo'y ibinigay upang ako ay masagip. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y aanay. Ikaw lang ang pupurihin hanggang sa walang hanggan. Sino ang maitutumbas ko sa'yo dito sa daigdig? Ang buhay mo'y ibinigay upang ako ay masagip. Sa'yo lamang, Jesus, buhay ko'y aanay. Ikaw lang ang pupurihin hanggang sa walang hanggan. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on thee. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our life. Oh Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of our praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on our knees.
And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the work you've done in our life. Oh Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I will obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, and follow your command. Here I am, Lord, here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am, Lord, here I am, and I long to do your will. Here I am, and follow your command. Here I am,
heart, follow your command. Here I am until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. You deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and the honor. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. No one else like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang nakilala, sa'yong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Sa'yo ang luwalhati at karangalan. Ang pangalan mo'y itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y iaalay ng buong buhay ko.
sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa'yo lamang, Jesus. Sa aking kahinaan, palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Manila. Iisipin nyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiyaan. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat-dapat lang, ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng iyo. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Ang puting ilaw ko pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. O tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin ko. Tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm being glad. 'Cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free and sin within. I pulled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing like yours. Been a melody today. And I say Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, Jesus got it
alone. I used to be alone in sin, but now I'm pretty glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sa diyan kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y Ikaw. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapagunahan, at doon ay di na luluha. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. Kay lapit na mangyari, at bago maging huli, kaya't siya ay iyong tanggapin, at saan ngayon sa'yo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na ganda, masdan mo at naroon siya, liwanag niya'y naglahaw, siya'y sisikat magpakailanman. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na ganda, masdan mo at naroon siya, liwanag niya tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay ang di magagawa, di magagawa. Sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Maibahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, maibahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni
Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya. Lahat magpupuri sa kalangitan, lahat magpupuri sa kalangitan, lahat magpupuri sa kalangitan. Doon ay masaya. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. All over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His soul in His name. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsigaw na praise the Lord. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At atin pong inaalala maginito ang aral at turo na ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comod Almeida at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach na San Carlos City, Pangasinan, pagasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bainsnier. At sa inyo po, mga minamahal ko pong kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. At sa mga live webcast viewers, saan man kayong dako, praise the Lord po, at magantabay lamang kayo mga minamahal, hallelujah, sa magdamagang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ang overnight service po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord. At sa inyo po, ang minamahal ko kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah. Tayo po ay narito na po, mga minamahal, sa testimony portion, mga minamahal. Kaya wag po nating ikahiya ang magpatotoo, mga minamahal, dahil itong mga patotoo na to ay hindi po sa atin, mga minamahal. Ito po ay patotoo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pinagkaloob lang sa atin na tayo po ay maghayag, hallelujah, sa mga kamangha-manghang ginawa niya sa ating buhay. Kaya wag po tayong mahiya at wag po natin ikahiya, mga minamahal, ang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ni kailanman hindi tayo ikinakakahiya, mga minamahal. Ipalakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At kindly lamang po, mga minamahal, sa
mga kapatid po na magpapahayag ng mga pinagpalang patotoo, kindly lamang po mga minamahal, kapag matawag na po ang ating mga pangalan, kindly po manalangin na po tayo mga minamahal para maalis po yung mga demonyong hallelujah, kaba na yan mga minamahal, dahil yung kaba na yan, pag hindi ka manalangin, yan ay gawa yan ng diablo mga minamahal, kaya kailangan i-cast out mo yan, hallelujah, bago ka pumunta dito sa harapan. At kindly lamang po, pag natawag na ang pangalan, kindly lumapit na po mga minamahal para hindi po natin masayang yung oras mga minamahal. Dahil nating alalahanin na ang ating sinasagawa na gawain, hindi po ito gawain para sa tao mga minamahal. Gawain ito na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya wag po natin ipagkait na ipalakpak yung ating mga kamay mga minamahal, dahil ito po ay isang uri, hallelujah, sa pagpupuri nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lagi nating alalahanin mga minamahal, na yung ating pinapalakpakan dito mga minamahal, hindi yung tao, kundi ang ating pinapalakpakan dito mga minamahal, hallelujah, ang mga kamangha-manghang ginawa sa atin na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag po nating ipagkait mga minamahal, hallelujah, kaya tayo ay narito para luwalhatiin, purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At atin na pong formal na buksan ang testimony portion mga minamahal. At tatawagin ko na po mga minamahal ang mga pinagpalang mga kapatiran na magpahayag ng kanilang buhay na patotoo. At sa mga nais pong mag-alay ng papuring awitin para sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, kindly lamang po makipag-ugnayan kayo sa ating mga instrumentalist para po maisaayos mga minamahal yung pag-aalay natin ng papuring awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Sa mga beloved sisters po, pangunahan po tayo na ating beloved sister Norma Binluan. At sundan po na ating beloved sister Marta Tamundong. Pangatlo po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Pangapat ang ating beloved sister Abilina Rosario. Followed by beloved sister Junilyn Milan. Beloved sister Mika Angela de la Cruz. Beloved sister Jemima Benitez. Beloved sister Trixian Bigaong. Then sa mga beloved brothers po, mga minamahal, pangunahan po tayo na ating beloved brother Mario Fernandez, at sundan po ninyo abang lingkod. Then pangatlo po ang ating beloved brother June Sabangan. Pang-apat po ang ating beloved brother Fernando Di Guzman. Then followed by beloved brother Norman Entrada. Beloved brother Romel Morante, beloved brother Janjan Aquino, beloved brother Arnel Nodado, beloved brother Pidi Castelio, then beloved brother Mark Rolin Dumalanta. So yan po ang unang natala mga minamahal, hallelujah, magpapahayag ng mga buhay na patotoo. At kapag kinapos po mga minamahal, hallelujah, sa mga magpahayag ng buhay na patotoo, magdagdag na lamang po mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At atin na pong formal na buksan ating testimony portion mga minamahal. At kindly lamang po, wag po nating ipagkait ang pagpapalakpak pag makapuntos po ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pangunahan atin na pong tinatawagan na ating beloved sister Norma Binloan, at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida.
Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po'y bumabati po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensus. Nagpapasalamat po ako. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po yung nakikibarkada po. Uminom po ng gin. Palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaaway ko po yan ang aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, maiksi, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig, sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan, ang aking pagmumura din po. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Pensus. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking ngayon po talagang pinalitan niya po na kasuotan na may kabanalan. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensus dahil naalala ko po, dahil nung year 1998 po, talagang mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako po'y nag-bleeding. Nakakala ko po, oras ko na po. Dahil dumating sa punto po, dahil matagal na po akong nag-bleeding ko po. Hindi ko po sinasabi nang dumating po na talagang napakababa na po ang aking dugo. Hindi na po talagang nandyan na. Hindi na po mag-cyclate po yan dahil mahina po ako. Alam niyo po, nung sa oras na po yun, ako po'y humingi po ng kapatawaran sa aking managuhang kasalanan. Alam niyo po, ang pag-bleeding ko po yan, dahil talagang nandyan na talagang talagang ang pag-bleeding ko po yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nabagamat dyan po. Hallelujah. Ako po itinagpo po sa ospital. Alam niyo po, pagdating ko po doon sa ospital, dyan po sa Bulingit, andyan po na ako po niraspa po. Andyan nung ako po, pagkaraspa po, talagang may sumama po na bukol po, napakalaki po. Alam niyo po, sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Hanggang patuloy po yan na ako po inobserbahan, in-examine po. Alam niyo po, sabi po ng doktor ay dahil mayroon pa daw pong bukol po. Ito po'y cancer daw po ito sa matris. Kaya andun po ang takot ko po noon dahil akala ko po, pag mamamatay ka po, wala na po. Pero andyan pala kung may plano pala ang ating pinakamamahal na Pensus. Dahilan lang po mga sakit na yan. Alam niyo po, nung sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Talagang marami pong gamot na ibinigay. Sinabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po, pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking beloved ate, ang aking mga anak, sabi ko po, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala dahil ako lamang po ang naghahanap buhay po sa kanila. Alam niyo po, sabi po ng aking beloved ate, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi niya po, dahil nung oras na yun, sabi po ng doktor, dahil maraming gamot po na ibinigay, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule operahan. Alam niyo po, nandun na nga po ako sa bahay, talagang nandun lamang po ako na nakahiga, nagmumugmok. Iniisip ko po yung sakit ko pong cancer. Sabi ko po sa aking, sabi ko po, mahal na pa Jesus, sabi ko po, dugtungan niyo po ang
aking buhay, maliliit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi po niya sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po sa kalagayan ko ito, sabi ko po, mahina po ako. Pag sasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Alam niyo po, pinaunlakan ko po ang sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan, ang gawain pa po natin dyan po sa Barangay Lukban pa po, nadatnan ko po ang mga kapatiran po, sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan, nakalundag po ako ng 3 beses, pinalakas po ako Praise ng the ating Lord. pinakamamahal na Jesus. Kaya, alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus, sumunod po ako sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus sa una at panalangin po ng ating kagalang-galang Pastor Wilde Estrada Almeida, kabalikat po ng ating bilabad mga manggagawa. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Hallelujah. Lord. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa year 1998 na yan. Nandito po ako na talagang nagpapatutuo po, nagpapasalamat sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po na talagang napakabait, napakabuti po talagang tiyan. Hindi po ako pinabayaan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung baguhan po ako talagang tiyan na ang bahay po namin talagang napakalit po yan, butas-butas po. Ang bubong po namin kawayan, ang sahig po namin lupa din. Talagang andyan na ting umuulan, tumutulo yan, nababasa po kami. Nilalagyan ko po ng matimba po. Alam niyo po, hindi ko po yun tinignan. Kahit isang gamit din po, wala po kami. Ang ginagawa ko po, dahil tinatawanan po ako, talagang nilalakad po namin yung highway po dahil nasa boundary po kami ng Nagsaing Kalasyaw at saka Tanduk, San Carlos. Alam niyo po, nilalakad ko po hanggang highway po yan. Kasama ko po ang mga apo ko po. Alam niyo po, andyan na talagang tiniis ko po yan. Talagang 3 beses po ako na dumadalo po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hindi ko po tinignan ang mga kahirapan na yan. Alam niyo po, ngayon po, talagang andyan ang aming bahay po ngayon. Pinalitan po ng bato po. Naayos na rin po. Hindi na po kami Praise the nababasa Lord. ngayon. Hallelujah, praise the Lord. Pinagkaluban din po kami ng sariling motor po. Yun po ang, na may sidecar, yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Naalala ko rin po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Naalala ko po ang aking apo na yan na talagang totoo po na talagang kung pinili na po, talagang nasa tiyan lamang po tayo. Talagang kung pinili ka ng ating pinakamamahal na Jesus, talagang kukunin ka at talagang gagamitin ka sa ng mahal na Jesus bilang mga awit. Dahil po, ang aking bilabod apo na yan, dahil nung maliit, nasa tiyan pa lang po yan, talagang buntis po ang kanyang mama po dahil malapit na pong mga anak. Alam niyo po, nasunugan po sila doon po sa dakong ng Maynila dahil sa bodega po sila na talagang pintura po yun. Talagang yun po ang tinda po ng kanyang amo. Alam niyo po, nung nasunugan po dahil nasa likod
po sila dahil yung pisto po nila nasa harap. Buti na lang po nung talagang dahil nagsasalpukan po yung mga pintura po dahil nasunog po. Alam niyo po, yung aking manugang po talagang, yung mama niya po talagang buntis pa lang po sa aking bilabod apo na yan. Muntik na talagang may bumulong daw po sa kanya na sunog. Alam niyo po, biglang lumabas po. Buti na lang daw po yung gate po nila dahil mag-uumaga na po. Yung gate po nila talagang nakabukas. Alam niyo po, wala po siyang nahakot, silang dalawang mag-asawa. Alam niyo po, wala silang nahakot kahit isa, kahit damit po nila. Talagang nasunog po. Buti na lang nung nagsalpukan na po yung pintura, nakalabas po sila. Kaya, alam niyo po, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Pensos dahil hindi po sila napahamak, iniligtas po sila ng ating pinakamamahal na Pensos. Praise Alam the niyo Lord. po, sabi po ng matanda, yung anak mo, sabi niya po, dahil nasa tiyan pa lang po si Angelica, sabi niya, ang angel mo yan, sabi niya, kaya niligtas ka ng mahal na Pensos. Sabi po niya, ang ipangalan mo, Angelica, dahil angel yan. Sabi po, yun po ang ipinangalan po ng aking manugang. Kaya, alam niyo po, nung paggamit na po ang aking bilabod apo na yan dahil ayaw na pong paggamit, dahil nahihiya po, dahil 2 buwan lang po yan, dahil nagtatrabaho po sila sa Maynila. Iniwan na po sa akin yan. Alam niyo po, nung, hallelujah, praise the Lord, paggamit na po, ayaw niya po, talagang siya po'y inubo. Mahigit 1 buwan po yan, talagang ubo ng ubo yan, hindi nakakakain. Pag kumain, sinusuka po yan. Alam niyo po, nung sabi ko po sa aking anak, ipatahian mo ng uniform, baka gagamitin po ng ating pinakamamahal na Pensos. Sabi ko po, yan lamang po ang dahilan dahil mag-iisang buwan na hindi pa gumaling. Sabi ko po, alam niyo po, nung pinatahian po namin ng damit, isang awit pa lang po niya, talagang instant po, pinagaling po sa kanyang ubo. Praise the Lord. Ating pinakamamahal na Pensos. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Sabi ko po sa mahal na Pensos, alam ko, pinili mo siya kapag niyo panghawakan na mapagpatuloy po sa pang-awit niya po. Sabi ko po, iniyak ko po lagi sa ating pinakamamahal na Pensos, panghawakan mo kami, napatuloy mo kaming magamit sa banal na Amen. ubusan mo dahil ito lamang po ang tanging may ipasalamat ko po sa inyo. Sabi ko po, kaya lagi ko pong nararamdaman ng pag-ibig po ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. Pensos. Pag naaalala ko po, kahit nandyan lamang po ako nakaluhod na po, nakikiusap po ako, nararamdaman ko na po ang napakatamis na presensya po. Pinapadama po ng ating pinakamamahal na Pensos. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Nagpapasalamat din po ako sa pag-iingat po sa aking anak na siya po kinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga, alas 12 pumunta po sa aming bahay dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang, sa aming barangay Tandok. Alam niyo po, pagdating niyo po sa aming bahay, sabi niya po sa akin na kinagat ako ng ahas. Sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka. Sabi ko po, dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang, marahil wala ka na, patay ka na. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po ang aking anak yan, siya po iningatan po ng ating pinakamamahal na Pensos. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos sa lahat ng mabiyaya at pagpapala sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat na pag-provide po ng pang-araw-araw naming pangailan. Maraming salamat sa pagproprotection po ng ating pinakamamahal na Pensos. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos.
Nagpapasalamat po ako sa lahat lang ng mabiyaya, pagpapalang physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spirito. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Thank you so much. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Norma Binloan, sa pinagpalang patutuo na yan. Grabe po, mga minamahal. Hallelujah. Year 1998, mga minamahal, na na-diagnose siya na may cancer sa matris. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil mayroon siyang beloved ate na naunang na-save sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang sabi ng kanyang beloved ate, bumangon ka dyan, magbihis ka, huwag kang magmukmok. Dahil ang problema siya dahil sa kanyang mga anak na maliliit pa, mga minamahal. Sabi ng kanyang beloved ate, sumama ka sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Doon ang Diyos namin pinaglilingkuran, doon ay Diyos na buhay at totoo at siya ay great physician. Pinaunlakan niya, mga minamahal, yung sabi ng kanyang beloved ate. At grabe po ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil ayaw nga niya sumama dahil ang sabi niya, hihiga lang ako doon ate. Ngunit ang himala na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, pagdating niya sa banal na gawain, nariyan niya, datnan niya, mga minamahal, yung nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi siya nakahiga, mga minamahal, bagkus siya ay nakisabay, hallelujah, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, year 1998, supposed to be mamatay na siya, mga minamahal, dahil may taning na ang kanyang buhay. Pero ngayon, year 2025, kasama pa nating naglilingkod ang ating beloved sister sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 27 years na po, mga minamahal, ang extend sa kanyang buhay. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus na pinaglilingkuran dito, mga minamahal. At salamat sa ating mga parents in the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, na mayroon sila ang nagturo sa atin kung paano tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kapag may problema ka, huwag kang magmukmuk sa tahanan. Bagkus magpuri ka, manalangin ka sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus para yung mga problema na yan, mga karamdaman na yan, hallelujah, ay lutasin, hallelujah, pagalingin ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, at atin na pong tinatawagan na ating beloved brother Mario Fernandez. At kindly po, maghanda po ang ating beloved sister, Martha Tamondong. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang Honorable Pastor Lady Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Praise the Lord. Mga minamahal, muli ko naman pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po, minamahal, na siya pong unang nasib noon, minamahal. Bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na noon po, minamahal, nung siya'y nabubuhay pa, minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon, minamahal. Subalit sa kalaunan po, minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin, minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit sa akin, minamahal.
At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal, na aking po siyang inahatid dito sa ating malgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang bahal na salita diyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal nung ako'y nasa makasalibutan pang gawain minamahal, lalong-lalo na pagka ganitong weekend minamahal, andyan yung mga pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Pag-inom po ng alak, andyan minamahal na ako'y nagagawi sa mga ibang lugar minamahal, subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito, minamahal. Amen. Andiyan minamahal sa aking buhay, minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan, minamahal. Noong kami po'y pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle, minamahal, na ito ay kasalukuyan 3 buwan pa lamang noon, minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain, minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle, minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain ng taon, minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya, minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran, minamahal. At nung araw na yun, minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Praise the Wala Lord. pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin, minamahal, tuwing tayo alis ng tahanan, minamahal. Andyan din, minamahal, pangalawang insidente po, minamahal. Buwan po ng Disyembre noon, minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan, minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan, minamahal. At nung gabi din na yun, minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating Amen. Praise the Lord. na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun, minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon na tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa aking pagmamaneho ng motor at tricycle, minamahal. Bagamat andyan, minamahal, na tayo nakaka-encounter sa mga aksidente, minamahal, subalit tayo pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Amen. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid, minamahal. Bagamat andyan na napakainit at dumarating din po yung ulan, minamahal, subalit andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalupo na ating pinakamahal na Panginoon. Andyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat at pong pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuriang pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless you po sa ating beloved Brother Mario Fernandez sa kanyang pinagpalang patutuo na yan. Grabe po, mga minamahal. Dati-rati siya, mga minamahal, na mang-uusig sa kanyang beloved wife. Pinapagalitan pa niya. Bakit dalo ka nagdalo dyan? Anong mapapala mo? Pero kapag Diyos ang humipo, mga minamahal, walang matigas na puso, mga minamahal. Kapag Diyos ang tumawag sa isang anak niya, mga minamahal. Sa paghatid sundo niya sa kanyang beloved wife, habang nag-aantay siya dyan sa labas, sa kanyang beloved wife, napapakinggan niya ang ebanghelyo ng kaligtasan dito, mga minamahal. Siya na rin, mga minamahal, ang nagkusa na nagsabing, magpabautismo ako sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung matapos niyang tanggapin ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Jesus,
na dati-rati wala siyang believe, mga minamahal. Ngunit ang Diyos nagpakita ng himala sa kanila, nung pinagkaluban sila ng brand new tricycle, nung panahon na yon, mga minamahal, at brand new Honda motor, mga minamahal. Nung panahon na yon, uso ang motor na ikarnap dito, mga minamahal. Kapag nagustuhan, lalong-lalo na pag Honda yung brand ng motor, mga minamahal, yan ang gustong-gusto dati dito, mga minamahal. Hallelujah, sa mga masasama, mga minamahal. Kapag hindi mo ibigay, binabaril ka, mga minamahal. Ganon dito. Ngunit, nung sinundan siya ng 4 na kalalakihan, nung pagliko niya dyan, ang sabi ng isa, dito lang pala siya sa gawain ng Jesus Miracle Crusade pupunta. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus at yung himala pa, yung nagkasiyahan sa kanilang barangay, mga minamahal, bagong taon, na mayroon pong ligaw na bala na ang buong akala nila binatulang sila, mga minamahal. Ngunit nung tiningnan nila, mga minamahal, ligaw pala na bala na nandoon, hallelujah, sa bubong ng kanilang bahay, hindi dumiretso, hallelujah, sa kanilang kinahigaan sa kwarto, mga minamahal. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, basta ikaw ay tapat, hallelujah, na naglilingkod, nagpupuri sa Kanya. Kaya importante po, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga Kristiyano, na wag po natin pababayaan ang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus upang tayo po'y protektahan, hallelujah, maging tayo o ating mga labuan sa araw-araw. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved sister, Martha Tamundong, at sundan po ng inyong abang lingkod. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. At ako rin po'y magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit bago po ang lahat, ako'y nagpapabot ng paggalang sa ating pong pag-alala sa ating mga magulang sa Panginoon, sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa ating mahal na Pastora Lina C. Almeida. Ako'y nagpapabot ng paggalang po sa kanila at maging sa kanilang buong pamilya sa Almeida Children's, at sa lahat ng ating mga minamahal na mga manggagawa, sa ating mga kapatiran na nandirito po. Magandang hating gabi sa atin pong lahat. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal na Panginoon Jesus, at ako'y nabigyan pagkakataon para pasalamatan ang kabutihan ginawa sa aking buhay. Dahil dati-rati, mga minamahal, ako po ay adik po ng mga bisyo, adik po ako ng sugal, adik po ako ng sigarilyo. Hindi po ako nawawalan sa bulsa ng sigarilyo at lighter, mga minamahal, bago ko itapon po yung napakaiksi na pong sigarilyo, bago po maninindihan muna ako bago na naman ko itapon. Kaya nakakaubos po ako ng 2 kaha sa isang araw. Grabe po, mga minamahal, ang paninigarilyo ko po noon. Kahit hindi po ko mag-almusal, basta may sigarilyo ako. Ganon po ko, mga minamahal, at sugarol po ko, mga minamahal. Lagi po akong nasa sugalan. Kawawa po yung aking mga anak, mga minamahal. Imbis na sabihin ko po na mag-aral silang mabuti. Ngunit iba po, mga minamahal. Sabi ko, huwag kayong pumasok ng school. Uupahan ko kayo. Bigyan ko kayo ng pera para hindi po ako magambala sa aking pagsusugal, mga minamahal. Ganun po ako noon. Na bagamat aking mahal na asawa nakapunta po ng Saudi Arabia, mga minamahal. Subalit, hindi po naranasan guminhawa dahilan po sa mga bisyong yan. Napakarami ko pong utang, mga minamahal, sa mga 5-6.
sa mga tao, mga minamahal. At hindi pa ako nakontento, mga minamahal. Isinangla ko po yung titulo ng lupa ng aking mahal na asawa sa bangko, mga minamahal. At grabe, mga minamahal, nung malapit na pong umuwi po yung aking mahal na asawa, ako po'y natatakot, mga minamahal, dahil yung kanyang titulo ng lupa nasa bangko, hindi po niya alam. Dahil nasa Saudi po siya at buwan-buwan din po siya nagpapadala, subalit para ko lamang ipinamimigay mga malapino ng mga pira na padala ng aking mahal na asawa dahil sa aking mga utang. Kaya ubos lahat, mga minamahal, lahat ng kanyang mga padala pong mga alahas. Ito po'y aking naisangla, mga minamahal, at hindi ko na rin po natubos. Subalit, nandyan po mga minamahal nung malapit na pong umuwi. Grabe pong problema po na dahil sabi ko paano ko sabihin sa kanya yung aking problema. Samantalang buwan-buwan po siyang nagpapadala, mga minamahal. At ako'y takot na takot, mga minamahal. At alam nyo, sa kahabagan na malapay Jesus, ng panahon yun, na grabe pong problema na dulot ng mga bisyong yan, mga minamahal. Ang pamangkin ng aking mahal na asawa ay nasave po sa dakon po ng Baguio. At nung siya ay namasyal po dito, mga minamahal, dahil doon po sila nakatira, sabi niya sa akin, tita, bakit ang lungkot-lungkot mo, parang ang bigat-bigat ng iyong dinadala. At alam niyo po, mga minamahal, akin pong nasabi po sa kanya aking problema. At sabi niya sa akin, tita, dumalo kayo sa gawain na mahal, Panginoon. Walang ibang tutulong sa inyo, kundi ating pinakamamahal na Jesus. Sabi niya sa akin, mga minamahal. At hindi po ako nagdalawang isip nung panahon yun, year 1994, mga minamahal, nung may share po sa akin ang kabutihan na mahal na Jesus sa gawain ito. Amen. Nung tinanggap ko, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus sa gawain ito, nagpabutis mo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo, mga minamahal, ng ating Diyos sa gawain ito, tumutugon ng Amen. Praise the Lord. Minamahal. Dahil po, lahat ng aking problema, mga minamahal, aking pagkakautang, ang tumulong po sa akin, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Pay Jesus, mga minamahal. Sa kahabagan po niya, sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, lahat ng aking problema, nilutas ng ating Amen. Praise the Lord. Jesus. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa patuloy, mga minamahal, na aming pagdalo. Alam niyo po, aking mahal na anak, mga minamahal, siya po'y nilagnat, mga minamahal, dumididi pa sa akin yan, mga minamahal. Hindi pa po kumakain. At 5 araw po siyang nilagnat, hindi po dumididi, mga minamahal. Walang kinakain. Sa 5 araw na yan, nakikita ko aking anak na talaga, mga minamahal, na para pong nanghihina. Subalit, hindi ko po dinala ng doktor, mga minamahal, kundi aking naalala ang mga patutuo na aking narinig, mga minamahal, dito po sa ating gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, na ang mahal na Panginoon ay nagpapagaling, mga minamahal. Ako po'y nagpuri at nagsisi sa aking mga pagkukulang, mga minamahal. At sinubukan ko rin pong inilihan yung aking mahal na anak na yan, mga minamahal. Totoo, mga minamahal, ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil sa kanyang kahabagan, mga minamahal, sa pangkahalatang panalangin po ng ating beloved pastor, kabalikat po ng ating mga minamahal na mga manggagawa,
Pagkatapos ko pong nilihan sa mga minamahal, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Jesus. the Lord. At nung araw na rin yun, mga minamahal, aking anak na para po siya na nanghihina, siya pinalakas ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Amen. sa kanyang kabutihan. Maraming salamat, mahal na Jesus. At akin din pong sariwain po, mga minamahal, ang kabutihan na ginawa sa akin, mga minamahal, na ako rin po'y nanganak, mga minamahal, na aking anak na yan, sa kahabagan po, ipinanganak ko po ng normal. Sa kahabagan na mahal na Jesus, subalit nandyan, mga minamahal, pagkalabas po ng aking mahal na anak na yan, ito po, mga minamahal, ay ako po'y nag-bleeding na dire-diretso, wala pong tigil na aking pagdurugo, mga minamahal, hanggang naubusan po ako ng dugo, mga minamahal. Panay dugo po aking naririnig, subalit hindi na po ako makapagsalita, mga minamahal. Subalit, alam niyo po nung time, mga minamahal, na hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Sabi ko, mahal na Panginoon, saan ako nagkulang sa'yo, patawarin mo ko. Sabi ko, mga minamahal, sa isip labang po, mga minamahal. At sa kahabagan naman na Panginoon, mga minamahal, sa pangkalatang panalangin ng ating beloved pastor, na bagamat ako'y nalagutan ng hininga, mga minamahal, ako na rin po namatay, mga minamahal. Hindi, wala na po kong alam. At aking mga anak, mga minamahal, pumunta po sila dito, mga minamahal, sa ating banal na gawain. Humingi po sila ng back-up prayer, mga minamahal, sa ating mga minamahal, ang mga manggagawa. At alam niyo, mga minamahal, sa kahabagan na mahal na Jesus, namatay po ng alas 9, mga minamahal, ng gabi. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Pagdating ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, sa kanyang kahabagan, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Pagdating ng alas 5 ng umaga, mga minamahal, muli po akong binuhay ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Jesus. Kaya labis-labis po ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihang ginawa sa akin, mga minamahal, na nandito ako sa inyong harapan upang pasalamatan ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa lahat-lahat ng kanyang mga pagpapala, sa pag-iingat sa aking mahal na anak, sa ibayong dagat, sa aking mga manugang na nasa ibayong dagat. Maraming salamat sa mahal na Jesus. At sa kalakasan, kalusugan na patuloy pinagkakalob sa amin, sa kagalingan na aming mga karamdaman. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw na praise the Lord. God bless you po, beloved Sister Martha Tamundong, sa yung pinagpalang patotoo na yan. Talagang napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe po, hallelujah, kababaeng tao na ating kapatid, mga minamahal. Ngunit talamak po, pagkasugarol, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil may loved ones din siya, mga minamahal, na naroon sa Baguio. Nakapansin sa kanyang sitwasyon, mga minamahal. Ang sabi niya, sumama ka sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kapag tinanggap mo si Kristo bilang Diyos at Hari ng iyong buhay, lahat ng iyong problema ay lulutasin niya ng aming Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus at sa kahabagan ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa unang dalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng mga problema niya, mga minamahal, ito po ay nilutas ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sabi nga dito, hallelujah, sa Jeremias Kapitulo 33, versikulo 3,
Ganito po ang pagkasabi, tumawag ka sa akin at ako'y sasagot sa iyo at ako'y magpapakita sa iyo ng mga dakilang bagay at mahirap na hindi mo nangangalaman. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at ako na po mga minamahal ang pang-apat na magpahayag ng buhay na patotoo. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At dubling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. At ganun din po sa di malilimutang mga ginito ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. At ganun din po sa buong beloved Almeda family, sa atin pong mga beloved elders na kasama ngayon, at sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyo po mga minamahal ko po kapatiran, isang mapagpalang hating gabi na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na binigyan ulit ako ng pribilehiyo upang luwalhatiin siya, pasalamatan siya sa mga kamanghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga nasaksihan ko mga minamahal. Hallelujah. Nung kami po ay pumunta sa dako ng Kulyon, Palawan, mga minamahal, yan ay pinapasalamatan ko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ang kanya pag-iingat sa amin, papunta ron, at ganoon din po sa aming pag-uwi, na kami po pinarating na maluwalhati dito ulit sa San Carlos City, Pangasinan, at maraming salamat, hallelujah, sa nakiisa, sa pinansyal, ganon din po, hallelujah, sa nakiisa, sa pagpupuri, at ganon din po sa nag-aayuno. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hindi po nasasayang yung mga pakikiisa natin mga minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, na kahit naabutan kami ng ulan doon, mainitan, hallelujah, minsan, hallelujah, mapunta kami sa isla, magsagawa ng banal na gawain, dahil bangka yung aming sakyan, hallelujah. Tumatayo kami sa pulpito mga minamahal, na nandyan, hallelujah, basa yung hanggang hita na aming pantalon. Ngunit, hallelujah, hindi po yan naging hadlang upang purihin, luwalhatiin nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus doon sa barangay Balanga na yun mga minamahal, na 2 oras na nilalakad. Hallelujah, ako pang kauna-unahan doon sa mga beloved elder na nakarating doon mga minamahal, dahil bagong bukas po yung gawain doon. Hallelujah. At hindi basta-bastang daanan mga minamahal, dahil magsuot-suot kami sa ilalim ng gubat mga minamahal. Mayroon pang mataas na bundok, mayroong bangin na naming madadaanan. Talagang yung abang lingkod mga minamahal, hallelujah, nadulas ako. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na mayroong mga kahoy-kahoy na maliit, mga puno ng kahoy na maliit. Sumabit ako mga minamahal. Hindi ako dumiretso doon sa ilog. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil kung nadiretso ako sa ilog mga minamahal, hallelujah, siguradong basa yung lahat yung aking damit, at ako ang magdala ng mensahe doon mga minamahal, at mabasa yung aking Bible, lahat ng laman ng aking bag. Kaya labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, na kahit na, hallelujah, bato yung aking hallelujah, dulasan mga minamahal. Sabi nga na ating beloved preacher na kasama ko doon, kung mayroon ba akong sugat. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, iniingatan ako. Wala akong sugat mga minamahal. Ganun lang yung aking chinilas, ay yung aking sandal mga minamahal ang napunit. Kaya yan ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang sabi ko, grabe, bakit nagsakripisyo kayo ng ganito kalayo ang paglalakad? Minsan pag malakas ang ulan, napakalakas ang current ng tubig. Ang sabi niya, 3 sapa yung tatawirin mga minamahal. Ang sabi nating beloved preacher doon, alam mo Brad, kaya hindi namin hallelujah, maiwan-iwanan yung magdaos ng banal na gawain doon, dahil request po nung mga hallelujah, nakatanggap ng himala doon sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Yung ating kapatiran doon na hallelujah, nung hindi pa siya nasave mga minamahal, na
bangga yung dalawang bangka, mga minamahal. Aksidente pong nadurog yung kanyang buto sa binti, mga minamahal, na ito na lang balat ang nakakapit doon, mga minamahal. Kaya sabi ng doktor, putulin, wala nang ibang solusyon, kundi putulin na yung kanyang binti dahil nadurog yung buto. Ngunit mayroon siyang anak na na-save dito, mga minamahal. Ang sabi niya, "Ma, huwag mong ipaputol yan. Magtiwala, manimpalataya ka sa mahal na Panginoon, dahil ang Diyos na pinaglilingkuran namin sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay buhay at totoo. Siya po ay great physician. Basta tanggapin mo bilang Diyos at Hari ng iyong buhay." Alam niyo po, mga minamahal, nung hallelujah, pinuntahan ang ating beloved preacher doon at katuwang yung kanyang anak doon sa banal na gawain natin, mga minamahal. Nilihans nila yung hallelujah, yung sister na yun, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, unti-unti pong nakagalaw yung kanyang binti, mga minamahal. Hallelujah. At ngayon, hallelujah, kasama na nating nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, nung bumalik doon sa ospital, mga minamahal, sa kulyon, para ipatingin, hallelujah, sa doktor. Nagtaka yung doktor, bakit? Anong nangyari? Bakit wala na silang fracture na nakita doon sa binti ng ating beloved sister na yun? Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal. At pangalawa, yung bata na 1 taon, mga minamahal, na inaapoy na pala ng lagnat at iniwan ng kanyang mama at dumalo sa gawain natin doon, mga minamahal. At pauwi na sana yung ating beloved preacher, hallelujah, doon sa Barangay Patag, mga minamahal. May humabol sa kanila na sabi, baka pwede kayong bumalik para ipag-pray yung batang namatay na. Dali-daling bumalik yung ating preacher doon, mga minamahal, hallelujah, kasampo yung kasama niya at ipinag-pray nila yung bata. Puri sila, magsisi. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung bata umiyak at humingi ng didi. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At nung ipangalawang araw ng krusada, mga minamahal, hallelujah, yung bata na yon ay child dedicate, mga minamahal, hallelujah, nung pangalawang araw na ating krusada. Kaya ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Nariyan yung sakripisyo, mga minamahal, hallelujah, sa aming pagpunta doon, mga minamahal, dahil puro tubig po. Ngunit grabe po, hallelujah, ang kagalakan namin, mga minamahal, dahil nadatnan namin sa bawat outreach doon, mga minamahal, yung ating mga kapatiran, kahit malayo sila, hallelujah, dito sa Luzon, doon sa Cebu Central Church, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, yung kanilang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, talagang ibinibigay ang 100% pagluwalhati. Hallelujah, joyful pa lang, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, ramdam na, mga minamahal, yung matamis at banal na presensya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya, napaka-importante po pala, mga minamahal, ang pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus para madali nating madama ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus at labis ko pong pinapasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamalit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Atin na pong tinatawagan ating beloved Sister Nida Bakuyag. Then, kindly po maghanda ang ating beloved brother June Sabangan. Praise the Lord. Praise the Lord po, ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling panggalang din po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus, at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Pastor Waldish Almeda at sa kanilang Assistant Pastor Lina C. Almeda, at sa lahat po ng mga kapatiran ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord.
Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sapagkat isa rin po ako mga minamahal nun po, mga minamahal. Bagamat ako na po ay palagi pong sinisiran, ngunit binabaliwala ko lamang po itong gawain ito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, isang araw ng aking mahal kong anak na siya po'y dinapuan po ng galis sa kanyang buong katawan. Talagang nandyan po mga minamahal na nakita ko po mga minamahal na talagang nahirapan po ang aking beloved kong anak. At dahil sa galis na yan po mga minamahal, talagang grabe po mga minamahal. Alam niyo po, dinala ko po ito sa doktor po mga minamahal sa pagamutan po mga minamahal. Dito po sa San Lazaro Hospital na talagang specialist pong doktor po ang mga tumitingin po sa kanya. Alam niyo po, nandyan po mga minamahal na ang mga gamot po mga minamahal na binibili ko po mga minamahal. Ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, ginawa ko na po lahat ng kaparanan upang gumaling po ang aking mahal kong anak. Lahat ng mga tinuro po mga minamahal, ito po ay ginawa ko po mga minamahal. Gusto ko lang pong gumaling po ang aking anak. Subalit, bigo po ako mga minamahal. Hanggang po mga minamahal, naalala ko po ang isang kapatiran na nandyan yung pagsisigasig niya pong mag-share po sa akin na sumama po ako sa kanya. Alam niyo, yung time na yun na talagang wala na po, hopeless na po ako mga minamahal. Lumapit po ako sa isang kapatiran na itong mga minamahal at sinubukan ko pong sumama po sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po, yung unang dalo ko po mga minamahal, manghang-mangha po ako mga minamahal sapagkat nakita ko po ang lahat, maging mga kababaihan po mga minamahal, nakaputi po mga minamahal, mahabang buhok. At nandyan po na sabi ko po mga minamahal, kakaibang gawain ito, sabi ko po mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, yung umpisa po mga minamahal ng tulad ng mga patotoo po mga minamahal, nandyan po yun, natuon po yung aking kaisipan po na makinig ng mga patotoo po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na grabe pong, lalo po akong namangha po mga minamahal sapagkat yung mga patotoong napapakinggan ko po mga minamahal, hindi ko pa po yun narinig kahit kailan po mga minamahal. Lalo na yung ang cancer po mga minamahal na tinanggihan na po ng hospital, doktor po mga minamahal. Balit, nung sila po ay naglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus at nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sila po ay pinagagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nandyan po mga minamahal na sa aking mga pakikinig ng mga patotoo, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, nung pagkatapos ng gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus birang tagapagligtas ko po hari ng aking buhay po mga minamahal. Hanggang tinanggap ko na rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na dumalo po ako ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Sa aking pagdalo po mga minamahal, nakita ko po mga minamahal, wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo. Yung aking beloved kong anak na siya po ay punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ito po ay linilis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, sa paglakad ng panahon po, dati po mga minamahal, nandyan na, ako rin po mga minamahal ay meron din po akong sa baga po, mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Mula sa pagkabata ko po mga minamahal, taglay ko po itong karamdamang ito. Subalit, nung ako po ay nabautismohan sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoon Jesus, ang karamdaman ko niyan,
sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus. Ito po rin po ay pinagaling din po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Alam nyo rin po, noon po mga minamahal, gustong-gusto ko rin baguhin ang aking sarili po mga minamahal. Dahil isa rin po akong mahilig pong magmura din po ako noon mga minamahal. Kahit na palasim pa po ako noon dahil isa rin malapit din po ako sa Diyos po mga minamahal. Ngunit alam niyo po, ang pinagtataka ko po mga minamahal, pagkatapos ko pong magsimba, andyan din po yung pag-uugali kong hindi ko po maalis-alis, lalo na yung pagmumura po mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil dito sa gawaing ito po mga minamahal, tunay na ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hallelujah. At andyan din po mga minamahal, yung mga himala na pinakita ng mahal na Panginoong Yesus sa akin. Dahil po mga minamahal, nung ako po mga minamahal, 2004 po mga minamahal, naranasan ko po yung grabing himala rin po ng mahal na Panginoong Yesus sapagkat ako rin po mga minamahal ay nakunan po, isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal. Yung pitos po mga minamahal ay nasa aking sinapupunan pa po. Alam niyo po mga minamahal, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa pananampalataya at pagtitiwala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sa pagpupuri lang po, pagdalo po sa banal na gawain po mga minamahal. Alam niyo po, yung pitos na yan po mga minamahal, nabulok na po sa aking sinapupunan. Ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Na hindi Praise po the Lord. nagpa-hospital po mga minamahal. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Gawain ito po mga minamahal sapagkat, hallelujah. Pag naalala ko po mga minamahal, tunay na sabi ko, di man ako karapat dapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabe ang hapag natin. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pag naalala ko po yan mga minamahal, doon po sa aming barangay po mga minamahal, meron din katulad po sa akin po mga minamahal, na siya po mga minamahal ay nakunan, ngunit nandiyan po mga minamahal na hindi po nakalabas yung pitos po mga minamahal. Siya po yung namatay po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Samantalang ako po mga minamahal, nag-stay pa po ng isang linggo. Hallelujah. Hindi ko po naisipan po mga minamahal na pumunta po sa ospital upang magparas pa po mga minamahal. Kaya napakadakilang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Siya po ay buhay sa gawain ito po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo rin po mga minamahal, papasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Yesus. Dahil po mga minamahal, noon din po mga minamahal, napakahirap din ang aming buhay. Talagang nansan din po na grabe po yung aming naranasan din po mga minamahal. Maliliit pa po yung aking mga beloved kong mga anak. Dumarating din po mga minamahal na noon po mga minamahal, wala rin po kami may pamasahe po mga minamahal. At talagang mula sa aming barangay Tubag po mga minamahal, ang gawain pa po mga minamahal ay dyan po sa may Lokban po mga minamahal. Lalakarin po namin yan mga minamahal. Kasi kasama ko po yung dalawa ko pong anak noon mga minamahal. At talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Sapagkat hindi ko po yung tinignan. Ang tinignan ko po pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang kanyang pangako po mga minamahal. Talagang napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Dahil po mga minamahal, sa paglakad ng panahon po mga minamahal, sa pagtatapat, sa pagbibigay, talagang ito po ay susi po talaga ng pagpapala sapagkat po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkalooban po kami ng pag-service namin patungo sa banal na gawain. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
Ganyan din po mga minamahal na dati po mga minamahal noon nakikitira po kami sa beloved ko pong ate po mga minamahal. Talagang napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pagkat po tunay po na talagang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay hindi po siya nagpapabaya po mga minamahal. Sapagkat andyan po mga minamahal ang pagpapala rin ng mahal na Panginoong Hesus na pinagkalooban din po kami ng sarili naming tahanan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya po na ako po ay kinakahabagan pa rin po mga minamahal na isang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa pinansyal, material, pisikal, lalo tigit ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. Totoo yung ating napakinggan ang sinabi ng ating beloved kapatid, mga minamahal, na ang sabi na huwag nating tignan ang problema, kundi ang ating tignan ang ating dakilang Diyos, ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Imagine ang ating beloved kapatid, talagang ang kanyang sinabi na talagang hopeless na siya dahil walang kagalingan ang karamdaman ng kanyang beloved son, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil may gawain doon sa dako ng Marikina, mga minamahal, at talagang doon siya dumalo, mga minamahal. Kaya sa ating buhay, sa ang mga lugar, mga minamahal, sa man tayo mapadpad, nandyan ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Anuman ang ating mga karamdaman, anuman ang ating pangangailangan, mayroong Diyos na nangako sa bawat isa po sa atin. Amen. Kaya saan po tayo titingin? Sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Imagine, maging yung pitos, mga minamahal, na talagang 1 week na nasa kanyang sinapupunan, yung katulad niya na talagang ganun din ang case, siya binawian ng buhay. Ngunit ang ating dakilang Diyos, talagang napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kanyang patuloy na paglilingkod, patuloy na talagang dumadalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos at talagang patuloy na talagang nandyan na sinusunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang ating beloved kapatid ay talagang buhay na buhay. Talagang ipinakita ng ating dakilang Diyos na talagang siya ay buhay at makapangyarihan. Kaya sa ating buhay, ang ating paglilingkod, ang ating pagtatapat, mga minamahal, ay talagang pagpapala po yan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Willie Serrado Almeida at sa ating Assistant Pastor Lino Comun Almeida, at ating pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders,
na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Bubinir, maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines, isang mapagpalang madaling araw na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother June Sabangan at sundan po siya ng ating beloved Sister Abilina Rosario. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Praise the Lord pong pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved kapatiran at bisita. Ako po'y bumabati ng magandang hating gabi na po sa ating lahat. Amen. Muli po, ako rin po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, na kung saan ako rin po ay nasa Dambuala Reliyon na aking nakagisnan, na noon hindi rin ako naniniwala sa ganitong gawain. Sabi ko nung ako yung unang dalo ko pa lang, lalong-lalo na sa patotoo, sabi ko napaka-imposible yung mga patotoo nila. Sabi ko sa akin sarili na ang kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila ay napakalulubha, ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala silang ginagamit na gamot. Kaya ako po'y nagtaka at namangha sa mga gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa sinundan tong gawain na to kahit sa Metro Manila talagang inantabayanan ko yung gawain na to hanggang sa dumating ang araw at panahon na talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa ngayon po talagang nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako po'y nagtagal sa gawain na to, nagkaroon ng pamilya. Talagang sinubok din ako ng ating pinakamamahal na Panginoon at ako rin po ay nanghina sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ako ay ang sabi ko noon sa aking sarili na ang pagdalo, binawasan ko po yan dahil ako po yung may trabaho. Sabi ko tama na itong isang beses na lamang po ako dumalo. Mag-Sunday Christian na lamang po ako. Ayaw ko nang dumalo ng overnight dahil napakalayo ng binabiyahe ko. Sabi ko Wednesday, sabi ko ayaw ko na rin hanggang sa patuloy ko yung ginagawa. Ngunit yun po hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating ang panahon na ang aking paalala ay nandyan na. Talagang bigla po akong nahilo sa aking trabaho noon. Talagang nandyan na pagmulat ko ng aking mga mata, talagang nasa loob na ako ng ospital. Talagang tinanong ko yung nagbantay sa akin, sabi ko kung ano yung nangyari sa akin. Napakataas ng BP mo, sabi niya hindi mo kinaya kaya bumagsak ka, buti na lang, sabi niya hindi masyado kang natamaan yung ulo mo dahil lumabas sa resulta yung sa
sa CT scan ko sa utak yung tamang, ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay hindi ako naputukan ng ugat hanggang sa dumating na ako po'y nag-isang linggo nakaratay sa ospital. Habang ako'y nilalapatan ng gamot ay hindi bumababa ang aking BP, hindi siya nag-i-stable pag nakakainom ako ng gamot at sinasaksakan ako ng gamot ay nagno-normal siya, pero pag wala na yung epekto ng gamot sa akin, talagang bumabalik yung taas ng aking BP hanggang sa nagtaka yung nag-assist sa akin na doktor. Sabi ko sa kanya, bakit ganito yung baka sabi niya sa akin na dagdagan yung aking dosage na aking tinitik na gamot, hanggang sa sinabihan ko na lamang po na sa bahay na lang po ako papatuloy na maggamot. Sabi ko sa doktor, dahil isang linggo na ako, inaalala ko yung bayarin hanggang sa hindi siya pumayag. Sabi niya, pag magpumilit ka, sabi niya, resitahan na lamang kita ng gamot na yung ititik. Huwag mong kakalimutan, sabi niya, na umaga tapos bago ka matulog, ito'y inumin mo. Sabi niya sa akin, sa takot ko na ako'y mawala sa mundo, talagang nandyan na nagtik ako ng gamot dahil inaalala ko yung mga anak ko noon, malilit pa sila, mga elementarya pa sila. Nagtik ako ng gamot, sinunod ko yung sabi ng doktor sa akin, ngunit wala pong epekto sa akin yun nang umabot yung ilang buwan hanggang sa ako'y pabalik-balik sa kanyang clinic dahil sa kailangan monthly babalik ka doon para mamonitor niya kung ano na ba yung nangyayari sa iyo dahil kaya nung sabi niya sa akin nung bumalik ako sa clinic niya, ganun pa rin yung yung aking BP mataas pa rin. Sabi niya hindi umano yung tumatalab yung gamot sa iyo. Sabi niya sa akin hanggang sa sinabihan niya na ako na palitan muli yung aking tinitik na gamot, taasan niya ng dosage o kaya ibahin niya ng brand. Ganun pa rin yung nangyari hanggang sa binigyan ako ng reseta. Tapos napag-isip-isip ko yung kanyang nireseta ay medyo may kamahalan na. Sabi ko pag itong gamot na to, sabi ko pag kinikwenta ko sa isang buwan, sabi ko medyo malaki-laki na, sabi ko sa akin sarili. Hanggang sa napag-isip-isip ko na nasaan yung aking nakilalang Diyos noon, nasaan yung mga patutuon na naririnig ko. Sabi ko, di ba, nakakadalo na ako, sabi ko, sinabi ko sa akin sarili na, sabi ko, mahal na Panginoon, sabi ko, patawarin mo kung saan ako nagkulang sa iyo. Sabi ko sa akin sarili na talagang nandiyan na nalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, ayaw ko nang bilhin ito. Sabi ko sa akin sarili na ibalik ko na lang kaya yung dati kong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Wednesday, Friday, magamat nandiyan ako'y pinagbawalan na bawal akong magpuyat dahil imbis na bababa yung dugo ko, lalo daw yung kukulo, sabi ng doktor sa akin. Natakot na naman ako sa pagdating ng ganitong overnight na magdamag ang pagpupuri. Ngunit nandyan na sinubukan ko muli, nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang sinunod ko yung ang sinabi ng ating beloved pastor na tayo mag-alay ng pag-ayuno, mag-alay ng panalangin, magpuri sa bahay. Yun po ang ginawa ko. Dumalo ako ng overnight. Talagang pinakiramdaman ko yung aking sarili kung medyo mahihilo ba ako. Ako'y matutulog, sabi ko. Ngunit nandyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang nandyan na magdamag tayo nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon na parang pagdating ng umaga, ang ganang pakiramdam ko. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa
tinuloy-tuloy ko na yung pagdalo. Binalik ko uli yung dati kong ginagawa sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan na wala pang ilang buwan. Talagang nung pagbalik ko sa clinic niya, talagang nagnormal ng aking BP. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Praise the pinakamamahal na Lord, Panginoon. hallelujah. Na nandyan ang kagalingan ng aking sakit. Kaya ako'y labis na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa dakila niyang pag-iingat. Nandyan din ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon na magamat kami po'y magkakalayong magkakamag-anak. Yung beloved ko na asawa at aking beloved son ay magkasama sila sa ibang bansa. Ang aking isa kong anak na babae na mayroon na siyang pamilya. At ako na lamang po yung nasa bahay namin na nandyan na hindi ako pinababayaan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Panginoong Hesus, magamat minsan inaatake ako ng high blood, ngunit nakukuha ko lamang po yan sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nandyan ang pananalangin ko lagi na bago ko matulog sa bahay, talagang nandyan na lagi ko nagpupuri na huwag akong pabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nung itong mga nakaraang buwan, talagang napaka-relevant yung heat stroke. Usong-uso yung heat stroke. Mga kapitbahay ko talagang pag dinala sa hospital, pagbalik, bangkay na. Sabi ko, kaya lagi akong nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon na huwag akong pabayaan, na nandyan lagi ang tugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na upasan. Hindi man karapat-dapat, ngunit yan ay nirapan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at salamat sa ating dakilang Diyos dahil yung kanyang talagang problema ay talagang ito ay talagang tinugon, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Imagine yung kanyang problema, mga minamahal, na talagang mayroon siyang talagang maintenance, mga minamahal, na kung kwikwintahin yun sa isang buwan, ay talagang malaki na yun, mga minamahal. Ngunit ano ang ginawa ng ating beloved kapatid ay talagang siya ay talagang nagpatuloy, nanumbalik, dumalo, nag-overnight, mga minamahal, dahil yun talaga ang kinakailangan, ay yun talaga ang dapat nating gawin, mga minamahal, na talagang sundin ang kalooban ng ating dakilang Diyos at unahin ang kaharian at katuwiran ng ating dakilang Diyos. Ngunit minsan sa ating buhay, tayo bilang Kristiyano ay mayroong mga Kristiyano na tinatawag na selective obedience. Minsan sa ating buhay, pinipili lang natin yung mga salita, mga pangako ng ating dakilang Diyos, katulad sa Matthew chapter 6 verse 33, na ang sabi, "Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all the things shall be added unto you." Minsan, mayroong part doon sa verse na yun na talagang sinisilik lang natin yung pawang idaragdag. Amen. Yung una na sinabi ng ating dakilang Diyos na unahin ang kaharian ng Diyos, hindi natin nagagawa yun, mga minamahal, na yun pala ay napakahalaga, mga minamahal, upang sa ating patuloy na pagdalo, inuna natin ang kaharian ng Diyos. Ang ating mga karamdaman, ito ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bago tayo dumako sa susunod
na magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos at upang ating gisingin ang ating inaantog na Dewa. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. O kay sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Gumawa ka ng himala, mga sakit pinagaling, nagugutom pinakain, mga pilay pinalakad, nakakita ang bulag, masasamang espiritu pinalayas. Purihin ka, Panginoong Hesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapagod. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Abilina Rosario at sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon ko lang. Amen. Praise the Lord. Ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon, sa ating inaalala ang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida, minamahal na Assistant Pastor Dina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved. Hallelujah, praise the Lord. Preacher workers, beloved veteran and visitor. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil hallelujah, tagang may pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Dati-rati rin po talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, halos hindi po ako makapagtrabaho sa aming bahay. Hallelujah, maghapon po yan.
Ngunit nung naiswitch ko po yung television namin ay talagang tamang-tama. Nilipat-lipat ko po yan. Hallelujah, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talaga nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Hinanap po namin, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Pagkatapos ng gawain talagang, hallelujah, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung karamdaman kong sakitin. Instant pong pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo po siyang buhay sa ministeryong ito. Nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi po nagpapabaya sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po siya palagi. Hallelujah. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aming buong sambayan. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula noon hanggang sa mga oras na ito, yung sa patuloy ng pagdalo, yung aking karamdaman ng sakitin ng ulay talagang lubusan pinagaling ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang yung aking mahal na apo talagang napakalikot yan. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, nandyan ang pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po, pag minsan naglalaba po ako, tagang nandyan siya, naglalaro po siya sa baba. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa Kanya. Hallelujah. Maraming salamat. Hallelujah. Sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, pag minsan talagang nag-encounter ng disgrasya, aking mahal na anak talagang, hallelujah, maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil, hallelujah, talagang nagsalpukan yung sinasakyan nilang single. Hallelujah, ngunit sa kabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tumilapon lamang po yung aking mahal na anak talagang nibukol gasgas ay wala po siyang natamo. Kaya maraming Praise the salamat Lord. Thank you so sa much, Jesus. pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil siya po ang nagpro-provide na aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil napakapalad natin talagang may matatawagan po tayo. Hindi kagaya ng sanlibutan. Hallelujah, kapahamakan ang kanilang natatamo. Kaya maraming salamat. Amen. Praise sa the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, sa kabutihan na pinagkakalob niya sa amin. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister Abilina Rosario, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal na save po siya sa pamamagitan ng TV program, mga minamahal. Kaya po sa ating mga minamahal na, sa mga viewers po natin, mga minamahal, gusto niyo pong maranasan, mga minamahal, yung patutuo ng ating mga kapatid, mga minamahal. Maniwala lamang kayo, mga minamahal, na ang Diyos ay nagkatawang tao, mga minamahal. Maniwala lamang ang tao, mga minamahal, na ang Diyos ay walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat maliwanag pa sa sikat ng araw, mga minamahal, ng pagka-Diyos ng mahal na Panginoon ay sumasa atin, mga minamahal, sapagkat kung hindi siya Diyos, mga minamahal, hindi gagaling ating kapatid sa kanyang karamdaman na hindi mapagaling ng doktor, mga minamahal. Maniwala lamang ang tao, mga minamahal,
ang Diyos ay nagkatawang tao, mga minamahal. Babaguhin ang ating buhay. Magkakaroon tayo ng kapayapaan. Yung galit sa ating puso, mga minamahal, papalitan ng pag-ibig ng mahal na Panginoon. Mga karamdamang walang kagalingan, mga minamahal, kung maniwala ka na Diyos ang ating pinakamamahal na Panginoon, siya ang Ama na nagkatawang tao, mga minamahal, dahil sa pag-ibig, mga minamahal, sapagkat ang taong wala na pong pag-asa, mga minamahal. Mga karamdaman na walang kagalingan, mga minamahal. Walang pagbabago ng buhay ang mga tao, mga minamahal. Magulo. Ngayon, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa mga bagay na yan, mga minamahal na bagsiya, mga minamahal sa mga tao, kaya nagkatawang tao siya. Kaya tumatanggap tayo ng biyaya, mga minamahal. Dahil yung paniniwala natin, siya ang Diyos na nagkatawang tao. Bakit kami po, mga minamahal, mga viewers po, kung hindi namin kinilala na siya ang Diyos na nagkatawang tao, wala pong gagaling sa amin dito, wala magbabago ng buhay, mga minapors, may taning na po yung buhay namin. Kaya maniwala po ka, mga viewers po namin, mga minamahal na hindi pa naniniwala na ang Diyos na ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, hindi sa Diyos, wala yun po yung paniniwala niyo, walang pagbabago yung buhay ninyo, walang kagalingan ng karamdaman. Magiging magulo ang mundo ninyo, mga minamahal. Walang kapayapaan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na nabuksan yung pagkaunawa natin, mga minamahal, sa pangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan na dala po ng ating naibig, minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon na punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan, mga minamahal. Kaya salamat sa mga buhay na patutuo ng ating mahal na kapatid, mga minamahalin, ang ating mahal na pa, hindi po siya liko, mga minamahal. Yung ginagawa po natin na nagsasakripisyo po tayo, mga minamahal, sa pagdalo ng 3 bisis, mga minamahal. Matuto tayong magpasalamat sa mahal na Panginoon, nagsusumikap po tayong gumanap ng kanyang banal na kalooban. Kita niyo po, mga panalangin natin, pinapakinggan ng mahal na Panginoon. Kung mayroon tayong karamdaman, mga minamahal, pinapagaling tayo. Saan tayo pumunta, mga minamahal, andun yung pag-iingat ng mahal na Panginoon. Dahil siya nga yung Diyos na nagkatawan tao, lahat ng bagay, alam niya, mga minamahal, saan tayo pumaroon. Mga minamahal, naroon ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, hindi po siya tao kung tao. Mga minamahal, dito lang po yan, mga minamahal, hindi na po. Wala na, yun lang, yung tao, alam natin na wala po magagawa, hindi po magpapagaling ng karamdaman niya, hindi makapag-iingat. Dahil tao lang po siya, kung narito, dito lang po siya, mga minamahal. Mula saan lupalot ng daigdig, mga minamahal, naroon ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sapagkat siya nga po yung Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa buhay na patutuo ng ating na mahal na kapatid. Nagkaroon siya ng kapayapaan, mga minamahal, kanyang mga mahal sa buhay, niingatan ng mahal na Panginoon. Kung may mga karamdaman, mga pinapagaling ng mahal na Panginoon. Sapagkat siya nga po yung Diyos na nagkatawang tao na nagpapagaling ng lahat ng uri ng karamdaman. Kaya purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay na buksan yung pagkaunawa natin, mga minamahal. Sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan ng ating inibig, na mahal ginagalang ating mga magulang po natin sa mahal na Panginoon, ating beloved Honorable Pastor Weldis Tada Almeida, Beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Kita niyo po, mga minamahal, sa TV lang po, mga minamahal, kung tao ang ating pinakamamahal na Panginoon, bakit may gumagaling sa TV, mga minamahal? Bakit maraming gumagaling, napapakinggan lang sa radyo, mga minamahal, yung tinig ng mga ating iniibig na mga ngaral, yung mga nagpapatutuo, mga minamahal. Sa radio program, marami pong gumagaling, mga minamahal. Kita niyo po yan, mga minamahal, mayroon po yung nagpapatutuo, iniikot niya ang buong mundo. Nakapanood lang ng banal na gawain sa TV program, bakit gumaling po, mga minamahal, na sinampalatayanan niya, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon sa turo ng ating minamahal magulang natin sa malabas, siya ang Diyos na nagkatawang tao. Gumaling, mga minamahal. Kaya po ang kailangan ng mundo, mga minamahal, maniwala ang lahat ng mga tao na ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal, siya ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Magkakaroon na po ng katugunan ng panalangin. Magkakaroon na po ng pag-ibig, magkakaroon po ng kapayapaan. Wala nang kaguluhan sa mundo, mga minamahal. Kaya po mga viewers po na maniwala kayo na ang aming pinakamamahal na Panginoon sa Kristo na sinampalatayan siya ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal.
Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya mo na ako napapabot ang pinakamataas na pagpupuri, pagkawalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun din po as we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating minamahal, ating beloved pastoral workers. Magandang umaga na po, mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin. Mga minasa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa mahal na Panginoon. Ating mga baguhan, sa ating mga bisita po, mga minamahal, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga viewers po natin through Facebook live streaming, sa YouTube channel, magandang umaga na po. Mga viewers po natin sumampalataya, kayo mga minamahal. Magpapatuto sa inyo ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Anong hilingin nyo, mga minamahal, ang mga viewers, bibigay ng mahal na Panginoon. Paniwalaan nyo po lamang mga minamahal, mga viewers, na bisita na ang ating pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos na nagkatawang tao, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At pag ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kailangan po namin sa ating mga Diyos, sambahin niyo po siya tulad namin, sinamba po namin siya sa Espiritu at katotohanan. Mga minamahal, yun po yun, mga minamahal. Ang Diyos na nagkatawang tao, siya po, mga minamahal. Kailangan sambahin po natin sa Espiritu at katotohanan. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ating beloved brother Fernando de Guzman po, mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Jovelyn Milan po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang kapurihan kalwatihan lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pasalamat, pagsamba, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang, minamahal, magulang sa Panginoon, sa pag-alaala, turo at aral, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Pastor Will D. Almeida, at sa mga pastoral workers, at ganoon din po sa pangangasiwa ng ating beloved Ordained Preacher, Brother Boboy Nier, sa ating minamahal, beloved elders, sa inyo mga minamahal na kapatiran, at ganoon din po sa mga beloved viewers. Ako po'y bumabatin sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sa pagkakataon pong ito upang pasalamatan, walhatin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa ginawa niya sa aking buhay, mga himala, mga minamahal. Mga minamahal, bago rin po ako nakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, year 2000 po, mga minamahal. Mayroon po akong isang kapatid, mga minamahal, na siya po, mga minamahal. Ako po ay kanyang inanyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Fellowship overnight prayer po yun, mga minamahal. Ako po ay dumalo po, mga minamahal. Nang ako dumalo, mga minamahal, pagpasok ko pa lang dito sa gawain pong ito, mga minamahal. Mayroon po akong naramdaman na malamig na bagay na pumasok sa aking katawan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Habang nagpupuri ang mga awit, mga minamahal, ako po ay napaluha, mga minamahal. Gabi pong luha yan, mga minamahal. Year 2000 po yan, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ipinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Yun po, mga minamahal, dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal. Tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo sa tubig. Mga minamahal, bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, mga minamahal.
Yung po mga minamahal ng ako po ay nabautismuhan, mga minamahal. Pag-ahon ko po yan, mga minamahal. Umuwi po ako, mga minamahal. Lahat ng makasalubong ko, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ang una ko po nakilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 3 beses po akong dumaluyan, mga minamahal, sapagkat Wednesday, Friday, Saturday, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpupuri, mga minamahal. Talagang pag nag-umawit ng mga awit, mga minamahal, napapaluha na po ako, mga minamahal, sa kagalakan. Yan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Ang banal na presensya pala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. 6 years po akong dumadalo yan, mga minamahal. Ngunit hindi na po ako dito nagpatuloy, mga minamahal. Nasa Baguio na po ako niyan, mga minamahal. Nagtatrabaho na po ako niyan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Grabe po ang kagalakan na nadarama ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Unang pag-ibig ko yan, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Talagang nasa kabanalan po ako, mga minamahal, bis na bis po ako niyan. Ganun din po sa aking kaisipan, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ako po, mga minamahal, ay napakarami po akong bisyo, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Bata pa ako, mga minamahal, mag-edad po ako ng 16, mga minamahal. Nasa akin na po ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat ang minahan talaga nandun po ang lahat ng mga klaseng mga tao, mga minamahal. Hanggang sa kabataan, mga minamahal. Kalagitnaan po yan ng bundok po, mga minamahal. Doon na po ako sinilang, mga minamahal. Hindi na po ako lumabas ng bayan. Alam niyo po, mga minamahal. Lumabas lamang po ako, mga minamahal. May nangyari na po sa akin, mga minamahal. Dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Pag-itito ng marijuana, mga minamahal. Talagang napapaaway po ako dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Nasa akin na lang ang karumihan ng kaisipan ng isang tao, mga minamahal. Talagang napakarumi po ang aking puso noon, mga minamahal. Yung po, mga December po yun, mga minamahal. Victory Ball po, mga minamahal. Isang okasyon na napakalaki, mga minamahal. Lahat ng son, mga minamahal. Nandun po lahat, nagsasaya po, mga minamahal. Umalis po ako sa bahay, mga minamahal. Bis na bis po ako niyan, mga minamahal. Pupunta rin po ako makipagsayawan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, napasama po ako sa barkada, mga minamahal. May isang nagbigay sa akin na baril, mga minamahal. Bigay sa akin, mga minamahal. Ako naman po para proteksyon sa akin sarili, kako, mga minamahal. Pero nagkamali po ako, mga minamahal. Andun po ako sa gilid, mga minamahal. Umiinom po ako ng Red Horse, mga minamahal. Hanggang ako'y malasing, mga minamahal. Yung po, mga pumunta po ako sa kabila, mga minamahal. Nandun po yung mga empleyado, mga trabahador, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Nakursadaan po ako, mga minamahal. Talagang grabe po yun nangyari sa akin, mga minamahal. Yung po, mas 6 na security po na humawak sa akin, mga minamahal. Tama-tama po na nakapkapan nila po ako, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, na patrol. Tinabol nila po ako palabas ng bundok na papuntang bayan, mga minamahal. Hindi po alam ng mga kapatid ko po yan, mga minamahal. Hindi ko na rin po alam ang nangyari sa akin dahil po sa kalasingan ko po, mga minamahal, pag-hit ng marijuana, mga minamahal. Kinabukasan po yan. Nandun na po ako sa police station, mga minamahal. Nireklamo na po ako ng isang security, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, ay kinulong, mga minamahal, ng 1 buwan, mga minamahal. Hindi pa alam ng mga magulang ko po yan, mga minamahal. Nung nabalitaan nila po, mga minamahal,
Yung po mga minamahal, pinuntahan po ako mga minamahal. Inayos nila po yung kaso ko po mga minamahal. Yung po naayos na po mga minamahal. Ngunit ban na po ako sa aking lakihan na minahan mga minamahal. Yung po mga minamahal, ako po umuwi na dito sa San Carlos mga minamahal. Kasama ko ang aking father mga minamahal. Ako po mga minamahal dahil po sa kahirapan ng buhay mga minamahal. Wala pa akong kapayapaan mga minamahal. Pumunta ako ng Maynila mga minamahal. Nagtrabaho po ako bilang construction mga minamahal. Skilled workers mga minamahal. Pumunta po ako doon. 6 na taon po ako nagtrabaho doon mga minamahal. Doon po ako nag-board sa Mandaluyong mga minamahal. Ang aking destino sa Cavite mga minamahal, subdivision po mga minamahal. Pagdating ng sahod mga minamahal, yun po mga minamahal, lahat ng sahod ko po mga minamahal. Kasama ko ang aking mga barkada mga minamahal. Yun po, pupunta kami ng mall, mga minamahal, nagiinuman hanggang sa umaga, mga minamahal. Papasok na naman sa trabaho, mga minamahal. Ganun po ako noon, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, nagtrabaho sa Baguio, mga minamahal. 6 na taon ko rin po dyan, mga minamahal. Factory workers, mga minamahal. Nawalay na po ako niyan sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. 6 na taon po ako niyan, naglilingkod sa ating pinakamamahal, sa aking pagkukulang mga minamahal, sa panalangin mga minamahal. Nalimutan ko na po yung pinanggalingan ko mga minamahal. Hanggang sa ako po mga minamahal, bumalik po yung bisyo ko ulit mga minamahal, na inayos ng mahal na Panginoon mga minamahal. Mas grabe pa mga minamahal. Talagang barkada ko po sa trabaho, mga minamahal. Kasama ko na yan, mga minamahal. Kapag naka-trouble sila, kasama ako yan, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal. Nagtrabaho uli ako sa construction. Dako po dito po sa Baguio, mga minamahal. Dahil ang trabaho ko po sa factory, mga minamahal, nag-lay-off na po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung inalis ng Diyos sa akin na kaso ko po, mga minamahal, na illegal possession of firearms, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ako po nakakuha ng clearance, mga minamahal. Clear po, mga minamahal. Inulit ko po mga minamahal, panibago uli mga minamahal. Ako'y nanlamig na po yan. Pumunta po ako ng NBI mga minamahal. Positive na po mga minamahal. Wala na po yung negative mga minamahal. Positive na po, may kaso na po ako mga minamahal. Yung po mga minamahal ang sani ng pagkukulang ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal. Bumalik po yung kaso ko po, mga minamahal, na inalis ng Diyos sa akin, mga minamahal. At ngayon po, mga minamahal, umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Hanggang ako nagtrabaho dito po sa Santa Cruz, Zambales, mga minamahal, 2010, mga minamahal, hanggang 2020, mga minamahal. Dumadalo po ako, mga minamahal, ngunit linggo lang po, mga minamahal. Dahil nasa kalagitnaan po kami ng bundok, mga minamahal. Nandun din po sa aking panalangin, sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ulat dalangin, mga minamahal. Talagang mag-words na po ako, mga minamahal. Talagang yung bisyo ko po talaga hindi na maalis, mga minamahal. Kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. 2020, mga minamahal, nag-lay-off po yung trabaho namin sa mining, mga minamahal, sa underground, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Dito na po ako nagpatuloy, 2019 po yun, mga minamahal. Mag-December po yun, mga. Nagpatuloy na po ako, mga minamahal, sapagkat ang aking buhay talagang wala na pong pagbabago, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako'y nagpatuloy
Sa 5 taon, mga minamahal, hindi ko na po binalikan yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Ako'y nalalain sa mahal na Panginoon at humingi ng habag sa kanya, mga minamahal. 3 beses po akong dumalo niyan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, 2022, mga minamahal, bumalik po yung banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nandoon uli ang kagalakan ko muli sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal na sa aking kakulangan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Napakahirap tanggalin yan, mga minamahal, pag hindi ka na dumadalo, mga minamahal, kung minsan lang wala. Lalayo ang mahal na Panginoon sa iyo, mga minamahal. Babalik dati yung ambisyon na inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ako'y nagsumikap sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalo po ako ng dumalo, mga minamahal. At nagpuri, mga minamahal, sa habag ng Diyos, mga minamahal. Inalis uli ng ating pinakamamahal na Panginoon ang aking bisyo, mga minamahal. Yan po ang sanhi na nagpahirap sa akin, mga minamahal. Sahod ko po yan, pag nawakan ko na yan, 5,000 yan mo, 1 araw lang po yan, mga minamahal, dahil sa bisyo ko po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na sa aking patuloy na pagdalo ng 3 beses, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, naramdaman ko po ang pag-ibig ng Diyos sa akin. Mga minamahal, bumalik po yun. Banal na presensya ng ating pinakamamahal. Nandun ang aking kagalakan uli sa gawain ito, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ganoon din po, may karamdaman po akong migraine, mga minamahal. Pag sinusumpong ito, mga minamahal. Ito po, mga minamahal, talagang napakasakit, mga minamahal. Stand po ito, mga minamahal, na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung ako'y nabautismuhan, mga minamahal. Ngunit yung bisyo ko po yung mga minamahal. Napakahirap na tanggalin, mga minamahal, pag hindi ka na dumadalo, mga minamahal. Minsan lang, kahit minsan, dapat 3 beses para sa akin, mga minamahal. Pag hindi na po ako dumadalo, mga minamahal, andun na po ang aking malungkot na po ako, mga minamahal. Pag nasa labas na po ako, mga minamahal. Minsan lang, mga minamahal. Subalit na ako'y nagpatuloy, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabag ng Diyos sa akin, sa unat dalangin ng ating kagalang-galang Pastor Welby Almeida. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal, pagpunta sa mga beer house, mga minamahal. Pag talagang gala po ako, mga minamahal, hindi po ako nag-i-steady sa bahay, mga minamahal, talagang sa labas palagi po ako, mga minamahal. Yan po inalis ng Diyos sa akin, mga minamahal. Nagkaroon po ako ng kapayapaan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hanggang sa oras pong ito, ako'y nagpupurit. Nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa pagdalo doon po. Sumigla ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At bumalik uli ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya maginhawa po ang aking buhay. No? Ngayon, mga minamahal, kaysa noon, mga minamahal. Bagamat wala na po akong trabaho, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pang-iingat niya sa araw-araw ng aking buhay. Kalakasan at kalusugan, pag-iingat ang aking buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinapasalamatan ko po rin ang pagpapalang espiritual sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan,
pagluluwalhati. Pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord po, mga minamahal. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Totoo po yun, mga minamahal. Kung saan naroon ang Espiritu ng mahal na Panginoon, naroon yung kapayapaan, mga minamahal, yung kagalakan, mga minamahal na nanggagaling sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mapalad po ang ating mahal na kapatid dahil siya rin po ay kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Binago yung kanyang buhay, mga minamahal ng Diyos na nakatawan taon, nagbago ng kanyang buhay, mga minamahal ang pagaling ng kanyang karamdaman, mga minamahal. Meron pong patuto ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, na siya po ay nandupaypay, mga minamahal, hindi na po siya dumadalo, mga minamahal. Yung po mga minamahal, delikadong bagay po yun, mga minamahal. Sa unang pagkakataon, pangalawang pagkakataon, nariyan pa ang kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Katulad po ng patuto ng ating kapatid nung siya nanumbalik, mga minamahal, siya kinabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Huwag na nating ulitin ng ulitin, mga minamahal, sapagkat sabi din po ng banal na kasulatan, gusto nating umabang ating buhay, mga minamahal. Kailangan magpatuloy po tayo, mga minamahal. Huwag yung dadalo, katapos manlulupaypay po tayo, hindi tayo dadalo, sinasadya po natin. Sabi po ng banal na kasulatan, kung patuloy tayong gumagawa ng mga kasalanang bagay na ganyan, mga minamahal. Kaya yung iba, kinukuha po ng ating pinakamamahal na Panginoon, umiigsi yung kanilang buhay, mga minamahal. Kapag sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, binibigay ang ating katawan kay Satanas, mga minamahal, upang tayo po, mga minamahal, ay maligtas. Mga minamahal, yung po sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Yung kamatayan, si Satanas po yan, mga minamahal. Binibigay ang katawan kay Satanas upang maligtas ang kaluluwa, upang ipaganda, mga minamahal, itong darating na paghuhukom, mga minamahal, upang tayo po ay maligtas. Kaya kung ulit-ulitin po natin yung ginagawa nating kasalanan, mga minamahal, ibinibigay na yung ating buhay kay Satanas. Mas maganda nang mawala na tayo sa mundo, mga minamahal. Ngunit yung pagliligtas ng mahal na Panginoon, dahil nga po yung ginagawa mo, mga minamahal, darating po ang panahon na pag umigsi mo, kinuha ng mahal na Panginoon yung pagdating ng paghuhukom, maliligtas ka pa rin, mga minamahal. Kaya po, ito po, mga minamahal, medyo kwan po tayo dito kay mga minamahal nating kapatid na iba, mga minamahal. Ipangako na mahal na Panginoon na habang ating buhay, ang ating araw, pararamihin niya, imumultiply niya po ito, mga minamahal. Yayaon ka ng mahabang buhay, mga minamahal. Kaya po, ang gagawin lang po natin, tuloy-tuloy po yung paglilingkod natin upang maganap yung pangako na mahal na mahabang buhay, mga kapayapaan, lalo na yung kapayapaan na yan. Yung mga pangangailangan po natin sa araw-araw, wala na pong mahal na Panginoon. Sabi niya, huwag niyo nang isipin yung mga bagay sapagkat hindi naman kita pagkukulangin, sabi niya, mga minamahal. Basta yung nga po, yung seek it first, unahin po natin, 3 beses po tayo dadalo, magsumikap po tayo, magpuri, mga minamahal. Mag-alay ng pag-aayon ng mga yung bagay na kinalulukdan ng mahal na pagsumikapan po natin. Pag ginagawa po natin mga bagay, mga minamahal na kinalulukdan ng mahal na Panginoon, tutulungan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon na magkaroon tayo ng kagalakan, mga minamahal, sa pagsusumikap natin sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Jovelyn Milan po, mga minamahal. Sundan po siya na ating beloved brother, Norman Intrata po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos ng buhay. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wedley Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family,
beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Napapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Hesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dati-rati mga minamahal, ako po ay batbat po ng karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga. Ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan po na nadagdagan po ng maraming karamdaman ang aking sakit na ito. Nagkaroon din po ako ng acute anmoranas, tonsillitis, mayroon din po akong back pain at masakitin na dibdib at sumasakit na ulo. Mayroon din po akong rayuma, UTI. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman mga minamahal ay yung laging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito, ako po ay laging nakahiga at nanghihina. Subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Hesus dahil meron po siyang ginamit na isang kapatiran po natin na ako po ay nashiran mga minamahal na ang sabi niya po sa akin na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling at naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao. At sabi po niya sa akin, alam mo mahal na kapatid, kapag naglingkod ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Alam niyo po, mga minamahal, ako po ay, dahil po sa pagpapatotoo po ng ating mahal na kapatid sa akin, mga minamahal, na-bless po ako talaga sa kanya mga patotoo kasi po doon sa aking pinanggalingang gawain, mga minamahal. Isang born again Christian din po, mga minamahal. Hindi ko po narinig doon ang mga patotoo dito, yung mga patotoo, hindi ko po narinig doon, mga minamahal, yung mga patotoo dito, mga minamahal, na ang Diyos ay nagpapagaling, naghihimala at nagbabago ng buhay ng tao. Alam niyo, minamahal, nung naimbitahan po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya, mga minamahal. Taong 1997 po yun, buwan po ng December sa lugar po ng Sipnas. At after po ng gawain, mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po, sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito, mga minamahal, ang aking pong mga karamdaman, mga minamahal, ay gradually po na pinagaling po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung nagpatuloy po akong sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, doon ko po naranasan, mga minamahal, na makadalo po sa mga iba't ibang krusada, mga minamahal. Dahil dito po, mga minamahal, naranasan ko po talaga na first love po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi ko po inaalintana noon, mga minamahal, yung pagod, yung gutom. Basta ang pakiramdam ko po talaga, mga minamahal, sa mga panahong yun, mga minamahal, galak na galak po ako, mga minamahal. Kahit minsan wala pong pera, mga minamahal, naranasan ko po talaga, mga minamahal, ang umibig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gustong-gusto ko po, mga minamahal, nung mga panahong yun, mga minamahal, laging dumadalo po sa ating banal na krusada, mga minamahal. At alam niyo po, ang isang himala po na ipinakita po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung baguhan pa lamang po ako noon. Galing po kami sa isang krusada, mga minamahal. Kasama ko po ang isang kapatiran po natin, nakapitbahay po namin, mga minamahal. Lagi po niya akong isinasama yun sa mga krusada, mga minamahal. Nung pag-uwi po namin sa aming bahay, mga minamahal, yung pong aking mahal na hipag ay idinuduyan niya po yung kanyang baby, mga minamahal. Dahil po sa napalakas po yung pagduyang po ng kanyang baby, mga minamahal, nahulog po yung bata, mga minamahal. At ito po ay nangitim at nawala na po talaga ng buhay, mga minamahal. Alam niyo po, yung aking kasama po na ating kapatiran, mga minamahal, kami po ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Itinaas po namin ang aming mga kamay, mga minamahal. Kami po ay nagsisi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Weldes Rada Almeida, nung inilihans po namin yung baby po ng aking mahal na hipag na wala na pong buhay, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ito po ay binuhay po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking mahal na anak na bunso, mga minamahal, na isang himala rin po, ay pinakita niya rin po sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nung 3 taong gulang pa lamang po yung aking mahal na bunso, mga minamahal, ako po ay nagpakulo po ng tubig at isinaling ko po yun sa termos, mga minamahal. Hindi ko po namalaya na
napakialaman po ng aking mahal na anak yun, mga minamahal. Ito po'y natumba at nabuksan po yun, mga minamahal, at natapon po sa aking mahal na anak yung isang termos na kumulong tubig, mga minamahal. Narinig ko po yung aking mahal na anak na umiiyak po siya, mga minamahal, at nung dali-dali po akong pumunta po sa aming bahay dahil nandun po ako sa bahay po ng aking mahal na biyanan, magkatabi lamang po yung bahay po namin. Nakita ko po yung aking mahal na bunsong, mga minamahal, na basang-basa po yung kanyang damit, mga minamahal, na umiiyak po siya, mga minamahal. Grabe pong panginginig po ng aking katawan, mga minamahal, kasi po yung po, kung tutuusin po, mga minamahal, 3 taon gulang pa lamang po yung aking bunsong, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa kahabagan po na mahal na Panginoong Hesus, hindi po napahamak po ang aking mahal na anak, mga minamahal, na pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, minamahal, kung hindi po kami naglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang yung aking mahal na anak, mga minamahal, ay siguro pong napahamak na, mga minamahal. Subalit, napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ministeryong itong, mga minamahal. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya din po sa aking dalawang anak, mga minamahal, at ang aking beloved husband, mga minamahal, nung sinundo niya po yung aking mga anak sa kanilang eskwelahan, mga minamahal, si Jamil at si James po, mga minamahal, nung nag-aaral pa po sila ng elementarya, mga minamahal. Dala-dala po ng aking beloved husband yung kanyang motor, mga minamahal, at nung nung nasundo na po niya yung aking mga anak, mga minamahal, yung 2 ko pong anak. Pag-uwi po nila, mga minamahal, hindi po namalayan ng aking beloved husband. Mayroon po palang malaking bato na nakausli doon sa kanilang dadaanan. Kaya tumaob po yung tricycle po na dala-dala po ng aking beloved husband, at yung aking mga anak ay kasama po niya, mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil yung pong aking mag-aama ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na wala pong masamang nangyari po sa kanila, mga minamahal. Noong araw na yun, mga minamahal, ako po ay nandito po sa ating banal na gawain. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po, mga minamahal, sa aking mga anak at ang aking beloved husband, mga minamahal. Gayun din po, pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy niya pong pag-provide po ng lahat po ng aming mga pangangailangan, sa lahat po ng mga blessings na aming natatanggap sa araw-araw, mga minamahal, maging sa material, physical, at higit po ng kapapalang spiritual. Ang lahat po ng paborit pa sa salamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mga kapatid, ating beloved sister Jonelyn Milan sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po, mga minamahal. Ang Diyos nagbabago ng buhay ng tao. Ang Diyos nagpapagaling ng karamdaman. Ang Diyos ay bumubuhay ng patay, mga minamahal. Ang Diyos nag-iingat sa araw-araw, nagliligtas, mga minamahal. Nagbibigay ng kapayapaan. Yan ang Diyos na nakilala namin, mga minamahal, na pinangaral ng aming minamahal na magulang namin. Sa mahal na pa namin, beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mga minamahal. Ayan, yung Diyos na pinakilala po sa amin ng aming minamahal na magulang namin sa mahal na Panginoon. Siya ang Diyos ni Amang Abraham. Siya ang Diyos ni Isaac. Siya ang Diyos ni Jacob, mga minamahal. Ang Diyos ng katawan tao, sinampalatayanan ng mga apostol na aming sinampalatayanan, mga minamahal. Kaya lahat po ng himala dito, mga minamahal, na paloob sa Biblia, mga minamahal, nagaganap po sa aming lahat, mga minamahal. Dahil siya nga po yung Diyos na nakatawang tao na napakabait. For God so loved the world. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya po sa mga viewers po namin, mga minamahal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tanggapin niyo po, mga minamahal, ang biyaya ng Diyos. Maniwala kayo, mga minamahal, na siya ang Diyos na nagkatawang tao, lutas na inyong problema, babaguhin yung inyong buhay. Kung saan sa panganib kayo ngayon, ililigtas kayo. Mga minamahal, Diyos na aming sinampalatayanan, mga minamahal, walang iba, ang may likha ng langit at lupa, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya papasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na pinagkaluban po kami na minamahal. Natutuon na ang aral ng Ebanghelyo ng kaligtasan ng punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan, katotohanan. Kami pong lahat dito, mga minamahal, binago kami lahat. Pinagaling yung karamdaman na may mga taning, mga minamahal. Yung mga napapakinggan yung po totoo, mga minamahal, yan na po yun, mga minagawa ng Diyos po yan, mga minamahal.
Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yung nga pong kapatid namin na isang mamamatay tao po ito. Gun for hire, mga minamahal. Gustong patayin yung beloved pastor namin, mga minamahal. Ito po yung nakonverte, mga minamahal. Dahil nung nangangaral po ang aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, talaga pong lahat na yata ng armas, mga minamahal, ginamit sa kanya, hindi pumuputok, mga minamahal, hanggang nabigo po, mga minamahal, pinagpapatay po, mga minamahal, yung kanyang mga magulang, mga kapatid, mga minamahal, siya po yung mga minamahal na susunod na mga minamahal dahil hindi nga po nila mapatay ang aming minamahal na magulang namin sa mahal na Panginoon. Nakumberte po ito, mga minamahal, ang pinag-aabol ng kanyang mga kasamahan, mga minapo. Ay tamang-tama krusada po natin noon, mga minamahal. Takbo po, mga minamahal, yung gustong pumatay, yung kilan na yan, mga minagan puro high na kapatid po natin, mga minamahal. Nung napapunta po siya doon sa harapan, mga minamahal, nakita niya, mga ating beloved Honorable Pastor krusada po, mga minamahal. Ikaw ang dahilan ng kamatayan ng aking mga magulang, aking kamag-anak, sabi niya. Yung bubunutin niya po yung baril, mga minamahal. Nanigas po siya, mga minamahal, habang nakatitig sa beloved Honorable Pastor. Ating pastor, mga minamahal, nakita niya po, dalawang anghel nakabantay sa ating minamahal na magulang natin sa malapan. Kung mali ang tinuturo ng ating minamahal na magulang natin sa malapan, ano yung himala na yan? Bakit may nagbabantay sa kanyang anghel? Ibig sabihin talagang totoo. Totoo, mga minamahal, ang pinapangaral ng ating minamahal na magulang natin. Sa malapan na ang Diyos, mga minamahal, at walang ibang ating pinakamamahal pa ang Diyos na nagkatawang tao. Yun po yung kapatid natin, mga minamahal, dati baril. Ang hawak niya nakonverte po sa ating mga minamahal. Ang hawak niya na Biblia, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal, makabuti ang ating pinakamamahal pa ng Kristo. Palakpakan po natin ating pinakamamahal pa ng Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Isa pang patotoo, mga minamahal. Isang ISIS, mga minamahal, na nagpatuto po siya, mga minamahal. Naroon siya sa loob ng kulungan, mga minamahal. Leader po ng ISIS, tumamatay tao talaga. Makita mo, ganun yung mga bala na napakalalaki, mga minamahal. At nakulong po ito, mga minamahal. Habang siya nananalangin, mga minamahal, alam niyo na po ito, habang siya nananalangin, mga minamahal, may tinig po siya na narinig, mga minamahal. Dahil yung kapatid natin na na-converte, mga minamahal, ISIS po yan, mga minamahal. Habang nanalangin siya, sabi niya, anak, napatawad ko na ang iyong kasalanan, sabi niya. Ang sabi niya, oo, alam ko, sabi niya. But hindi niya nakikita, yung tinig lamang sinagot niya. Alam ko, sabi niya. Si Allah, sabi niya, ay mapagpatawad, sabi niya. At mawain, sabi niya. Tinanong niya kung sino yung tinig ngayon. Sino ka ba? Sabi niya, alam yung sagot, mga minamahal ng tinig na kanyang napakinggan. Ang sagot, mga minamahal, I am the way, the truth, and the life. Sino po yun? Ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, kaya itong kapatid natin na Muslim na ISIS, mga na-converte, mga minamahal. At aniwala po siya, mga minamahal, na siya ang Diyos na nagkatawang tao. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi nagtatangi ang ating pinakamamahal Panginoon. Lahat ng tao, mahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maniwala lamang ang tao, mga minagpakumbaba na siya ang Diyos na katawang tao. Magkakaroon talaga ng kapayapaan sa buong mundong ito, mga minamahal. Totoo po yan, mga minamahal. Sapagkat yan po yung pangako ng mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Dahil tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Norman Entrada po. Sundan po siya ng ating beloved Sister Mika Angila de la Cruz po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang. Amen, Sir po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdadakila, pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po yung nagpapabot ng dubling paggalang sa ating pong ginagalang minamahal na Pastor Will Estrada Almeida. At ganun po sa hindi malilimutang aral turo ng ating pong ginagalang at minamahal na Assistant Pastor Linas Almeida. Ako rin po, mga minamahal, ay bumabati sa ating pong mga minamahal na manggagawa at ganun po sa ating pong mga minamahal na beloved elders na kasama po natin.
sa lahat po ng mga minamahal na kapatiran, baguhan, datihan, maging sa sumusubaybay po sa ating pong live webcast. Ako po'y bumabati ng isang magandang umaga na po. At ako rin po, Panginoon mahal, ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isa pong pagpapala, yung patuloy po na mabigyan po ng pagkakataon na maipahayag at mapasalamatan po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po, Panginoon mahal, na dati-rati din po, Panginoon mahal, talagang ako rin po, Panginoon mahal, ay walang kapayapaan sa puso't isipan dahil andun po yung aking mga pagbibisyo nung araw, Panginoon mahal, at dyan na ito'y nagbunga na rin po, Panginoon mahal, ng karamdaman, Panginoon mahal. At tunay po, Panginoon mahal, na nung ako po'y malakas pa nung time na yun, Panginoon mahal, nung wala pang karamdaman, talagang ako po'y walang time, Panginoon mahal, na magsimba o kaya magpasalamat lamang, Panginoon mahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil tunay po, Panginoon mahal, na talagang wala po akong inisip nung araw, Panginoon mahal, kundi talagang yun po yung barkada, Panginoon mahal. Subalit, Panginoon mahal, nung andun na po yung karamdaman, Panginoon mahal, tunay po na talagang wala na pong talagang malapitan, walang masandalan, Panginoon mahal. Dahil tunay po, Panginoon mahal, na talagang ako po, Panginoon mahal, ay talagang halos lahat po ng aking mga tiyahin-tiyuhin, yan po sa kanila po ako nakikitira nung mga panahon na yun dahil talagang tunay po, minamahal, na talagang broken family po kami, mga minamahal. At tunay po, minamahal, na talagang yung aking karamdaman ng mga minamahal na high blood, na sakit sa puso, sakit sa bato, na ito po'y bunga po ng aking pagbibisyo, mga minamahal. At tunay po, mga mahal, na talagang wala po akong kakayahan na talagang ipagamot yung aking sarili, mga mahal, dahil ako po'y umaasa lamang po sa aking mga tiyahin nung araw, mga mahal. At tunay po, dumating po sa punto, mga mahal, na talagang wala na rin po silang mga minamahal na talagang maiabot na tulong sa akin, mga mahal. At tunay po na talagang yun po, mga mahal, yung umpisa na talagang ako po'y nawalan na po ng kapayapaan, mga mahal. At doon ko po, mga mahal, talagang doon ko po naisip, mga mahal, at nagkaroon po ako ng sa aking sarili, mga mahal, na nagkaroon ng katanungan na kung totoong may Diyos, mga mahal. At andyan na talagang andyan na ako po'y nagsisimba-simba na rin nung mga panahon na yun, mga mahal. Subalit talagang ako po'y hindi ko po naranasan, mga mahal, na talagang magkaroon ng kapayapaan, mga mahal. At tunay po, mga mahal, na ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil andyan po, mga mahal, na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay nagtalaga po, mga mahal, ng ebanghilista sa katauhan po ng ating mahal na pastor, mga mahal. At ang ating mahal na pastor, mga mahal, ay talagang nung time na yun, mga panahon na yun, talagang nagkukrusada. At salamat sa mahal na Panginoon dahil may mga kapatiran na nung araw na nagtapat, mga mahal. Kaya't mayroon po tayong gawain sa TV, mga mahal. At tunay po, mga mahal, na talagang doon ko po nasumpungan itong ating banal na gawain. Napakinggan ko po yung mga pangaral po ng ating pong mahal na pastor at maging sa mga patutuo po ng mga kapatiran, mga namahal. At doon ko po naalaman, mga namahal, na talagang totoong may Diyos, talagang walang imposible, walang problema na hindi kayang solusyonan, walang sakit na hindi kayang pagalingin, mga namahal. At tunay po, mga namahal, na talagang ako po'y nagkaroon ng desire, mga namahal, na hanapin ko po itong ating banal na gawain, mga namahal. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil bagamat
malayo din po yung aking pinanggalingan, mga inamahal, ay talagang sa tulong at habag na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagawa ko pong lumuwas po, mga inamahal. At nung akin na pong nahanap itong ating banal na gawain, mga inamahal, at talagang ako po'y nagpabautismo, mga inamahal, at sa aking patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, tunay po, mga inamahal, na talagang nakamtan ko po, mga inamahal, yung kagalingan, mga inamahal, at yung maging yung aking bisyo, mga inamahal, na talagang sa aking patuloy na paglilingkod, mga inamahal, talagang nawalan na po ko ng gana, mga inamahal, na ayaw ko ng uminom, manigarilyo, ni magsugal, mga inamahal. Yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, mga inamahal, na salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa kanya pong dakilang kahabagan, mga inamahal, at sa panalangin ating mahal na pastor, mga inamahal, talagang hanggang sa mga oras na ito, mga inamahal, talagang hindi mo po karapat dapat, mga inamahal, ay talagang patuloy pa rin po, mga inamahal, na nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat sa kalakasan, mga inamahal, na pinagkakaloob niya, mga inamahal, sa pag-iingat, mga inamahal, at ganoon din po sa kanya pong pagpuprovide sa aming pang-araw-araw na pangangailangan, mga inamahal, sa pag-iingat, mga inamahal, sa pagbabiyahe, mga inamahal. Tunay pong mga inamahal, na talagang minsan, mga inamahal, talagang hindi ko po maiwasan, mga inamahal, na maramdaman ko po yung antok, mga inamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na talagang siya po yung nagbibigay, mga inamahal, ng diwa, mga inamahal. At praise the Lord. Ano din po, mga inamahal, pasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa aking beloved wife, mga inamahal, na talagang dyan na may karamdaman din po yan, mga inamahal, sa pananakit ng tiyan, mga inamahal. Subalit ng siya din po, mga inamahal, ay talagang kinabagan din po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya rin po, mga inamahal, ay talagang sumasama na rin po, mga inamahal, buhat po ng siya po naglingkod din po, mga inamahal, mga minamahal. Yung karamdaman niya po, mga inamahal, yan po inalis din po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay po, mga inamahal, na talagang minsan, mga inamahal, talagang parang sinadya niya ng mga minamahal na hindi dumalo ng linggo, mga inamahal. Tunay po, mga inamahal, talagang yung karamdaman, mga inamahal, ito po yung bumabalik, mga inamahal. Subalit ito po yung nagsilbing paalala po, mga inamahal, na talagang sa araw po ng banal na gawain, talagang tunay po na hindi po tayo dapat ipagpaliban yung pagdalo, mga inamahal. Kaya po yung nagpupuri at nagpasalamat sa pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang sa kalakasan, maging sa mga pagpapalang material, pisikal, at higit sa lahat na pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mga kapatid, ating beloved brother Norman Entrada, sa pinagpalang buhay na patutuo. Mabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tayo po ay nagkukulang, mga pinapaalalahanan tayo, mga minamahal. Para po tayo, mga minamahal, ay hindi mainit sa paglilingkod sa mahalapan. Dahil kung mainit po tayo naglilingkod sa mahalapan, yung karamdaman po na ganyan, di na po natin dadanasin yan, mga minamahal. Dinadanas lang natin kung nagkukulang tayo, mga minamahal. Sapagkat napakalaga po sa paningin na mahalapan ng bawat isa sa atin yung kaligtasan, mga minamahal na nila para sa ating lahat, mga minamahal. Kaya nga po gumagawa ng himala sa ating pinakamamahal na Panginoon para maging mainit po tayong maglingkod at sa Kanya, mga minamahal, lahat binibigay na ng mahal katugunan ng panalangin, yung pangangailangan natin. Yun po yung dahilan kung bakit, mga minamahal, kung bakit tayo po natili sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat manatili talaga, mga minamahal, sapagkat pinapalakas po tayo sa lahat ng biyaya na ating natatanggap. Bakit po, mga minamahal, dahil po sa ating mga kaligtasan, mga minamahal. Yun po yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon. Kaya nga po, patuloy na gumagawa ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Mga himala na hindi malirip, mga minamahal, hindi maunawaan ng mga tao, mga minamahal, upang mga tao, mga minamahal, ay lumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ating kapatid, napakalayo. Yung pinanggalingan niya pumunta pa ng Maynila, mga minamahal, sapagkat
Siya po yung pinilit tinirang na mahal na Panginoon. Sapagat kung pinilit tinirang ka na mahal na Panginoon, talagang magdi-desire ka na pumunta doon, mga minamahal. Hindi dahil sa iyo, dahil pinili ka, minahal ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kinabagan ka ng ating pinakamamahal. Kinabagan tayo lahat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Doon po mga minamahal, nagbago ang kanyang buhay, nagkaroon siya ng kapayapaan, mga minamahal, dahil gumaling po sa kanyang karamdaman at magpasalamat mga minamahal sapagkat binago po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinakamamahal na Panginoon, mga bisyo na sa kanya mga minamahal. Inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo bilang ganti sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Anong gagawin po natin mga minamahal? Kundi sundin po yung pinapangaral po ng ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa kanila mga anak at sa lahat natin minamahal na manggagawa. Yun po yung igaganti natin, sundin po natin mga minamahal upang mahal na Panginoon malugod sa ating lahat mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Mika Angela de la Cruz po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved brother Romel Murante po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluwalhati at pagparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Pastor Wildy Almeda at sa patuloy po na pag-alaala sa kanila pong mga turo at aral katuwang ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At gayon din po, nagpapaabot din ako ng pagbati sa lahat po ng bumubuo ng beloved Almeda family at sa atin pong beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier, at sa kanila pong mahal na anak, beloved Sister Divine Nier, sa atin pong mga beloved workers, elders na kasama din po natin ngayon. Ako rin po nagpapabot ng pagbati sa lahat po ng ating mga, sa inyo pong lahat, mga minamahal na kapatid. Praise the Lord po. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli po akong binigyan ng pagkakataon na makatayo dito sa harapan at makabahagi ng lahat ng kabutihang ginawa ng mahal na Panginoon sa aking buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Talaga pong pinagpala ako, mga minamahal, dahil isa po ako sa mga kabataan na dito na po lumaki at nakakilala sa ating mahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Mga minamahal, gayon pa man, talagang dumating din po sa akin ang panlalamig, mga minamahal, kung saan po talagang naranasan ko magkaroon ng sintomas ng depression. Pero sa kabahagan ng mahal na Panginoon, hallelujah, yan po ay inalis ng mahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. At noon pong ako ay nag-aaral pa ng college, talagang naapektuhan din po yung pag-aaral ko noon, kung saan po graduating na po ako, nandyan may ilang subjects ako na talagang alanganin po, mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, nung time na yon na hiningi ko na mahal na Panginoon, sabi ko, sana po kahit pasang awa para lang po makapasa ako. Sa kahabagan ng mahal na Panginoon, yung pong hiningi kong pasang awa, itinaas pa po ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. At sa madaling sabi po, mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay nakagraduate din po on time. At talagang ilang weeks lang ang dumaan, pinagpala ng mahal na Panginoon ng unang trabaho ko, praise the Lord. Kung saan po, wala pa pong 1 year dun sa unang trabaho ko, pinagpala na ng mahal na Panginoon ng increase sa sahod, praise the Lord. At nung time po na yon, sa office po ako pumapasok noon. Talagang yung uwi ko po, inaabot po ako ng hating gabi o kaya madaling araw sa pag-uwi. Kaya nandyan po, mga minamahal, yung iba't ibang klase ng kapahamakan. Hindi po maiwasan, pero nandyan ang pag-iingat ng mahal na Panginoon. Gaya na lang din po, mga minamahal, nung isang beses na ako po ay pauwi na, nakasakay po ako sa isang bus, pauwi po, doon po sa dako ng Manila, doon po sa EDSA. Alam niyo po, pagka ganong oras po kasi, pag madaling araw na o ating gabi na po, yung mga sasakyan, bumibilis na po yung takbo nila dahil maluwag na po yung daanan, mga minamahal.
So, nung time po na yon, nakasakay po ako sa isang bus na sobrang bilis po ng takbo niya. Bagamat sanay na rin po ako dahil lagi pong ganun ang sitwasyon sa mga bus pagka ganong oras. Hindi ko po inisip nung una hanggang sa hindi po namin alam na wala na po palang preno yung bus na sinasakyan namin. Nalaman lang po namin nung may isang pasahero na bababa sana pero hindi siya nakababa. Doon namin nalaman na walang preno yung bus at nandyan mga minamahal yung mga kasama kong pasahero. Talagang nagpapanik sila, merong sumisigaw na sa driver, itigil mo, ganyan. At ang inyong abang lingkod, mga minamahal, hindi ko rin, nandyan din na naramdaman ko na yung takot at pag-aalala, pero naalala ko ang turo ng ating mahal na pastor, hallelujah, kung saan sa oras ng kagipitan, tumawag sa mahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord. Nung time po na yon, talagang nanalangin ako sa mahal na Panginoon, nagsisi sa mga pagkakasala, hallelujah. Talagang sabi ko, mahal na Panginoon, pag-ingatan niyo po kami, hallelujah. At paulit-ulit kong binabanggit ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa kabagan naman na Panginoon, ilang minuto lang po lumipas, unti-unti pong bumagal yung takbo ng bus na sinasakyan namin. Hallelujah. At maluwalhati po kaming naibaba, hallelujah. At nung time din po ng pandemic, yung unang trabaho ko po, nawala po yan sa akin. Pero nandyan po yung provision ng mahal na Panginoon. Talagang hindi po kami pinabayaan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. At naging pagsubok din po sa akin dahil halos 6 na buwan na wala po akong trabaho. Nandyan naging desperate po talaga ako kung saan-saan ako nag-a-apply. Kahit simpleng trabaho na lang, nag-a-apply ako, basta may mapasukan lang, hanggang sa nakalimutan ko na isama sa panalangin, isama mahal na Panginoon sa akin, isama sa panalangin ko sa mahal na Panginoon yung lahat ng ginagawa ko. Nandyan na pinaalala ng mahal na Panginoon yung pagkukulang ko. Talagang nanalangin muli ako, sabi ko, mahal na Panginoon, patawad po. At sabi ko kung anong trabaho na kalooban mo, tatanggapin ko, mahal Panginoon. Sabi ko po, alam niyo po, after ko po noon sa kabagan ng mahal na Panginoon, hallelujah, 1 araw o 2 araw lang po na lumipas, may tumawag na po sa akin agad na company. Inofferan po ako ng 3 position, praise the Lord, hallelujah. Sa madaling sabi po mga minamahal, isa po doon yung isa po sa mga positions na yon nang nakuha ko. At sa kahabagan naman ng Panginoon, patuloy na pinagpapala, hallelujah, sa trabahong yun. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord, thank you so much. Nandyan din po mga minamahal, nung time po ng pandemic, ni-require din po kami ng vaccination card sa trabaho. At tinawagan na po ako ng manager ko para kumbinsihin ako na magpa-vaccine. Pero nung time na tinawagan niya ako, nandyan talagang nag-share ako. Sabi ko, member po ako ng Jesus Miracle Crusade. At alam niyo, sa kabagan ng mahal na Panginoon, hinipo po siya ng mahal na Panginoon. Imbis na ako ang makumbinsi niya, siya po ang nakumbinsi ko, praise the Lord. At sabi niya, sige Mika, akong bahala, akong gagawan natin ng paraan yan, praise the Lord, hallelujah. At sa madaling sabi, hindi po ako hinanapan ng vaccination card. Ni-require na lang po sa akin yung RT-PCR, kung saan po muli sa kahabag ng mahal na Panginoon, nag-negative po ako sa COVID. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan din po mga minamahal. Muli mga pag-iingat ng mahal na Panginoon. Dati po sa dako ng Manila, ako po yung mag-isa na ninirahan doon. Meron po akong in-order na LPG, na yung 11 kilos po na LPG. Minsan po, naka-order ako ng hindi ko alam na yung tangke po pala, luma na.
So, yung ilalim pala nun, malapit na siyang mabutas, sobrang nipis na nung ilalim nun. Pagka nabutas yon, alam naman po natin na pag LPG o yung mga tangkay, talagang sumasabog po yon. Pero nung time po na nakapunta po yung aking beloved ate doon sa tinitirhan ko noon, naka-order din po siya ng panibagong LPG at doon niya lang po nalaman na yung luma ay manipis na yung ilalim. Pero kabagan ng mahal na Panginoon, nandyan yung pag-iingat, naubos ko yung gas na yon, araw-araw na ginagamit, pero kahit walang nangyaring masama, praise the Lord, hallelujah. May-share ko lang din po, mga minamahal, nitong nakaraan lang din po, nalaman ko na ako po ay may PCOS. Sa mga hindi po nakakaalam kung ano po yung PCOS, ang sitwasyon po na yun, nagkakaroon po ng maliliit na parang bukol sa ovary po ng babae. At ang nangyayari po, na aapektuhan po yung reproductive system ng babae. So meron po ako noon, nandyan po na may ilang buwan na hindi ako dinadatnan. At meron din po nung nakaraan lang, talagang dinatnan ako na sobrang tagal, halos mag-iisang buwan. Nandyan yung panghihina, nandyan yung halos parang mauubusan ng dugo. Pero one time na, after ng gawain, nagpa-lay-hands ako, kabagan ng mahal na Panginoon, nung araw din po na yon, tumigil po yung pagdurugo ko. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. At kaya bagamat na nagkukulang, talagang pinapasalamatan ko mahal na Panginoon dahil patuloy kaming pinanghahawakan ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Patuloy ang pagpapalang material, physical, pinansyal, lalo't higit sa pagpapalang espiritual. At bago ko po tapusin ang aking patutuo, kami po ay mag-aalay ng mga papuring awitin. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na si Kristo. Praise the Lord.
Sa mga oras ng aking pagdarasal, para bang usang hingal at nauuhaw, sa umaagos na batis ng iyong pagmamahal. Ako'y dako mo sa piling mo, pagsama mo'y hangad, Panginoong Jesus. Walang katulad mo, pag-ibig mo'y wagas at totoo. Panginoon, ang nais ko, ang manan sa presensya mo, ako'y ligapin mo, O Diyos. Sa iyo, O Diyos, ako'y mananalig. Mga pangako mo'y laging maaasahan. Di malimot ang pag-asa't kabutihan mong hatid. Aawitan ka, pupurihin ka, magpakailanman. Praise the Lord. Panginoong Jesus, walang katulad mo, pag-ibig mo'y wagas at totoo. Panginoon, ang nais ko, ang manahan sa presensya mo, ako'y ligapin mo, O Diyos. O Diyos, ako'y mananalig. Mga pangako mo'y laging maaasahan. Malimot ang pag-asa't kabutihan mong hatid. Aawitan ka, pupurihin ka, magpakailanman. Panginoong Jesus, walang katulad mo, pag-ibig mo'y wagas at totoo. Panginoon, ang nais ko, ang manahan sa presensya mo, ako'y ligapin mo, O Diyos. Panginoong Jesus, walang katulad mo, pag-ibig mo'y wagas at totoo. Panginoon, ang nais ko, ang manahan sa presensya mo, ako'y ligapin mo, O Diyos. Ako'y ligapin mo, O Diyos. Ako'y ligapin mo, O Diyos. Lahat po ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakilas at aming sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto at papuring awit, alay sa ating pinakamahal na Panginoon Jesu Cristo, bilang ating beloved sister Mika Angela de la Cruz. Ito pong pangako na mahal na Panginoon sa atin mga minamahal, katulad ng ating mahal na kapatid sa kanyang buhay na patuto, mga minamahal. Sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong pinakita sa kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. Yan po yung mensahe po, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa bawat nagpapatuto po sa atin. Mga minamahal na pinapakita po natin yung ating pag-ibig sa Kanya, mga minamahal. And dahil na rin po sa dakilang kabagan pag-ibig ng ating mahal na Panginoon na hindi po malirip na pag-ibig, mga minamahal. Kaya po ang ating mahal na kapatid, pinagpala po sapagkat ang kanyang mga magulang nakakilala sa mahal na Panginoon sa kanyang buhay na patutuo mula pa nung bata, mga minamahal, ay kasama na po siya ng ating mga minamahal na mga mahal na buhay, mahal sa buhay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kaya hindi po liko ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga magulang hanggang sa ating mga anak, mga minat sa darating pang anak natin ang pangako ng mahal na Panginoon. Hindi tayo iwanan, ipabayaan ang kanyang mga anghel na magbabantay sa atin. Mga minamahalan, sabi po ng mahal na Panginoon, kailangan po natin i-commit po yung ating mga lakad. Commit thy ways, trust Him, and it will bring it to pass. Kailangan po natin talaga maghintay, mga minamahal. Yung mga pinapanalangin natin, continue po na ipanalangin natin sa tamang panahon. Ibibigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Marami po mga minamahal na papahamak na tao, mga minamahal, sapagkat hindi nga po nila kasama ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Laging nag-aanyaya po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa ating mga baguhan po, sa mga viewers po natin, mga minamahal. Takat mayroon po talaga ang Diyos na nag-iingat sa araw-araw, mga minamahal. Pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon, wala pong mapapahamak, mga minamahal, kung tayo po ay nakakilala sa kakaturan, sapagkat siya din po nagsabi, mga minamahal, na tayo po ay binabantayan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Isa man sa atin, walang mapapahamak kundi ang anak ng kapamakan ayon sa sinabi ng banal na kasulatan upang masunod ang banal na kasulatan. Kaya po, ang mga tao na naglilingkod, mga minamahal, wala sa katotohanan, walang espiritu na mahal na Panginoon. Hindi po natin maasahan, mga minamahal, yung pagliligtas ng ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, narito po, mga minamahal, hayagan po ang mga patutuo naming lahat dito, mga minamahal, na ang Diyos nagpapagaling ng karamdaman, nag-iingat, nagliligtas. Wala ka ng pag-asa, mga minamahal. Kakaroon ka ng pag-asa, mga minamahal. Depressed ka na, mga minamahal. Papalitan po, mga minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nakaliwan sapagkat siya din po nagsabi, mga minamahal, ang kalungkutan mula sa Diyos sa pagsisisi, sa kaliligtas, hindi sa kalulungkot mo. Ang kalungkutan po ng sanlibutan, mga minamahal, sa ikamamatay, mga minamahal. Kaya po, kung walang Diyos sa atin, mga minamahal, wala po tayong espiritu na mahal na Panginoon, sa ikamamatay po yung mga depreciation natin. Yung anxiety natin, lalala hanggang ma-depress po tayo, mga minamahal. Yun po yung nakaraan po, mga minamahal, maliwanag po, mga minamahal, na ang mga tao na walang espiritu na mahal na Panginoon, nadidepress po sila, pati mga mahal sila sa buhay, mga minamahal, sinusunog nila, katulad po yun, na viral po, trending po ito, mga minamahal. Yung nangyari po sa Alaminos, alam niyo po yan, mga minamahal, na sinunog niya yung 3 anak niya na maliliit, mga minamahal. Katapos doon, maging sarili niya, idinamay niya, 4 sila, mga minamahal. Ito, mga minamahal, dapat malaman ng tao na hindi gawa po ng tao ito, mga minamahal. Ito udyok ng masamang espiritu, mga taong walang espiritu na mahal na Panginoon, walang kapangyarihan para tanggihan po, mga minamahal, yung udyok ng masamang espiritu, mga minamahal. Ating mahal na kapatid, kita niyo po, mga minamahal, na maraming panganib po, mga minamahal, yung kanyang naranasan mo, hindi po siya iniwanan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung mga disgrasya na yan, mga minamahal, kung kasama ng tao, mga minamahal, ang mahal na Panginoon, kasama natin, mga minamahal, gagawa po ng kapamaran ng ating pinakamamahal na Panginoon upang ang mga naniwala sa Kanya, ang Kanyang mga anak, o sino maniniwala sa Kanya, mga minamahal. Yun po yung pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon na hindi nasusumpungan pa ng mga tao, mga minamahal. But napapakinggan nila, mga minamahal,
Nawa sana kabaga na malapay noong palambutin ang kanilang puso, buksan ang kanilang pagkaunawa, mga minamahal, sapagkat ang Diyos din naman natin ay mabagin, mga minamahal. Kaya patuloy po tayo magpatutur sa kaluwalhati po ng ating pinakamamahal na Panginoon para din po sa pag-asa ng lahat ng mga tao, mga minamahal. Nakuhaan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Romil Uranti po. Mga minamahal, sundan po siya nating beloved Sister Jimena Benitis po. Mga minamahal po rin po ang ating dakilang Diyos ng bahay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagulhalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers at sa inyo rin po aking mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot po ng isang mapagpala pong madaling araw na po. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Na dati-dati din po nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Diyan po ang aking pagkalasinggero at diyan din po ang aking pagmumura at pagsisinungaling. Diyan din po ang aking pambababae at wala pong kapayapaan. Ngunit nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Ako po ay nagkaroon po ng kapayapaan sa aking puso at isipan ko po. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon noon din po nung ako po ay namumroblema po sa aking gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang ginawa ko po ay nanalangin sa mahal na Panginoong Hesus, nagpuri, at pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay lumapit sa mahal na Panginoong Hesus sa aking pangangailangan ko pong iyon. Hindi niya, yun po ay pinagkaloob po sa akin ang mga pangangailangan ko pong iyon sa gagastusin ko po sa aking panganak po ng aking mahal pong asawa ko po. Yun po ay pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus sa kabutihan po na pinagkaloob niya po sa akin. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Noon din po ako po ay hirap pong makadalo sa banal na gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa doon po sa aking pinagtatrabahoan po bilang isang merchandiser po ay napakahirap pong umabsent. Hawak nila po ang aming oras. At sa tuwing dumarating na po yung araw po ng gawain po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay diyan na po ang aking pangamba po dahil talaga pong mahirap pong umabsent doon po sa aking pinagtatrabahoan ko po. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil binigyan niya po ako ng lakas na yung aking hadlang na yan na hirap po, nagpapahirap po sa akin upang di po ako makadalo ay
yung aking trabaho ko pong yun na lang po ako. Iniwan ko po, makadalo lang po ako sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ng 3 beses po sa isang linggo. At ipinapasalamat ko po yun sa mahal na Panginoon dahil iniwan ko po yung aking trabaho ko po at hindi rin din po ako pinabayaan ng mahal na Panginoon Jesus sa aming pangangailangan po namin. Yan po ang pagpo-provide po ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus po sa amin, ang aking pong pamilya ko po. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang protection po sa amin sa araw-araw po. At hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lang po. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalang patong yan. Ating po, beloved brother Romel Morante. Amen. Salamat sa ating malapay noon sa kanyang kabutihan sa buhay nating mahal kapatid po, mga minamahal na bagamat mga minamahal sa kabaguhan, amen, ng ating mahal kapatid sa paglingkod sa malapay noon ay talagang nariyan na kanyang talagang mas ginugol lamang kanyang panahon mga minamahal sa paglingkod sa malapay noon, sa pagdalo sa malapay noon. At sabi nga niya mga minamahal, bagamat nawala siya ng trabaho, pero hindi siya pinabayaan ng malapay noon. Bakit? Dahil ang ating Diyos mga minamahal na nasubukan sa ministro nito, Diyos na nagpo-provide mga minamahal ng pangailangan ng bawat isa ating mga minamahal. Napakaraming paraan ng Diyos mga minamahal kung paano tayo pagpalain mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ating malapay noon. At sa oras na mga minamahal, habang nag-aanda ating mga beloved adults, kung tayo po'y magpuri sa ating malapay noon. Kami ay aawit sa nagpulo ay makinig. Ito ay tungkol sa pag-ibig. Praise the Lord. Hallelujah. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong iyong narinig, hinig ng naawit, sana ngayong lahat ay lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus. Ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Praise the Lord! Amen. As oras ko mga minumang, tayo po'y marating lang ito ating sama sa pupuring awiti, iyalan ng Kupunan Choir para lamang sa ating pinakamamahal na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach the Beloved Adults Choir. Amen.
the Lord. You are the one. You are the one. You are the one. You are the one. That I love, the light of the world, descend from above. Sing hallelujah, shout to the Lord. You are the one. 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 Aming Panginoon, aming Panginoong Jesus, nakakapagligtas, ang pag-ibig niya'y wagas. Ang Diyos ay kay buti, sa pangako'y tapat lagi. Aming Diyos ay pag-ibig, sa panalangin ay tumitigil. Ay aming kapupurihan sa Ginoong Jesus, at magkailanman ang iyong pag-ibig ay di magbabago.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Patuloy tayo mga minamahal magpagunay sa ating malapay no. Dakila ka, O Diyos. Hallelujah. Your singers, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. We love so much, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Sa pagharap sa'yo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpalang awitin na yan na alin natin beloved adult choir para lamang sa ating pinakamamalakas. God bless po. Amen. At ang tunay ka mga minamahal sa panahon mga minamahal na atin talagang maramdaman ang matamis na presensya ng mahal na Panginoon. Ito mga minamalang dakilang mga aliw sa ating mga minamahal. Ano man ang sitwasyon na mayroon tayo, lalo na kapag tayo dumaranas ng grabing kahirapan, pagsubok, ng kadalamhatian man mga minamahal. Amen. Kapag atin talagang pagsumikapan mga minamahal, maramdaman ang presensya ng mahal na Panginoon. Talagang mas mangibabaw, mas ating malalaman at mararamdaman ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, ang pagkalinga ng mahal na Panginoon sa bawat sa atin. Hindi tayo kailanman pinababayaan at iiwan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Amen. Salamat sa ating Diyos na buhay. Amen. At tayo po minamahal, patuloy sa pagkinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkatapos sa ating pong beloved Sister Jemima Benitez sa ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpa ating mahal na Panginoon at sundan siya ating pong beloved brother Janjan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tanging sa ating po pinakamamahal na Panginoon. Amen. Po Praise the lamang. Lord. Ako man din po yung nagpapabot po ng double honor and respect po sa ating pong beloved parents in the Lord na patuloy po nating inaalala po ang mga naiwang banal na turo at aral ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Israta Almeda at ating pong beloved Assistant Pastor Dina sa Almeda. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa kanila pong beloved children. Sa inyo po mami na mahal po na kapatiran, baguhan man po ardatihan, maging po sa ating pong beloved live webcast viewers. Ako po yung nagpapabot po ng isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Hallelujah.
Ako po nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon po na pinagkaloob po sa akin na muli ko pong madakil at mapasalamatan lahat po ng mga kabutihan ng mahal na Panginoong Jesus sa aking buhay mula po nung nakilala ko po siya. Andiyan po mga minamahal, akin pong alalahanin po noon nung hindi ko pa po nakikilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan po na talaga po nung mula po baby pa lamang po ako hanggang sa pagtungtong ko po ng high school. Nandiyan po ang aking pong karamdaman po na asthma, na labis din po ang pagpapahirap po sa akin. Nandiyan po sa murang gulang ko po mga minamahal. Andiyan po na napapagod din po at nagnanais din po ng kagalingan mga minamahal. Andiyan po na dalaw po kami po ng aking pong beloved mother po na pumupunta po sa mga espesyalista para po magpagamot, magpakonsulta po ng aming pong karamdaman. Yung mga nirereseta po nila sa amin, talagang binibili po namin yan and iniinom din po namin, sinusunod po namin mga minamahal. Ngunit andyan po na after po ng ilang araw, ilang linggo, andyan po nagbabalik na naman po yung pagsumpong po ng aking pong karamdaman, babalik na naman po sa dati. Ngunit andyan nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nakilala ko po siya sa ating pong banal na gawain. Andyan po na amin po napakinggan na mayroon po Diyos na pwede po magpagaling po ng amin pong karamdaman. Andyan po na sinubukan po namin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at sa unang dalangin po ng ating pong beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda. Hindi po namin namamalayan yung karamdaman po pala naming asma. Ito po ay lubusan na po pinagaling ng ating Praise the Lord! Thank you so much, Jesus. Hindi po na talaga kung maalala ko po ng mga oras po na yun, mga minamahal, talagang halos araw-araw po ako gumagamit po ng nebulizer. Ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus ngayon po, talagang ni mahawakan or gamitin, hindi ko na po ulit yan nagagamit. Kaya lubusan ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na diyan po na sa pag-iingat po ng mahal na Panginoong Jesus sa akin pong pagbiyahe po na makauwi po ako ng Maluhati sa dako po ng San Carlos at muli po makadalo sa ating pong Friday overnight prayer. Pinapasalamatan ko po sa mahal na Panginoong Jesus sa patuloy po na kalakasan na kanya po pinagkakaloob. Diyan po na kagagaling ko lang din po sa sakit. Diyan na still po nagre-recover pa po ako. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus dahil diyan po yung kalakasan, pinagkakaloob ng mahal na Panginoon. Bagamat talagang sa mahal na Panginoong Jesus lamang po tayong umaasa. Diyan na hindi po tayo nagtitik ng gamot. Diyan po mga minamahal, maging po kapag may times din po na magkakasakit din po ako pag nasa Manila po ako, andyan lagi yung patnubay ng mahal na Panginoong Jesus, lang hindi po ako pinapabayaan. Andyan yung kagalingan na laging pinagkakalab ng mahal na Panginoong Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa araw-araw po na pagpo-provide niya po ng aming pong pangangailangan. Talagang hindi niya po kami pinapabayaan. Na hindi po nagkukulang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako po pinapasalamatan ng mahal na Panginoong Jesus sa lahat. Lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo at higit po ang pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalang patuloy ating pong beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga binamahal at totoo nga po mga binamahal ang ating mga napakinggan dito, mga binamahal na pangangaral sa salita ng mahal na Panginoon na sa sinuman na taong unahin ang kalooban ng katuwiran ng mahal na Panginoon, lahat ng mga bagay na ating kailangan mga binamahal ay ito'y nakalaan na mga binamahal, inihanda ng mahal na Panginoon na. Amen. At ang dapat natin gawin mga binamahal ay tumiwala at sampalatayan ang salita ng ating malapit. Tayo magpatuloy mga minamahal dahil sa bawat hakbang natin mga minamahal patungo sa gawain ng malapit noon, sa pagsunod sa kalooban ng malapit noon, yung mga nakahandang mga katugunan at kasagutan sa ating mga dalangin ay talagang yan ay kailanman mga minamahal, hindi maatrasado mga minamahal. Amen. Ang kabutihan at pagtugon ng malapit noon, on time po palagi mga minamahal. Amen. Ang nais makita ng malapit noon ay yung tayo magkaroon ng talagang pagtitiwala
at buong pusong pananampalataya sa ating pinakamalapit. So, gaya ng pinatutunan ng ating mga kapatid mga minamahal. Amen. Nariyan hindi lamang sa pag-provide ng Panginoon, financially mga minamahal, kundi naroon din sa pag-iingat ng ating Panginoon. Ang talagang sa ating mundo ginagalaw mga minamahal, sa ating paglalakbay ay hindi biro mga minamahal. Talagang madalas tayong makapanood sa social media ng mga na-aksidente mga minamahal sa daan. Amen. Talagay nasangkot sila mga sa car accident mga minamahal. Talagang mas talagang nakalungkot ang sinapit ng mga iba mga minamahal. Talagang sila ay talagang mapaidhalim sa mga malaking sakyan tulad ng dump truck mga minamahal. Amen. Talagang naroon yung ibang mga minamahal ay talagang makikita natin mga minamahal na talagang sila ay walang buhay ng mga minamahal na kumbaga talagang nandoon mga minamahal. Marami yan sa social media, partikular na sa Facebook mga minamahal, ang ating talagang napapanood mga minamahal. Kaya pasalamatan natin sa ating Panginoon na tayo ay pinag-iingatan ng ating Panginoon sa bawat lakbayin natin mga minamahal. Amen. Huwag natin kalimutan na ang Diyos mga minamahal, lagi tayong ipinakikiusap sa kanyang mga anghel mga minamahal, tayo ay ingatan mga minamahal sa ating mga daan mga minamahal. Amen. Purihin ang ating Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos sa buhay at magsabi ng Praise the Lord. Amen. At tayo po muling patuloy mga minamahal sa paghinang mga buhay pinapalato at yun pong ibinibigay ang bubat sa ating pong beloved Brother Jan Aquino. At po paghingan kung paano po siya pinapala ating mga Panginoon at maghanda po ating pong beloved Sister Trixan Ligaong. Amen. Praise the Lord, bagong lakbi ng patas sa pagpuri, paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating Amen. at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal na Jesus, sa ating kagalang-galang Ibangista Pastor Willie Salambedan, praise God, maging sa lahat maminamahal, sa kanilang mga inuwang turo at aral maminamahal na hindi natin malilimutan, praise God, at sa ating mga beloved papabot tayo ng magandang umaga na po to the whole family of Almeida children, maging sa lahat ng ating mga minamahal, iniibig, ating mga beloved mga kapiling, ating mga beloved elders, ating mga beloved workers, sa pangasiwa po ng ating beloved Ordin Preacher kay Bubunyer at katuwang kanyang malanak, ating Sister Divine Year, praise God, maging sa lahat ng kanilang mga beloved na kasamang mga manggagawa, praise God, at maging sa lahat ng ating mga kapatiran datihan buwan, praise God, at sa lahat po na nabot o nakakarinig ng tinig doon sa ating mga kapitbahay. Magandang umaga na po sa ating pinakalang Jesus, maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, praise God, na rin maminamahal na nakakapanood, especially sa mga baguhan. Magandang oras po dyan sa inyo, praise God, at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalapain. So, praise God, purihin ang ating pinakamamalapain Jesus, na ako po maminamahal ay mabigyan ng pagkakataon, mabilang pasalamatan ang ating pinakamamalapain Jesus. Praise God, sariwain ko lang po maminamahal, mga buhay na patutuo maminamahal, na ginawa sa aking buhay maminamahal ng yung abang lingkod ay maminamahal ay na-assign po ako maminamahal ng Bulacan maminamahal sa dako po ng Bikawayan, Bulacan. Praise God. Purihin ang ating pinangalan pa Jesus maminamahal. Doon ako ay nagtrabaho maminamahal doon sa factory po maminamahal na malapit po sa Michael. Praise God. Doon sa BB maminamahal, Valenzuela. At dumadalo po yung bang lingkod maminamahal sa dako po ng Bikawayan, Bulacan. Praise God. Na doon maminamahal, grabe ang maminamahal ang mga pagpapalahan na ibinigay ng ating pinakamahal pa Jesus. Sariwain ko lang maminamahal dahil alam niyo po maminamahal nung dumating po ako sa dako po ng Maynila, talagang hindi ko po alam yung pasikot-sikot sa lugar na yan maminamahal. Talagang hindi pa po uso maminamahal yung west, maminamahal yung hanapin mo yung mapa kung saan yung lugar. Praise God. Alam niyo maminamahal, grabing pag-iingat ng ating pinakamamalapain Jesus. Praise God. Dahil yung maminamahal doon sa aking pinagtatrabahuan ay isang kapatiran po natin yan maminamahal. Ating beloved brother Jerry Parinya. Praise God. Nandun maminamahal sa kaming paggawa ng piano maminamahal. Meron po kami diniliberan sa dako po ng Karuwatan maminamahal. Medyo may kalayuan yun maminamahal. Praise God. Simula doon sa may BB maminamahal doon sa pinagtatrabahuan namin maminamahal. Alam niyo maminamahal dahil yung aming driver parang kagigising lang maminamahal na nandoon maminamahal. Madalit sabi,
Nag-deliver po kami ng piano doon, maminamahal, na talagang bago kami nagsasagawa ng aming mga trabaho, maminamahal, dahil kapatiran po yung may-ari naman. Sabay-sabay po kami, maminamahal, na nagpupuri. Appreciate. Pinaglalaanan po namin ng 2 oras na kami nagpupuri. Straight yan, maminamahal. At yung nagpapaawit po, maminamahal, yung aming amo. Appreciate, yung aming mismong boss, maminamahal. Siya po yung unang, siya talaga yung nagpapaawit, maminamahal hanggang sa panalangin. Pagkatapos nun, maminamahal, pagkatapos ng prayer, maminamahal, mag-aalmusal po kami, appreciate. Pagkatapos nun, maminamahal, trabaho na, maminamahal. Yung aming driver, maminamahal, medyo napuyat, tsaka kagising niya lang, maminamahal. Nag-deliver kami sa Karuwatan, maminamahal, medyo may kalayon yun. Parang hanggang dito, hanggang malapit na po sa Malasiki, maminamahal. Alam yung maminamahal, naiwanan niya po kung maminamahal dahil meron pa pong inutos na iba yung aming amo. Tapos naiwanan po ako doon sa lugar na maminamahal na aming pinagdeliveran. Talagang hindi ko alam yung aking gagawin dahil hindi ko alam po maminamahal yung lugar. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang grabe yung pag-ingat ng ating pinakamahal. Bagamat may kalayuan yun, maminamahal. Naglakad po ako, maminamahal, dahil hinahanap din po nila ako, maminamahal. Talagang grabe, maminamahal. Hanggang sa makarating po ako, maminamahal. Sipin niyo, maminamahal, simula sa Karuwatan hanggang doon sa may pinagtatrabaho ko, maminamahal. Parang ginawa lang ng shortcut ng ating pinakamamalapay Jesus. Nakarating po ako ng walhati na walang nangyari sa atin. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Kaya sabi ko, grabe, maminamahal ang himala ng ating pinakamamalapay Jesus. Isa pa po, maminamahal, nangyari din po doon po sa, doon, maminamahal, nandun pa yung panglingkod. Praise God. Ganito naman po, maminamahal. Nag-deliver po kami, praise God. Talagang paakyat po, maminamahal. At yung aming daladalang piano, maminamahal, hindi basta-bastang piano, maminamahal. Hindi katulad po ng piano na aming ginagamit, ay napakagaan lang yan, maminamahal. Yung aming piano ay tumitimbang po, maminamahal, ng mga 400 to 500 plus na kilo, maminamahal, praise God. Talagang 4 po kami na nagbubuhat. Pahirapan pa, maminamahal, praise God. Yung abang lingkod, maminamahal, dahil sa kahabagan natin, Panginoon Jesus ay malakas po akong bumuhat, maminamahal, doon po sa ilalim, praise God. May isang tendency, maminamahal, na nag-akit kami ng piano dahil hagdanan po, maminamahal, praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang nabali yung aming gulong, maminamahal, yung aming ladder na ginagamit, yung aming ginagamit na may gulong na pang-buhat doon, maminamahal. Nabali po yung nasa baba, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, lahat ng bigat pumunta po sa akin. Grabe, praise God. Talagang ang ginawa ko na lang, nag-rebuke po ako, in Jesus' name, sabi ko, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang kung sa ibang tao daw yun, maminamahal, baka namatay daw ako dahil babagsakan ako ng piano, maminamahal, praise God. Pero alam niyo, maminamahal, grabe talaga pag sabi ko nga, pinaglalaanan natin, maminamahal, yung laging pagpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Nandun lagi ang proteksyon ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang nagtaka rin sila, maminamahal, kung paano daw yung ginawa ko, maminamahal, at kung paano ko napigilan, maminamahal, yung napakabigat na piano na dala namin, praise God. Dahil ang inisip ko, maminamahal, buhay ang Diyos natin, maminamahal, at nagliligtas, praise God. Alam niyo, maminamahal, nung nakapag-rebuke ko ako, maminamahal, doon naman po ako, maminamahal, na parang nagkaroon ng extra na lakas, maminamahal, na nanggagaling sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang napupuri ako, nagpapasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Na nandun, maminamahal, na grabing pag-iingat niya, maminamahal, sa bawat minuto, sa bawat oras, maminamahal, ng aming pagtatrabaho doon, maminamahal, na nandun, maminamahal, na talagang saksi, maminamahal, kahit yung may-ari, maminamahal, yung amo ko, maminamahal, praise God. Talagang grabing pagtataka nila, maminamahal, kung paano ko binuhat yun, maminamahal. Talagang nung aming naiakyat na doon sa taas, maminamahal, talagang tinignan nila, baka may nabali sa akin o may mga napilay sa akin, nagasgas, maminamahal. Pero nandun ang pag-iingat lagi ng ating pinakamalapay Jesus. Walang nangyari sa iyong Praise the Lord! Puri ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, yung banglingkod, maminamahal, sabi ko nga, ay nagagamit po tayo doon, maminamahal, bilang isang manunugtog sa kahabagan lang ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Maminamahal, talagang grabing mga pag-iingat at kalakasan ni pinagkakalom ng ating pinakamalapay Jesus. Praise God. Talagang nandun, maminamahal, sa aking pagbiyahe. Dumarating yung time, maminamahal, na nakakaiglip ako dahil sa sobrang yung aming trabaho sa paggawa ng piano, maminamahal.
ay hindi po basta-basta maminamahal, lalo na yung maglinis ka ng bordon, maminamahal. Yung strings ng piano, maminamahal, grabe, appreciate. Talagang napakahirap maminamahal pag hindi mo pa alam. Talagang may time na pipilantik yun, maminamahal. Pag hindi ka mabilis umiwas yung kamay, maminamahal, tutusok yung napakalaking strings sa yung kamay, maminamahal. Appreciate. Pero alam niyo po, maminamahal, grabe, sabi ko nga, maminamahal. Itinuro lahat yun ng ating pinakamahal pa Jesus kung paano ko gagawin yun. Salamat sa ating pinakamahal pa Jesus. Talagang nandoon maminamahal sa laging protection ng ating pinakamahal sa pinagkakalos sa ibang lingkod. Praise God. Nagpupuri ako rin nagpapasalamat maminamahal sa aking pagbibiyahe doon, maminamahal. Na talagang rain or shine, bumabagyo man o umaaraw, maminamahal. Nandun lagi ang pag-iingat ng ating pinakamahal pa Jesus. Praise God. At nandun nagpupuri rin nagpapasalamat maminamahal. Dahil sa aking pagdako doon, maminamahal. Alam niyo, talagang sabi ko maminamahal sa ating pinamahal pa Jesus. Talagang wala akong pamilya doon, maminamahal. Dahil dumating po ako doon, maminamahal. Dahil in-invite lang ako ng ating isang kapatiran, praise God. Dahil medyo nakikita niya maminamahal na grabing yung hirap ng aming buhay, praise God. Doon maminamahal na ako'y in-invite sa isang trabaho doon, maminamahal. At nandun nga, purihin ng ating pinamahal pa Jesus, praise God. Akala ko ang amo namin, maminamahal, ay isang sanlibutan, praise God. Doon maminamahal na talagang sabi ko, nag-aalala ko, baka hindi ako makadalo sa ating pinamahal pa Jesus. Alam niyo, maminamahal, pagdating namin doon, maminamahal, at nagkaroon na ako ng trabaho, maminamahal, yun nga, yung paggawa ng piano na wood, maminamahal, yung mga kahoy na piano, praise God. Alam niyo, maminamahal, talagang ang amo namin ay isang kapatiran, praise God, talagang nandun maminamahal. Bukod sa dumadalo ng 3 times a week, maminamahal, humahabol pa po kami ng radio program sa dako po ng Maynila. Praise God. At kung minsan pinagpala niya bang lingkod, maminamahal, nakapagpapahayag din po ako ng buhay na patuto sa ating live radio program sa dako po ng Maynila. Salamat sa ating pinakamahal. Praise God. At nandun maminamahal, nagpupuri ng nagpapasalamat. Hindi lang po 3 times a week kami dumadalo maminamahal, maging sa mga Bible study na aming madaanan at malapit po doon sa pinagdideliveran po namin. Praise God. Sumasaglit kami doon, maminamahal, nakikijoin po kami sa pagpupuri sa ating pinakamas. Kaya lahat ng po rin pasasalamat ay sa ating pinakamamalapas lang. Praise God. Ituloy po natin ang palakpak na yun, maminamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! God bless sa pinapalapat ng ating beloved brother, Janjan Aquino. Amen. At dapat lamang pasalamatan na ating malapay na maminamahal sa pagpapalang malapay noon. Hindi man tayo karapat, dapat maminamahal tayo ay talagang tinawag ng malapay noon, ginagamit ng malapay noon sa kanyang malabasan, maminamahal. Amen. Kaya pinatuo at pinagpasalamat ating mga kapatid, maminamahal, na lubos niya lang ipinagpapasalamat sa malapay noon na panahon maminamahal talagang nariyan maminamahal sa radio program maminamahal ay talagang nagamit rin po siya maminamahal sa pagpapatuo. Dahil nung araw maminamahal ay talagang napakahirap maminamahal. Ang kumbaga wala pang mga social media applications noong araw mo minamahal at talagang ang pinaka-common mo minamahal ay yung sa pamamagitan ng TV program at sa radio program po mo minamahal. At hindi rin yan basta-basta mo minamahal na talagang mai-ere mo minamahal ang gawin malapay noon sa mga ganyan po maminamahal na platform po maminamahal. Subalit na talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na maminamahal sa mga Kristiyanong talagang naroon ang pagkilala sa kabutihan ng malapay noon sa ating buhay. Natuto tayong magpasalamat maminamahal sa mga mula sa mga maliit na bagay maminamahal na nangyari sa ating buhay, ginagawa ng malapay noon, hanggang sa mga malaking mga pagpahal ang maminamahal, amen. At tulad na lamang maminamahal din ng sabi ng ating mahal na kapatid, na siya po ay nagamit ng maminamahal sa pagbabahagi sa kabutihan ng malapay noon. Kaya mapalad maminamahal ang bawat sa ating maminamahal kapag tayo ay talagang nabibigyan maminamahal ng pagkakataon, ng pribilehiyo maminamahal na talagang magamit sa ubasang malapay noon, maka-join sa hayo mo minamahal, sa follow-up mo minamahal, amen, o sa Sundays tuwing mayroon tayong anniversary o krusada mo minamahal, ay malaking pagpapala po yan mo minamahal, amen, dahil mo minamahal, sabi nga mo minamahal, kung paanong sa labas
mga minamahal, ay gayon na lamang yung pagpapahalaga ng karamihan, mga minamahal, sa mga gawain at trabaho sa labas, mga minamahal. Gayon na lamang yung tuwa at kagalakan ng mga ibang tao kapag sila, mga minamahal, ay naaatasan sa mga talagang mahalagang gampahan na gawain, ay how much more, mga minamahal, sa gawain ng mahal na Panginoon ang Diyos natin. Dito, mga minamahal, ang nahabag sa atin, mga minamahal, at nagbigay ng pagkataon, mga minamahal, upang ating maipakita, mga minamahal, yung ating tao sa pusong pagsunod sa kalooban ng Panginoon at tao sa pusong pagpapasalamat at pagkilala na siya ay Diyos na buhay, makapangyarihan sa ministeryo ito, mga minamahal. Amen. At talagang ng ating sinunod ang nais paggawa ng malapay ng mga minamahal, talagang doon, mga minamahal, na yung kagalakan natin na gawin lang ito dahil sa pagpapasalamat sa mahal na Panginoon. Hindi natin namamalayan, mga minamahal, dahil sa pagkalugod ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay talagang maraming mga pagpapala, mga minamahal, ang ipinagkaloob ng mahal na Panginoon. Amen? Yung kalusugan, pag-iingat ng mahal na Panginoon, kalakasan, amen, maging sa ating mahal sa buhay, pinag-ingatan sa mahal na Panginoon, pinagpapala sila ng mahal na Panginoon. Amen. Saan man sila pumunta, mga minamahal, doon ang proteksyon ng ating mahal na Panginoon. Sa mga pagpapala sila rin, mga minamahal, talaga pinaghinga ng mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Dahil nga, mga minamahal, sa tayo, mga minamahal, ay natuto, mga minamahal, na talagang sumunod at magpagamit sa mahal na Panginoon. Sa habag lang din ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil nga tandaan natin, sabi nga, mga minamahal, kung anong mga bagay na itong ating nagagawa, ay wag natin isipin, mga minamahal, ito'y galing lamang sa ating mga sariling kalakasan at kagalingan, kundi tandaan natin, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, lang lagi natin napakinggan dito, mga minamahal, sa pangaral na salita ng mga Panginoon, tayo mga sanga, mga minamahal, amen, na kapag hindi nakakabit, mga minamahal, sa mismong puno, mga minamahal, ay walang paglago, mga minamahal, amen, hindi magbubunga, mga minamahal. Kaya karapat dapat dakilain at pasalamatan ang ating mahal na Panginoon. Palapakan natin ang ating mahal na Panginoon. Alat magsabi ng praise the Lord! Alat magsabi ng praise the Lord! Amen? At tayo po yung muling patuloy, mga minamahal, atin ang pong ibinibigay ang bupaton sa ating pong Bilaster Triction Bigaong. Atin pong pakinggan kung paano rin po siya pinapakala ating mahal na Panginoon. At sundan siya natin pong Bilad Brother Arnel Nudado. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. At ako man din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Elina C. Almeda. At ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, beloved workers po na kasama po natin ngayon, beloved brethren, and beloved visitors po natin. Kaya ako po yung bumabati po sa inyong lahat ng isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tuloy nga po, muli, nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa pagkakataon na ito na patuloy niya pong ipinagkakalob sa ibang lingkod na maibahagi ko muli ang mga kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Una na nga po, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy ko pong pinapasalamatan ang kaisa-isang buhay po na patuloy niya pong ipinagkakatiwala sa inyong abang lingkod. Mga minamahal, sariwain ko lamang po, dati-dati po, ako po may karamdamang asthma na sa tuwing sinusumpong po ako niyan, dumarating po sa point na nangingitim po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po sa kakulangan ng oxygen. Nandyan na lahat na rin po ng mga, sa kagustuhan din pong makatamo ng kaginhawaan. Nandyan na lahat din po ng mga gamot na pinatik sa akin ng mga doktor. Nandyan na tinik ko na po, ininom ko na po lahat yan, mga nebulizer. Ngunit tunay nga po na pansamantala lamang pong kaginhawaan ang naidulot niyan sa akin. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nang makilala po namin na ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tunay nga po, hindi po kami ang nakatubiling subukan lamang po ito sa isang beses hanggang sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung isang beses na po yan ay nasundan pa po ng pangalawa hanggang sa nagtuloy-tuloy na po ito at nabautismohan na rin po ang inyong balingkod sa
tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy po pala namin pagdalo niya na andyan na unti-unti na po palang inalis na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung asma ko po bilang patuloy na dyan na natamo ko po yung kaginhawa na yun. Dati-dati hindi po ako makasama sa mga activities sa school, ngunit ngayon, noong mga oras na yon, makilala namin ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagagawa ko na rin po ang lahat ng aking mga activities sa school, kahit mga extreme po yan. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpapala pong yan. At pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nais ko rin pong i-share ang kamanghamanghang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa buhay ng aking beloved mother. Ang aking beloved mother po ay tinubuan po ng cyst bukol po sa kanya pong magkabilang breast na pasintabi po sa mga kumakain, maghahawak pa lamang po or magbubuhat lamang po siya ng isang tabong tubig, may lumalabas na po diyang dugo, mga likido na yan, at sa kadahilanan na yan, ay kinailangan na pong operahan ng aking beloved mother dahil kung hindi man daw po ito maoperahan, maaring mabulok po ito at maaring maging sanhi ng kamatayan ng aking beloved mother. Ngunit patuloy kami nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. A week before po ng operation ng aking beloved mother, kinailangan po siyang magsagawa ng test para po malaman kung saan pong parte ng kanya pong breast yung tatanggalin. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan na hindi niya po pinahintulutang operahan ang aking beloved mother dahil yung bukol po palang nakikita po nila noon. Tunay nga po, tinunaw po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, hindi na po nila makita ng mga oras na yon. Kaya lubos ko po pinapasalamatan niya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niya pong provide niya po ng aming mga pangangailangan na tunay nga pong malapit na rin pong matapos na naman po ang isang linggo. Andyan ang patuloy na patnubay niya rin po sa amin. Tunay nga po, andyan ang pag-iingat niya rin po sa amin. Maging sa mga kamuntik-muntikang aksidente, nakikita namin na minsan po, mga minamahal, nakaka-encounter po ako na dadaanan po namin yung iba't ibang mga disgrasya, nagkakarambola ng mga sasakyan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan ang patuloy na pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw. Kaya pinapasalamatan ko po ang lahat ng mga pagpapala pong yan, magmula po sa pagpapalang physical, financial, material, at lalo't higit po sa pagpapalang spiritual na patuloy niya pa rin pong ginagamit ang inyong abang lingkod at ang aking beloved ate sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang paluto na yan. At tunay nga po mami naman na talagang ang Diyos natin ay buhay and tayo po mami naman ay talagang pinapatubayan. At sabi nga ng Biblia, ang ating Diyos ay matatawagan, maasahan sa oras ng kabagabagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng gising na gising sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At bago tayo patuloy mga minamahal, tayo muna ay dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. At tayo dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa banal sa Panginoon, pinagmamalapis. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa oras at buhay. Nagmumula sa iyo. Pagkatong binibigay mo sa amin, kami sama-sama sa pagpupuli sa iyo, so magdamag na ito malapay. Bapo lahat, sa panalangin ng aming ginagamit, may naman ang Bangkis David Estrada, Almeida, ang aming pong pagtitake ng breaking na ito malapay no, magsilbing kalakasan sa physical pagkatawang gumising, sa aming pong mga inantok na diwa at patuloy namin mapakinggan lahat ng mga pagpapalang pinagkalubo sa iyong mga anak. At sa mga bawat kamay na ginamit mo, ito may pundar malapay noon ay binadalangin namin si Malapay noon na ito po'y balik mo makalibong beses at pagpalay mo po sila, patuloy silang gamitin sa bagay dito. Ito ang aming pagpasalamat sa pangalang Yesus. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites his chosen people, come and dine with his manna. Feed and surprise our every need. Oh, this sweet soul with Jesus all the time. Come and dine, the Master called. Come and dine. You may feel
disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed, and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to song with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called to them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He will feed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. To the hungry calling now, come and dine. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal. Good ba po lahat? Sa ating rin po ibabati sa magandang umaga sa ating mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating malapayan dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Praise the Lord, and we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord, and we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina
Kumona Almeda. Sa ating mga beloved workers, sa ating beloved elders, kasama natin ngayon, sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At tayo sa sunod na bahagi, ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Siya po sundan ng ating beloved brother Peddy Castillo. At hindi mo pinaganda ang beloved brother Mark Roland Dumalanta. Kung meron pa pong hahabol mga minamahal, ay makipag-coordinate lamang po kayo sa ating pong beloved sisters information. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, paglulahati, pagparangal, ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Praise Hallelujah. the Lord. Amen. At ako'y nagpapabot ng dobling pag-alang at pag-aalala sa mga ganitong turo at aral ng ating beloved pastor, Wilde Estrada Almeida, ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida, hallelujah, na kailanman ang kanilang mga turo ay hindi natin malilimutan, hallelujah. Ito'y manatili sa ating mga puso't isipan, hallelujah. At pagbati rin sa kanilang mga buting mga anak, hallelujah, sa lahat ng angka ng Almeida, beloved children, hallelujah. Mula sa kapu-apuhan, hallelujah. At sa inyong mga mahal, mga kapatiran, hallelujah. At pagbati rin sa lahat ng ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders, mga awit, hallelujah. At sa ating beloved ordinary preacher, hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa inyong mga mahal, sa mga nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako'y bumabati ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat, Praise hallelujah. the Lord. Amen. Aming mahal, muli ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At ako muli naman nabiglang pagkakaroon upang purihin, dakilain, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na ginawa sa aming buhay, hallelujah. Aming mahal, una ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon, ang patuloy ng kabagan niya sa amin, hallelujah. Ang pag-iingat sa amin sa araw-araw, hallelujah. Sa katiwasan ng aming buhay, hallelujah, palang aming nakamtan na kailanman hindi kami pinagkukulang ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Kaya lubos-lubos sa aking pasalamat sa buhay na pinagkakaloob sa akin ng pinakamahal na Panginoon, sampu ng mahal sa buhay na tunay na iningatan niya, hallelujah, sa araw-araw ng aming pamumuhay, hallelujah. Patuloy kami mahal, bago kami nakilala sa misteryong ito, hallelujah. Na nung araw mahal, ako rin po ay isang kabataan na puno ng bisyo mong mahal, hallelujah. Bagaman, nung araw mahal, ang aking beloved lola, na siyang una nakilala sa misteryong ito mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, masabi ko ang aking lola ito'y makadiyos mahal. Bagaman wala pa ito sa katotohanan mahal, ito'y makikita ko sa kanyang buhay mahal, yung kaayusan, maging sa kanyang pamumuhay, panalita mahal, talagang ito'y makadiyos mahal. Dahil marami itong sikta denominasyon na dinadalawan mahal, dahil sa kanyang karamdaman sakit sa puso na hindi gumagaling-galing mahal. Kaya ganun ang kanyang ginagawa mahal. Naghahanap siya ng kagalingan mahal sa kanyang karamdaman mahal. Dahil sinasabi niya, totoo ang Diyos, bakit ang kanyang karamdaman hindi gumagaling, hallelujah. Sa patuloy naghahanap ng katuwa ng aking beloved lola mahal, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito'y kanyang tagpuan sa Amerika ng mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalawang mahal, kasama ang pagtangkap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang karamdaman ng aking beloved lola mahal, na sakit sa puso mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, amen. Ito ang naging daan mong mahal kung bakit kami dito, isang kinahabagan sa misteryong ito na mabilang na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon sa tunay na Diyos mahal, hallelujah. Na walang bukang bibig nung araw aking beloved lola mahal na sinasabi niya, nasumpungan niya na ang katotohanan mahal, hallelujah. Grabing kagalakan mahal ang aking beloved lola mahal kung ito'y nagpapatuto sa amin mga mahal, hallelujah. Na sinasabi niya, hallelujah, dito ko lang pala masusumpungan yung mga kamta na aking kagalingan, sabi ng aking beloved lola, kaya kayo maglingkod na sa ating pinakamahal na Panginoon. Dahil ito na ang katotohanan. Ito ang aking laging sinasabi ng aking beloved lola, hallelujah. Ito'y lagi nagpapatuto sa amin mahal, sa kanyang anak, hallelujah, sa kanyang mga pinsan mahal, sa kapatid, maging sa akin mahal, hallelujah. Lagi niya akong sinasabihan na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung araw mahal, sa pagdalo-dalo mong mahal, ako'y napawasama, maging nung araw sa
ibang sikta mahal, ako'y sumasama. Maging itong gawain itong mahal, ito'y talagang nagpatuloy ang aking beloved Lola dahil sa kanyang natanggap na pagkapala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ako'y sumasama sa pagdaloy mahal. Ngunit mamahal, ito'y binabaliwala ko lang mahal. Akala ko ganun-ganun lang mahal. Hallelujah. Dahil nga sa aking kabataan mahal. Hallelujah. Ang lahat na papakinggan ko, ito'y lumalabas, pumapasok sa kabilang tainga, lumalabas sa kabilang tainga mahal. Hallelujah. Kaya mahal, ako'y talagang nalulong sa bisyo mahal. Hallelujah. Yung pagdadrugs, pagsusugal, pag-iinom. Hallelujah. Walang kapangyarihan mahal na labanan ng kasalanan mahal. Hallelujah. Ngunit ang aking beloved Lola mahal, ito'y walang sawa, nag-share na sinasabi niya sa akin, maglingkod ng seryoso, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil nung araw mahal, talagang grabing kaguluhan sa aking puso at isipan, hallelujah. Nung pagkakataon na yung mahal na halos hindi ko na kaya ang problema mahal, ako'y nakinig sa aking beloved Lola ng mahal at ako'y sumama muli sa dako ng kunita nung araw mahal, hallelujah. At ako'y nagpatuloy na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon kasama ang pagtanggap at pag-aayon sa dako ng pamagamahal. Lahat na tumatayo sa pulpito ito mahal, ito'y aking pinapakinggan, hallelujah. Mga patutuong mahal, lalo ang pangangaral ng ating beloved Mother, mahal na pastor mahal, ito'y talagang sinasa puso at sinasa isip ko mahal, hallelujah. Dahil gusto kong magbago mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, bagaman gusto ko magbago sa aking sarili mahal, ako'y magbabago 2 araw, 3 araw, ngunit balik na naman sa bisyo mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Yun nga mahal, kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal at pag-aayon sa dako ng pambangan ng araw mahal, hallelujah. Grabe mahal, aking tanggap na pagpala ang mahal dahil paglabas ko ng pastor house, nagkaroon ng pambangan mahal. Sobra-sobra pagpala ang mahal, bakit mahal? Grabing kagalakan sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Praise Kaya, ako'y lubos ng kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung hindi ko nasumpungan itong ministeryo, itong mahal, malamang wala na ako sa inyong banal na harapan, hallelujah. Dahil nung araw mahal, pag ako nagalit, talagang galit ako. Pag sinabi ko mahal, hallelujah. Ganun ang aking prinsipyo mahal, talagang, hallelujah. Tanda ko ng Marikina mahal, talagang ako'y sisiga-siga dyan mahal, ako'y nagbabasag ng buti pag ako nalalasing mahal, ako'y sabog sa drugs mahal, hallelujah. Ganyan na aking buhay mahal, kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na ako'y kinahabagan niya sa misteryo itong mahal na bilang na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Isa rin ako naabot sa panalangin nating beloved pastor mahal, hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri ko pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga palangin mahal, maging aking labas mahal na kasama ko na rin sila naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya ako'y lubos na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa pag-iingat mahal sa pagmamaniho ng araw mahal sa dako ng Marikina, Maynila mahal na tunay ang ating pinakamahal na Panginoon. Nandiyan talaga mahal na siya lagi nag-iingat sa atin mahal, hallelujah. Dahil sa aking pagmamaniho ng araw mahal, ako'y nakaka-encounter ng mga disgrasya mahal, hallelujah. Ngunit sa pagsigaw ko lang, Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord, amen. Maging dito mamahal sa dako ng Pangasinan ng mahal dahil, hallelujah, nandyan talaga ang mga disgrasya. Ngunit tunay ang dakila ating pinakamahal na Panginoon, ako'y iniingatan niya mahal, hallelujah. Patuto ko rin mahal sa aking beloved nanay nung araw mahal, ito'y may karamdaman na inasa mahal na talagang ito'y pag nakating mahal, talagang ito'y naging irritable mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, ang kanyang karamdaman mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya napakadakila ng ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo itong mahal, hallelujah. Tayo patuloy sa paglingkod, hallelujah. Maging aking nanay mahal, talagang ito'y maldita din mahal. Ngunit sa patuloy ng paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, ito'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Maging aking beloved tita ng araw mahal, ng aking beloved tita ng mahal, na una na ito nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit sa kanyang negosyo mahal, ito hindi patuloy mahal sa paglilingkod. Bagaman nakita niya yung mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa kanyang anak, ang aking lula ng gaalaga mahal, hallelujah. Na kung ito may mga karamdaman, hallelujah, ubos ipon, mga lagat mahal, mga kanyang karamdaman mahal, ang aking beloved lola mahal,
kanyang kinukuha ang mga anak na ito mga mahal, at nagkukulong sa kwarto mga mahal, at yung nanalangin, nag-aayo ng aking beloved Lula, hallelujah. Pinapalangin ang kanyang mga anak mahal, sa unang dalangin ng ating beloved pastor mga mahal, ang mga karamdaman ng kanyang anak mahal, ito yung pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Ang aking beloved tita nung araw mahal, sa ganung kalagayan sa kanyang negosyo mahal, ito yung nagpabay sa paglilingkod mahal, hallelujah. Di naglawan ng panahon mahal, ito yung nagkaroon ng karamdaman kulang mahal, ang aking beloved tita mahal, hallelujah. Na nung malakas pa ito mahal, lagi kami nagkukwentuhan ito, talaga siya kinukulang mahal. At ito yung lumala ng mahal, hallelujah. Hallelujah, lahat ng mga gagamot mahal, maging mga albularyo, mga doktor na kanyang napupuntahan mahal, talagang ito yung walang kagalingan mahal, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, dahil ang aking beloved nanay nung panahon na yun mahal, ito ay talagang lagi nagpapaalala sa kanya na magbalik loob, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang karamdaman ng kanyang kapatid mahal, talagang kumakita mahal, talagang manas na ang kanyang katawan mahal, at pasintabi sa kumakain mahal, ito yung nagdudumi na parang ginili na dugo mahal, hallelujah. Kaya aking beloved nanay naawa sa kanyang kapatid mahal, hallelujah. Lagi niya itong niyaya na maglingkod mahal, magbalik loob sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa ganung kalagayan mahal, ito'y sumama sa dako ng Antipolo mahal, yung gawain natin doon, ang Diyos Miracle Crusade mahal. Ito'y sumama ang aking beloved tita dahil sa kanyang kalagayan ng mahal, kasama ang pag-ayo ng mahal at pag-iisti doon nga mahal sa dako ng pastoral, sa dako ng Antipolo mahal, hallelujah. Grabe mahal, talaga napakakila nating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na ganong ginagawa niya mamahal, di naglaon ng mahal. Ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya walang sapat na salita mamahal upang hindi natin pasalamatan ang dakilang kabutihan sa ating buhay mahal, maging sa aking buhay mahal. Talagang ito'y sapat-sapat mahal. Kaya sapat-sapat ang mga pangaral ng propeta ng Diyos mahal na ito'y tumimo sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Natutuwa ang nagsakripisyo sa kaligtasan natin mahal, hallelujah. Ng ating mga panalangin kung wala silang mamahal, walang mangyari, walang makakadinig mamahal. Kulit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah, na may totoong nanalangin sa atin mamahal, hallelujah. Totoong propeta mahal, kaya ako yung lubos na magpapasalamat, hallelujah, na sa mga nakamtang mga pagpalangin mahal, hallelujah. Kaya lubos kong pinasapasalamatan mahal, ang mga papalang aking natanggap sa araw-araw mahal, mula sa mga papalang material, pisikal, pinansyal, at higit sa spiritual na magpala. Kaya ang latang prayer, pasalamat ay aking binabalik sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo muna tumayo, umuwi tayo sa ating mahal na Panginoon upang tayo po lubusang magising at patuloy natin mapakinggan lahat ng mga pagpapala na galing sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I live for Jesus day after day. I live for Jesus, oh come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Thy loving kindness is better than life. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to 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 God. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, so praise the Lord. Sa langit, napakaganda talagang. Glory, hallelujah. Maglalakad sa gintong daanan,
doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya. Iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Bye-bye tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pagkiling mga buhay na po ito. At narito na ating mga kapatid, ating beloved brother, Peddy Castillo, sa kanyang pasasalamat sa ating malapay. Siya po sundan ng ating pong beloved brother, Mark Roland Dumalanta. At siya na po ang pinakahuli kong sa listahan na meron tayo. Kung may tayo pa po, baka may gusto pa pong humabol. Beloved brother Peddy, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. We give the highest praise, glory, and honor to our beloved Savior, Jesus Christ. We give double honor to our beloved parents in the Lord. We remember and cherish the blessed preachings and teachings of our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Israel Almeida and beloved Assistant Pastor Nina C. Almeida. Greetings to the beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Papasalamat po ko sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po bago po nakasumpong po ng gawain ng mahal na Panginoon ay dati po ay nga po dati marang nga po ng mga mali na mga pagkakasala. Pasalamat nga po sa mga Panginoon dahil nga po ako'y napabilang na bilang member ng choir member mga awit. Praise the Lord, amen. Pinagpala ko kasi nga po dahil ako ay nabago yung buhay ko dahil nga po dati nga po ay umawit ako ng makasalibutan. Dumating na yun, na-addict na ako na umawit ng salibutan, buti na nakawit ako ng pero maawit din po ako dati ng mga makalangit na may mga Hillsong kaya tapos nga po nagpapasa din po ako ng Bible din noon. Sa mga patutuo po na mga kapatiran, doon po ako naantig sa mga makalangit na awitin. Nakilala ko nasumpungan ko ang Jesus Miracle Crusade sa TV program sa social media na nakipagdebate yung gustong makipagdebate yung dating daan. Yan, nakilala ko doon. Papasalamat ko sa pinakamamahal na Panginoon. Pinupuri ko dahil nga po ako pinagpala dahil pabilang ako bilang dito po naging gwapa yung mga kapatiran kasi ako ay namanghango sa unang pagdalo ko po, namangha po ako sa mga pananamit ng mga babae, mga sisters. Kaya po, pasalamat po ako. Dan Pasdal po, hallelujah po. Mga minamahal pa, pasalamat po talaga po ako dahil nga po
malaking kagalakan yung naramdaman ko ng maraming pagsubok po nga po nalampasan baliwala po yun naman sa ako ay nagpupuri sa mahal na Panginoon. Kaya, dati po dati po yung mga bisyo ko po, tapos mga karamdaman ko ay malala po. Nagkaroon po dati ako ng nagtrangkaso. Masakitin po ako dati. Hindi ako po talaga ko na nagpupuyat. Pag nagpupuyat po ako, hindi talaga ako nagpupuyat dati, hindi. Tapos, yung mga, dati ba, umiinom po ako ng alak, hindi na po ako umiinom. Papasalamat nga po sa Mamayang Sus, dahil nga po, sa patuloy ko, napagdala yun, unti-unti akong binago ng mga Panginoon. Nga po doon. Maraming salamat sa pinakamamayan sa mga pagpapalang physical, material, higit po sa spiritual. Hanggang dito lang po, lahat po kapurihan sa mahal na Panginoon po. Yes, ulit Pastor. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tuloy nga po sabi nga ng ating mga kapatid, talagang nagdaan siya sa mga grabing mga bisyo at mga pagsubok sa buhay, maging sa ating maging sa mga karamdaman. Amen. Ngunit ang pagpapasalamat ng ating mga kapatid, sabi niya, buti na lang nakakilala ko sa ating mahal na Panginoon. Palabahan po natin ating mahal na Panginoon. Isa pong malaking bagay po yan mga minamahal na tayo po mga minamahal, despite all the trials, all the obstacles na ating pong nasa salubong sa ating pang-araw-araw na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, nararamdaman pa rin natin na hindi tayo pinababayaan ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Sabi niya, Muslim, grabe, yung sabi niya, kinabagan ako maging mga awit at ng ating mahal na Panginoon. Isa pong malaking bagay yan. Amen? Na tayo po'y gamitin ng Diyos sa kanyang kahabagan, sa kanyang banal na ubasan upang tayo po mga minamahal ay talagang magamit sa pamamalakayan salita ng Diyos. It's really a blessing. Kaya po, mga minamahal, marapat lamang na purihin at dakilain ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tutuloy na po tayo. Narito natin mga kapatid, ating beloved brother Mark Ronen Dumalanta sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At siya po'y sundan ng ating pong beloved Sister Jamil Milan. At kung may, amen, praise the Lord, beloved Sister Jamil Milan. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagluluwalhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na praise po lamang. Amen. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po ay bumabati na sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalo niya po sa akin. Dahil dati pa lang po nung bata po ako po ay may karamdamang asma. At sa tuwing naatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita ng aking mahal na may napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami nakakilala sa gawain ito at sa patuloy na pagdalo, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang sa inyo mga minamahal. Dahil nung 5 years old po ako ay 2 beses po ako na-confine sa hospital. Dahil po sa sobrang pananakit po ng aking tiyan. Ako po ay ultrasound at nilaboratory test. Ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapaka-prayer po sila dito sa pastoral house.
at may dumating na beloved workers sa ospital upang ako ay ilihans. At sa kabagan ng ating pinamamahal na Panginoong Jesus at sa unang dalangin ating minamahal at kagalang-galang Pastor Will Estrada Almeda, ako ay pinagiling na ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa pag-ipo niya po sa aking mahal na Ama. Dahil last year po, Lunes po niyan, ako po yung nagpaalam sa aking mahal na Ama na ako yung mag-aalay ng ayuno. Diyan na sila po yung pumayag. Ngunit nung kinabukasan po ng Martes, ay nung papalis na po ako, ay bigla na lang po nagalit ang aking mahal na Ama. Ngunit ako pa rin po ay nagpatuloy na pumunta dito sa pastoral house upang mag-alay ng ayuno. At nung time na mag-break na po ako, andyan na napakabuti na ating pinamamahal na Panginoong Jesus dahil pumunta ang aking mahal na ni Isa ay hindi po siya nagalit. Ako po ay binigyan niya ng breaking, kaya labis-labis ko po yung pinapasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na ipinagkakalob niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng papurihan pasasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Tayo na ako sa huling magbigay pasasalamat ang ating beloved Sister Jamil Milan. Praise the Lord. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeda, and we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved live webcast viewers at sa inyo rin po mga beloved kapatiran, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon na ibinigay niya po sa akin upang maipahayag ko po ang kanyang kabutihan sa aming buhay. At nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na isa rin po sa kinahabagan na makapunta sa dako po ng Palawan para i-celebrate po ang ating 8-year church anniversary po Praise the Lord, doon. amen. Nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya po sa aming pagpunta at pag-uwi. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung bago po kami makarating po ng Palawan, andyan po na nagkaroon po ako ng infection sa aking paa. Andyan po na nagkaroon po ako ng allergies, na nagkaroon po ito ng sugat at napakasakit po ito kapag nilalakad ko po. Kapag nagalaw po ito, masakit po ito, kaya hindi po ako halos makalakad ng maayos. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagpupurit at pagpa-fasting, andyan po na nag-aalala po ako noon dahil magsa-sounding na po kami, maghahayo po kami na hindi po ako makalakad ng maayos. Andyan po na sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na gabi po noon na before kami na maghahayo ng kinaumagahan, andyan po na pagkagising ko po ay nakalakad po ako ng maayos po. Kaya pinagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa matagumpay po na ginanap na 8-year church anniversary. Andyan po na nung matapos po yung anniversary, andyan po na nung linggo po noon, gabi po, andyan po na maraming bata po na naglalaro sa pulpito noon dahil tapos na nga po yung service. Andyan po na sa hindi po inaasahan, andyan po na may mga kable po doon na nasa lapag lang po. Andyan po na yung anak po ng isang beloved elder po doon, andyan po na sa hindi inaasahan, andyan po na nahawakan po pala ng bata yung saksakan po ng yung kordon po, andyan po na sa hindi inaasahan, andyan po na nakuryente po yung bata, andyan po na kung hindi po totoo ang Diyos natin, andyan po na baka may masamang nangyari po sa bata, ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na walang nangyaring masama po doon sa bata. Kaya pinagpapasalamat po namin yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung makarating po kami dito, andyan po na dahil nga po sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus na 2 weeks po kaming nandoon po na nag-aayuno, nagpupuri sa mahal na Panginoon na
sa pagpe-prepare po sa 8-year church anniversary, andyan po na hindi po maiwasan na makaramdam po ng pagod na sa 2 linggo po naming nandoon. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus na andyan po yung kalakasan na ibinibigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat nung pagkadating po namin, nandyan po na nagkasakit po ako, nagkaroon po ako ng lagnat at sipon. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, nandito po sa inyong harapan, binigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus at pinagpapasalamat ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat hindi man po karapat-dapat ay patuloy na kinakahabagan na gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagdadakil at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan na po nagtatapos. Ating pong pakikinig na mabuhay na patutuwa. Tayo dadako na po sa ating pong mga pag-aawitan ng ating pong mga beloved choir. Habang sila naghanda, tayo muna tumayo. Umawi tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Come on and shout from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon, so very soon. There was a crowd gathered round from all over the town, came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, where the Holy Ghost had been poured out. It sounded just like a roar of the mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. Oh, the wind is blowing again. Wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is my tower. Glory! And He gave me the power to turn down the world of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and put the powers of darkness underneath my feet. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamati, mga minamahal mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating Diyos na buhay. Amen. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Youth and Singles Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen.
Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. Ikaw ang Panginoon. Hallelujah. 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 You worship with us, Jesus. Hallelujah. Ikaw ang Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. We worship and praise Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah.
Mga minamahal, talastas ng Diyos na hindi madali yung ating gagawin pagtahak patungo sa ating kaligtasan. Pero nangako siya, mga minamahal, na sa sino mang lumalapit sa Kanya, kailanman din niya itataboy. Kung ating awitin na yan, na magagaling sa ating puso. Humihingi tayo ng gabay, kalakasan sa Diyos. Kaya nga mo minamahal, kung tayo po ay talagang nahihirapan sa oras na ito, God is always there. Nandiyan para ating mahal na Panginoon. Sikapin natin madama ang Kanyang banal na presensya upang ating madama, magkaroon tayo ng kalakasan at ating mapagtagumpayan lahat ng gawa ng kaawit. Tayo natin dumalangin, dakilang Diyos ang mabalas sa pangalan, ang pinakamamarapan ng Jesus. Maraming salamat. Wala kaming nais sa oras na ito, kundi ikaw ay aming pasalamatan. Kundi ikaw ay aming dakilain. Ano man nakita mo sa aming puso at isipan, di kaya ay sobrang kalubang patawarin mo ang bawat sa aming Panginoon. Huwag mo na tingin namin ang pagkasal, kundi puso pagnanais, na ikaw ay aming madama, may paabot na aming pagpapasalamat. Kabangan mo ang bawat sa aming Panginoon. Kumilos ka mainam sa aming kalagitnaan, sa iyong pangalang Jesus. Ito ang aming samot panangin. Lahat ng demonyong hadlang, kumato us out, and the mighty Jesus goes out. In Jesus' mighty name, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Diyos, salamat po sa pagpapala mo. God bless you, brother. Biyayang laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig mo. Buhay ko ay alis sa iyo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito hindi magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh Diyos, salamat po sa iyong Espiritu na umaaliw sa aking laging totoo. Salamat po sa dugo ng iyong kordero na buhos dun sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito hindi magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you. Thank you. Don't stand up for me to say. Gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. Thank you. I know it's not enough for me to say. Gratitude in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magandang mga nais kong buning bumati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers. Kayo po ay pong welcome sa ating pong patuloy po ay napapakinggan at napapanood ang ating pong banal na gawain overnight prayer ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. Patuloy lang po kayo. May lamang po ay dadakot sa pinakamahalaga na pagkikinig ng salita ng ating mahal na Panginoon. Sa ating mga beloved family, ng ating pong beloved parents in the Lord, we give you honor, of course, and we remember the church, the blessed members and teachings of our beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, at ganoon po sa ating pong beloved Pastor Lina Comuna Almeda. Maging sa ating mga beloved workers, a pleasant morning. Maging sa ating pong mga beloved elders, ating beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ito pa mga minamahal, para talagang lubos-lubusin na natin ang pagpapala na ating natanggap. Ating papaliwanag ngayon, paano ba ang tinatawag nating susi ng pagpapala, sapagkat napakahalaga mga minamahal na malaman natin, is this part of our salvation? Mahalaga ba yan talaga? Mahalaga kapatid? Amen? At yan po mga minamahal ang ating pong pag-uusapan ngayon dito sa Aklatang Lucas. Kung titignan natin dito sa Aklatang Lucas, Kabanatay 19, talatay 5 hanggang 9. Sabi dito, nang dumating si Jesus sa dakong yaon, ay siya'y tumingala at sinabi sa kanya, Sakeo, magmadali ka, bumaba ka, sapagkat ngayoy kinakailangang ako'y tumuloy sa bahay mo. At siya'y nagmadali at bumaba at tinanggap siyang may tuwa. Nang makita niya ito, makita nila ito, o ng mga Pariseo, ay nagbulong-bulungan silang lahat, nagsasabi, siya'y pumasok na nanunuluyan sa isang taong makasalanan. At si Sakeo ay nagtindig at sinabi sa Panginoon, narito, Panginoon, ang kalahati ng aking pag-aari ay ibinibigay ko sa mga dukha. At kung sakalit nakasingil ako ng may daya sa kanino man tao, ay isinasauli ko ng makaapat.
At sapagkat sa kanya, o at sinabi sa kanya ni Jesus, dumating sa bahay na ito ngayon ang pagkaligtas sapagkat siya ay anak din naman ni Abraham. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung titignan natin dito mga minama, si Zaccheo ay isang maniningil ng buwis. Considered makasalanan, amen, dahil alam natin na noon that time, mga minama, mga maniningil ng buwis, mga dadaya, amen. Kumbaga kung ano-anong mga pinaggagawa para sa ganun mga minamahal, sila po'y makalikom ng salapi. Both for the government, of course, their personal. Amen? Pero isang araw, mga minamahal, na sinabihan si Zaccheo ng mahal na Panginoon na siya po'y isa rin palang anak ni Abraham. At ang sabi ng talata, mga minamahal, sa araw na ito, dumating sa bahay na ito ang pagkaligtas. So ano bang ginawa ni Zaccheo para masabing siya po'y isa sa mga iniligtas na mahal na Panginoon? Unang-una, mga minamahal, ang sabi diyan, there's that desire to serve the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nandun, unang-una, so ngayon, mga minamahal, kung nandun ang pagdadais mong mapaglingkuran ng Diyos, 1 point yun. Amen? The second, mga minamahal, ang sabi diyan, habang tinutuligsa siya ng mga tao, ay nandoon na talagang siya pong mga minamahal ay hindi niya pinapansin yun. Amen? Lalo pa siyang nagpakainit, tumayo pa. At ang sabi niya, mahal na Panginoon, kung ako'y, dahil dito ay yung aking ikaapat o kalahati ng aking kayamanan ay pagkakaloob ko sa mga dukha. At kung ako'y nakapandaya, nakapaningil, may pandalaya, ibabalik ko mga kapat mga bises. Tingnan niyo mga minamahal, yung palang isa sa mararamdaman mo kung totoong ikaw ay ligtas, anak ka ng Diyos, mga minamahal, hindi magiging problema sa iyo ang pagbibigay. Amen. Mantakin niyo kalahati ng kanyang kayamanan, kayang ibigay ng isang Kristiyano, mga tao, mga minamahal na talagang pinili at tinawag ng ating mahal na Panginoon. So isa yan ay pwede nating tignan sa ating mga sarili. Kung sa oras na ito'y issue pa rin sa iyong pagbibigay ni kasamang bagay tandog, kausapin mo mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nandiyan ka ba talaga sa puso ko? Amen? Nandiyan ka ba talaga na talagang nananahan ka ba dyan? Pero kapag sa oras na ito mga minamahal ay talagang medyo maski na para sa mahal na Panginoon, pinapakialaman pa rin natin, ay yun ang pagdudaan natin kung paano ang ginagawa natin paglilingkod, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So, totoo mga minamahal, na kapag ikaw pala ay talagang totoong anak ng Diyos, ay talagang magtatapat at magtatapat ka. Kaya nga, ang sabi ng mahal na Panginoon, dito sa aklat ng Proverbs, sa kabanata 28, talata 20, sabi niya, ang tapat na tao ay mananagana sa pagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Whether you like it or not, kung ikaw ay matapat, darating ang pagpapala. Pagpapalang pinansyal, pisikal, spiritual na pagpapala. Amen. Kaya maski na sometimes mga minama, grabe ng pagsubok, nakatayo pa rin, nakangiti pa rin. Bakit? Matapat kang Kristiyano. At kapag dumating ang talagang nandyan matitindi na pagsubok na ikaw gugupo, hindi yan makakarating sa iyo. Bakit? Pinag-iingatan ka ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal, sabi diyan, mananagana sa pagpapala, ngunit siyang nagmamadali sa pagyaman. Hindi niya binibigay ang kanyang kasamang tandog dahil nagmamadali nga. Sayang, ipunin ko na ito. Amen. Ang sabi diyan ay walang pagsalang parurusahan. Hindi tayo mag-overnight. Hindi tayo dadalo ng Miyerkules. Hindi tayo dadalo ng Linggo kung gusto lang nating tayo parusahan. Kaya tayo nagsusumikap, maganap ang kalooban ng Diyos. Bagamat tayo pagod na pagod, narito tayo mga minamahal para ipakita na mas mahalaga ang Diyos sa ating pumabuhay. Amen? At yan mga minamahal dahilan, sapat na yan para makita ng ating mahal na Panginoon na seryoso ang mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Ano bang sinasabi ng Biblia mga minamahal tungkol sa pagbibigay na ito?
Ang sabi ng aklat ng Malakias, Kabanata 3, talata 7 hanggang 12. Sabi niya, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo nagpagaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon na Maugbo. Ngunit yung sinasabi, saan kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ko. Ngunit yung sinasabi, saan ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa, sapat niyo kung ninanakawan sa makatwid bagay nitong buong bansa. Ibig sabihin mga minamahal, yung kasampung bahagi handog pala, yan ay para sa Diyos. Make that point in our mind, mga minamahal. Wag nating gagalawin yan. Yan ang sinasabi ng aklat ng ating mababasa sa Ecclesiastes. Ang sabi ng Ecclesiastes, mga minamahal, 5:19, bawat tao rin naman binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihang kumain niyon at kumuha ng kanyang bahagi. Bakit sinabi kulang ng bahagi mo? Dahil hindi lahat yun para sa iyo. Amen. Ang kasapong bahagi tandog, iyan ay para sa Diyos. Ang kunin mo lang yung bahagi mo lang, sabi ng mahal na Panginoon, sapagkat yun ay kaloob sa iyo na ating mahal na Panginoon, hindi para lang ikaw ay pagpalain, kundi magamit pa ng mahal na Panginoon sa pamamalakayan ng salita ng Diyos. Nakita nyo kung hindi mahalaga yung mga taong wala pa sa kawan, bakit si Sakeo umabot pa rin sa kanya? Amen. Meron taong nandiyan pa sa labas. Amen. Nandiyan pa, nagliliwali pa ngayon, puro tungka-tungka pang ginagawa nila, puro kalukuhan pang ginagawa. Amen. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, kailangan makapasok sila, matawag sila. Sino ang gagamitin, mga minamahal? Katatapos ng ating krusada, mga minamahal, dun sa Palawan, sa Kulyon. Amen. Amen. At iba't ibang mga krusada nangyayari ngayon, mga minamahal. Daily, mayroon tayong ginagawang mga pag-follow up, mayroon tayong ginagawang tinatawag na pagbisita sa ating mga minamahal kapatid. Saan, anong gagamitin diyan, mga minamahal? Pambili ng gasolina, pag-maintain ng mga sasakyan. Amen? Maging ating kuryente, mga minamahal. Ginagamit natin. Kita nyo, kung wala tayong kuryente ngayon, di tayo magkakitaan. Hindi tayo magkakarinigan. Amen? At ang tubig, lahat ng mga utilities na ginagamit natin, kung wala ang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal, na para sa mahal na Panginoon, ay anong gagamitin pambayad sa mga yan? Amen? We have workers, beloved workers, na iniwanan ng kanilang pamilya, iniwanan ng kanilang mga mahal sa buhay, trabaho, profesyon, para lang tugunin ang panawagan ng Diyos, maging manggagawa. Ang gagawin nila, mga minamahal, maga pa lang ipinapanalangin ka at ipinapanalangin ako. Upang sa ganoon, pag-ingatan tayo ng Diyos, pagpalain tayo, mahal na Panginoon. In turn, mga minamahal, huwag mong gagalawin ay kasapong bahagi handog, sapagkat yan ay para sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, anong gagawin natin sa kasapong bahagi handog na yan? Ang sabi ng talatang 10, ang sabi diyan, dalhin nyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. See? Oh. So kapag pinagpala ka, kapatid, hindi ibig sabihin ikaw lang yan. Ibig sabihin nangangailangan ng iglesia ng halaga na yan. So kapag tayo na po minamahal pinagpapala, huwag mong suluhin yan, huwag mong pakialaman yan. Amen? At kapag nagbigay tayo, mga minamahal kating kasampung bahagi handog, huwag nating turuan ng mga minamahal na mga beloved workers natin, amen, na nangangasiwa. Kung saan natin gagasusin yan, hindi na yan atin. Yan ay isang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya kung minsan mga minamahal, lumalaki ang ulo ng mga Kristiyano, nakaka-pride. Dahil sometimes, nagbigay ako. Amen. Mga minamahal, kaya tayo nagbibigay hindi para tulungan ng Diyos. Kaya tayo nagbibigay para ating makuha ang pangako ng Diyos. Na sabi niya, bubuksan ang dungawan sa langit. Sabi niya, subukin niyo ko ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon na Maugbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Ibig sabihin, mga minamahal, that's the reason kung bakit ikaw ay kinakailangan magtapat. Para tuloy-tuloy ang pagpapala. Maibsan ang kahirapan, meron ka. Maibsan ang kalukutan, meron ka. Maibsan ang puro parating baby in Christ tayo. Kapag ikaw ay matapat, magiging malago ang iyong pananampalataya. Amen? Hindi ka titingin sa material na bagay. Ang titignan mo parati, ang kahabangan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sabi ng Biblia, mga minamahal, if you want to be blessed, be a blessing. Amen. Yung kasapong bahagi, tandog, huwag mong pakikialaman. Amen. Ano yung kasapong bahagi? 10%, tithes. Sabi ng Biblia, mga minamahal, ang lahat ng kasapong bahagi, ito'y banal sa harapan ng mahal na Panginoon. So, 10%. Pero may tinatawag na handog sa verse 8 and 9 ng Malakias 3. Ano tinatawag? Kapag meron tayong kasapong bahagi, meron tayong handog. Sabi ng mga pastor, ang yung handog mo ay tapatan mo ay kasapong bahagi. So may 10 ang tithes, another 10. Pinakamababa, yung ating handog, 10% din. So mayroon tinatawag na 20% giving. Amen. Pinakamababa, pero katanggap-tanggap within the standard. Amen? Amen. Kaya nga mga pag ating pinigayan, for example, nakatanggap tayo, for example, ng 1,000 times 0.2. And that is 200. Amen. Brother, wala akong 200 eh. Hindi 200 ang pinag-uusapan mga ikasampung bahagi handog. Yung pagtatapat. Kung natanggap mo 100 lang, o sige, times 0.2, 20 pesos yan. Kung natanggap mo 10 piso lang, times 0.2, 2 pesos yan. Amen. So hindi dapat tayo natitisod na sometimes, hiningian ako ni Brother Joby ng 200 eh. Kaya hindi na ako dadalo. Hindi po ganoon. Binabasa lang natin sa Biblia ang sinasabi ng banal na kasulatan. Amen? Pagtatapat ang itinuturo natin, hindi 200. Anin mo 200 kung wala naman si standard na mahal na Panginoon. Huwag ka na magbigay dahil hindi ka pagpapalain. Amen? Pag pinagpala ka, for example, ng 100,000 times 0.2, ibig sabihin, mga minamahal, 20,000. Amen? Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, hindi sa 200, kundi depende sa pagpapalang darating sa iyo na ibinigay ng mahal na Panginoon. The more blessing, of course. Diba? More is required. Much is given, much is required. Amen. Hindi po pwedeng much is given, tapos konti, hindi wala sa standard. Wag. Dahil hindi tayo pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Kung patuloy natin napapahinga, pinapatigas pa rin natin ating mga puso. Well, it's yours. It's between you and our God. Amen? Ang amin lang, i-remind everyone sa kada banal na gawain. Kung gusto mo makalaya dyan sa kinaroonan mo, na problema at bigatin sa buhay, sige, try to do and obey the Word of God. Dahil kapag ginawa mo yan, sigurado yan, hindi tao ang nagngako sa iyo. Ang nag-angko ay ang Diyos. Amen? Kaya ibig sabihin, mangyayari at mangyayari yan. Lahat po na nananampalataya dyan, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Atin na po nawakan, ating kasapong bahagi, at ang ating pumahandog, at panalangin po, ng ating pong mga kapatid, ating beloved elder, Brother June Tumundon. Amen. Praise the Lord.
Lord. Minsan pa natin palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Magising na po tayo mga minamahal. Kalabitin natin yung ating mga katawi. Amen. Kapagkat napakahalaga mapakinggan natin ang mga mensahe ng ating mahal na Panginoon. At tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamahal mangaral, ating beloved elder, Brother JR. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Kabisyo po sa ating beloved elder, beloved brother Jupin Pereira. Hallelujah. Tayo po manalangin. Hallelujah. O dakila pagpala namin ang mga Diyos at makapangyarihan sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamala pa Jesus. Hallelujah. Sa pag-alala sa panalangin namin ginagala mala Pastor Will Rosada Almeida. Mala Panginoon. Maraming salamat po mala Panginoon. Hallelujah sa mga oras na ito, mala Panginoon. Hallelujah, kami pinagkatiputi mo sa araw nito, sa gabi ito, mala Panginoon. Hallelujah, kay aming malaya, masamba sa buong Espiritu, katotohanan, mala Panginoon. Hallelujah, maraming salamat, mala Panginoon, sa iyong paglagis, mala Panginoon, sa bawat yugto, mala Panginoon. Hallelujah, na yung pananabahan na tuloy mo itong pinagpala, mala Panginoon. Maraming salamat, mala Panginoon, sa mga buhay na patotoo, mala Panginoon, sa mga papuring awitin, mala Panginoon. Hallelujah, sa mga dinala, mala Panginoon. Hallelujah, ng mga awit, mala Panginoon, naging daluyad, naging napakatamis at banal na presensya, mala Panginoon, namin naramdaman muli, mala Panginoon, ay yung tunay na pag-ibig, mala Panginoon, na ipinapadama sa bawat isa sa amin, mala Panginoon. Hallelujah, magiging sa bahagi ng pagbibigay, mala Panginoon. Maraming salamat, mala aming pinakamamala pa Jesus. Hallelujah, sa mga tatapat na mga anak, mala Panginoon. Hallelujah, ngunit bago ang lahat, mala Panginoon. Hallelujah, hindi man po kami karapat dapat, mala Panginoon. Hallelujah, patawari, kabaga mo po ang bawat isa sa amin, mala Panginoon. Hallelujah, kami dumudulog sa turunong biyaya sa kalangitan, mala Panginoon, kami nagpapakumbaba, mala Panginoon. Hallelujah, patawarin mo po kami, mala Panginoon, sa aming pagsalangsang, mala Panginoon. Hallelujah, pagkakasala ng aming mga kamay, ng aming mga mata na sabit na salita, sumagi sa aming puso't isipan, kahinaan aming napagbigyan, mala Panginoon, patawarin po kami, hindi po kami pagkalinisin, mala Panginoon, ng banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mala Panginoon, ngunit saga ng akin, mala Panginoon, wala po akong magagawa sa iyo, lamang po kumasa tabaga kapangyarihan, mala Panginoon, kayo na mala Panginoon, ang maglagay ng mga kataga, mala Panginoon. Hallelujah, ng mga salita, mala Panginoon, sa aking mga labi, ang sa pangangailangan espiritual ng bawat isa sa amin, mala Panginoon, na taming dalahin, mala Panginoon. Hallelujah, buksan ang pangunawa, ang bawat isa sa amin, mala Panginoon, buksan ang aming puso't isipan, mala Panginoon. Hallelujah, magiging po sa hallelujah, nanonood sa mga live broadcast viewers sa YouTube and Facebook, mala Panginoon. Hallelujah, padamanawa, mala Panginoon, ang tunay na pag-ibig, mala Panginoon, sa mga banal na salita, mala Panginoon, aming matanggap, mala Panginoon, sa makapangyarihan pangalan, aming pinakamamala pa Jesus, sa pagkalas sa panalangin, may ginal, mala Pastor Will Rosada Almeida, sama-sama naming sinasaway lahat mga demonyo malaging dang sa aming kalangitan, kasought in Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, lahat magsabing praise the Lord. Purihin po, maminamahal, ang ating mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, kung muli nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, minamahal sa pag-alala sa mga turo at pangangaral, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Rosada Almeida. Ganun din po, mga minamahal, hallelujah, sa mga pagbati rin po minamahal sa ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Pagbati rin po minamahal, hallelujah, sa Almeida family, mga minamahal. Hallelujah, sa ating po mga live broadcast viewers sa YouTube and Facebook, mga minamahal, sa ating mga bisita, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal. Hallelujah. Magindi po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher kay Bubinir, magindi po sa kanilang beloved daughter at Ibayusnir, mga minamahal. Hallelujah. Isa mapagpalang umaga na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lahat ng gising pumalakpak sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon. Ngunit bago tayo mag-umpisa, mga minamahal, tatanungin ko muna kayo, mga minamahal. Hallelujah. Lahat ng gustong masaktan, magsabing praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, kapag mga minamahal, tinanggap natin ito, mga minamahal. Hallelujah, at tayo ay nasaktan, mga minamahal, at ang ating puso ay nagpakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang salita ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kailanman talaga, mga minamahal, ang totoo, mga minamahal, hindi po tayo masasaktan, mga minamahal.
Lahat ng gustong tumanggap sa salita ng ating dakilang Diyos, palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil mga minamahal, hallelujah, kung ating hallelujah titignan mga minamahal, hallelujah, ang panahon mga minamahal, hallelujah, ay napakalaki na mga minamahal, hallelujah, ng kasiraan mga minamahal. Ang panahon na ating ginagalawan, ang mundong ating ginagalawan mga minamahal ay iba na mga minamahal. Kumbaga mga minamahal, nung unang panahon mga minamahal, habang tumatagal mga minamahal ang katalinuhan ng isang tao mga minamahal, ay lalong mga minamahal, hallelujah, nagkakaroon ng talino mga minamahal, hallelujah, nagkakaroon ng talino mga minamahal. Hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, yung katalinuhan mga minamahal, hallelujah, dito lamang sa lupa mga minamahal. Hallelujah, sayang mga minamahal, hallelujah, yung katalinuhan mga minamahal, dahil sa harapan ng ating dakilang Diyos, sila ay mangmang mga minamahal. Hallelujah, kaya mga minamahal sa ating mga Kristiyano na tinawag mga minamahal sa buong katotohanan sa paglilingkod na ito mga minamahal. Dapat huwag nating sayangin mga minamahal yung katalinuhan mga minamahal, hallelujah, huwag nating sayangin ang panahon mga minamahal, dahil dito'y tinawag tayo mga minamahal. Lahat magsabing praise the Lord. Kahit ang ating paksa mga minamahal, huwag sayangin ang pagkakataon na dito'y tinawag ka mga minamahal. Kaya't mga minamahal, hallelujah, yamang mga minamahal, napakinggan natin mga minamahal ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Desada Almeida na kinilakipan ng kapangyarihan mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Sa madaling sabi mga minamahal, hallelujah, napakinggan natin mga minamahal ang purong-purong pangangaral mga minamahal ng totoong propeta ng Diyos mga minamahal. Napakinggan natin mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ang purong-purong mga minamahal, hallelujah, pagtuturo ng ating kagalang-galang mga pastor, mga ating beloved Mama Dear, mga minamahal, na dapat mga minamahal, huwag nating sayangin ang pagkatawag na ito, mga minamahal. Huwag nating sayangin ang pagkakataon, mga minamahal. Dahil kapag ito ay sinayang natin, mga minamahal, sa isang kisap matao, sa isang mga minamahal, hallelujah, panahon, mga minamahal, na hindi natin alam mga minamahal na baka darating mga minamahal bigla ang ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal sa panahong iyon mga minamahal baka tayo mga minamahal ay nasa panahon ng taglamig mga minamahal. Lahat magsabing praise the Lord. Dahil sabi nga mga minamahal, hallelujah, sa ating pambungad na talata mga minamahal, ng 1,000 taon mga minamahal ay isang araw lang mga minamahal sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Basahin po na natin mga minamahal ang ating pambungad na talata mga minamahal sa 2 Pedro, mga minamahal sa 2 Pedro, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 8. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, datapuat huwag ninyong kalimutan mga minamahal, ang isang bagay na ito, na ang isang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon at ang 1,000 taon ay katulad ng isang araw. Praise the Lord. Pakampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Grabe, mga minamahal. Ang 1,000 taon, mga minamahal, sa harapan ng mahal na Panginoon ay isang araw lang, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ano kaya ang magagawa natin, mga minamahal? Aabot ba tayo ng taon ng 1,000 taon? Hindi po, mga minamahal. Hindi po tayo aabot mga minamahal. Hallelujah. Nung unang panahon mga minamahal, kung babasahin natin ang Biblia, may inabot po mga minamahal ng 800 years mga minamahal. Hanggang sa panahon ng mga minamahal ni Job, mga minamahal, umabot ng mahigit 100 mga minamahal. At sa ating kapanahunan, mga minamahal, inaabot mga minamahal, minsan mga minamahal, hindi na naabot ng 60, 40, 50 mga minamahal. Pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Kaya't yamang mga minamahal, narinig natin mga minamahal, na sa ating kapanahunan mga minamahal, na dito tinawag tayo mga minamahal, na narinig natin mga minamahal ang pangangaral ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Desada Almeida, mga minamahal, dapat huwag natin sayangin mga minamahal na sa bawat pagtuturo mga minamahal, hallelujah, sa pulpitong ito mga minamahal, ilagay natin sa puso't isipan mga minamahal na dapat mga minamahal ay ito'y ating may pamuhay mga minamahal, upang huwag masayang mga minamahal ang ating pagkatawag paminamahal. Lahat magsabing praise the Lord. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Dahil napakahalaga mga minamahal. Hallelujah.
ng ating pagkatawag, mga minamahal. Na dapat minuto, mga minamahal. Oras, mga minamahal. Hallelujah. Araw-araw, mga minamahal. Dapat, mga minamahal, ang ating puso't isipan nakatuon lagi, nakasintro lagi, mga minamahal, sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Huwag po nating tulugan, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, hallelujah, dito po natin maipapakita yung pagsasakripisyo, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mapalad ang nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Dito lumalago ang ating pananampalataya. Kapag lumago ang ating pananampalataya, mga minamahal, hindi masasayang ang ating pagkatawag, mga minamahal. Dahil sabi, mga minamahal, hallelujah, darating, mga minamahal, ang huling araw, mga minamahal, na ang panahon ay napakapanganib, mga minamahal. Napakapanganib, mga minamahal, na panahon ang darating, mga minamahal, sa mundong ito, mga minamahal. Nasabi nga, mga minamahal, huwag nating sayangin, mga minamahal, na kapag dumating, mga minamahal, ang mga panahong mapanganib, mga minamahal, dito sa mundong ito, mga minamahal, handang-handa tayo, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng handa magsabing, praise the Lord. Basahin muna natin uli ang sumunod na talata. Mga minamahal, sa 2 Timoteo, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 1. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, datapuat alamin mo ito, na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. God bless you po sa ating beloved Bible reader, mga minamahal. Ang totoong Kristiyano, mga minamahal, na nakahanda, mga minamahal, sa panahong mapanganib, mga minamahal, na sa bawat gawain, mga minamahal, nakikinig ng salita ng ating dakilang Diyos, hindi hinahayaan, mga minamahal, na pinaglalabanan, mga minamahal, lalo na sa ating pagpupuyat, mga minamahal, hallelujah, sa gabing ito, mga minamahal, sa ating pag-overnight prayer, mga minamahal, ay tinuro ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, upang ating makamtan, mga minamahal, yung 3 days anointing fasting, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Subalit, mga minamahal, ang totoong Kristiyano, mga minamahal, Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, na kapag dumarating ang mga panahong mapanganib, mga minamahal, ang Kristiyano, mga minamahal, ay nakarelax lang, mga minamahal. Walang pinangangambaan. Nang nakakilala sa katotohanan at ang katotohanan ang nakalaya, magsabing, praise the Lord. Yamang tayong lahat ay nakalaya sa buong katotohanan, nakalaya tayo doon, mga minamahal. Mula nung narinig natin ang pagtuturo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal. Subalit, ang totoong mapanganib sa isang Kristiyano, mga minamahal, makinig po tayo, mga minamahal. Ang totoong mapanganib, mga minamahal, sa totoong Kristiyano, mga minamahal, ay ating sarili, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Hindi baga, mga minamahal. Hallelujah, nung tayo ay nakakilala sa gawain ito, nung tayo ay baguhan, mga minamahal, gusto natin araw-araw gawain. Gusto natin, mga minamahal, hallelujah, huwag tayong malit, mga minamahal, kapag araw ng gawain, mga minamahal. Gusto natin, mga minamahal, mapaumpisa natin, mga minamahal, ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Gusto natin, mga minamahal, na kapag tayo ay nagpupuri, nung tayo ay baguhan, mga minamahal, galak na galak ang ating puso, grabe ang ating pagidag, grabe ang ating paglukso, mga minamahal. Pagdating ng solim, mga minamahal, humahagulgul tayo sa pagpapakumbaba sa harapan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, nasaan na ang ating unang pag-ibig? Nasaan na yung pangako natin? Nasaan na yung hinahanap-hanap natin, mga minamahal? Una, mga minamahal, may 6 po tayo dito, mga minamahal. Una, mga minamahal, yung mga latecomers, mga minamahal. Huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Dahil ang pinag-uusapan natin dito, mga minamahal, ay buhay na walang hanggan. Hindi natin pinag-uusapan dito na tayo ay nagtrabaho lang at tayo ay babayaran. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Bilang tao, mga minamahal, maging ako, mga minamahal,
nalilit din, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, kung sinasadya natin, mga minamahal, na tayo ay malilit, mga minamahal, malaking kasalanan sa harapan ng mahal na Panginoon. Dahil hindi natin binibigyang halaga, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating pagkatawag, mga minamahal. Dahil sabi, mga minamahal, ang ating pinag-aaralan, mga minamahal, ang ating talata, ang ating topic, huwag sayangin ang pagkakataon na dito'y tinawag ka dahil napakahalaga, mga minamahal. Hallelujah, ang ating pagkatawag. Napakahalaga ng pagkakataon, napakahalaga ng panahon, mga minamahal, habang tayo ay naririto pa sa lupa, mga minamahal. Dahil kung sinasadya natin, mga minamahal, na tayo ay mahuli sa ating banal na gawain, mga minamahal, baka iyan pa, mga minamahal, hallelujah, ang dahilan kung bakit tayo naiwan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Hallelujah, Biblia ang mga nagsasabi, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, minsan, mga minamahal, hallelujah, mayroong pagtuturo, mga minamahal. Pinupos na lang sa social media, mga minamahal. Bakit yung isang kapatid natin, bakit yung isa, bakit siya tumitingin na sa kapwa-tao? Sabi sa banal na kasulatan, looking unto Jesus, the author and the finisher, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil, mga minamahal, hallelujah, kapag dumating ang mahal na Panginoon, paano na lang pagkakaumpisa lang ng gawain, mga minamahal. Paano na lang, mga minamahal, hallelujah, nandoon ang kagalakan, umaapaw sa kagalakan, mga minamahal, sa masayang awitin, sa joyful song, mga minamahal. Hallelujah, umiindak ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, na hindi natin namamalayan, mga minamahal, doon na pala darating, mga minamahal, ang mahal na Panginoon at wala ka pa. Paano na lang? Para pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. At pagdating naman sa sulim, mga minamahal, grabing pagpapakumbaba, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ito, mga minamahal, ay totoo, mga minamahal. Pagdating ng sulim, mga minamahal, imbis na, mga minamahal, pilitin maramdaman, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, imbis na lumuhod, mga minamahal, yung iba nakaupo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang turo ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal. Kapag mga malumanay na awitin, mga minamahal, dapat, mga minamahal, hindi lamang yung choir, mga minamahal. Lahat tayo, mga minamahal, hindi sinabi ng ating kagalang-galang mga pastor, mga minamahal, yung luluhod lang yung mga choir, mga minamahal. Lahat magsabi, praise the Lord. At pag habang umaawit ng malumanay na awitin, mga minamahal, dapat sikapin maramdaman, mga minamahal, ang napakatamis, banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, umumupah, mga minamahal, yung ulo parang napakabigat, mga minamahal, nakapatong pa sa upuan. Kung ating titignan, relax na relax, mga minamahal. Hindi ganon ang paglilingkod, mga minamahal. Hindi ganon ang pagpupuri, mga minamahal. Hindi ganon ang pagluhod, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Dahil ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, grabe, mga minamahal, ang pagpuhunan, mga minamahal. Hallelujah, grabe, mga minamahal, ang kalyo, mga minamahal, sa tuhod, mga minamahal, alang-alang, mga minamahal, sa katauhan, alang-alang sa karamihan, mga minamahal, alang-alang sa iyo, alang-alang sa kanila, alang-alang sa atin, alang-alang sa ating lahat, mga minamahal, upang tayo ay tawagin sa ministeryong ito, mga minamahal. Grabing pagluhod, mga minamahal. Hallelujah, ang ginawa ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida upang ang mga kaluluwa ay lumapit sa paanan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Huwag po tayong masaktan, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ng ibang pangaral, mga minamahal. Huwag kayong magtampo, mga minamahal, sa bawat tumatayo, mga minamahal. Dahil kung nagtampo kayo sa amin, mga minamahal, unang-una sa banal na kasulatan, nagtampo kayo sa mahal na Panginoon. Huwag mo nang ikwento sa iyong katabi, huwag mo nang ikwento sa iyong kapitbahay, mga minamahal. Huwag mo nang isumbong, mga minamahal, bagkus isumbong niyo kami sa mahal na Panginoon. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang
Ang sumunod, mga minamahal, ay pag-aayuno, mga minamahal. Ito ang unang-unang mapanganib sa isang Kristiyano dahil, mga minamahal, nasa buong katotohanan tayo, mga minamahal. Ang panahon na darating, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, sabi sa mga awit ni Haring David, mga minamahal, wala tayong dapat ipangamba, mga minamahal. Dahil ang mga minamahal, ang mga anghel, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay iingatan tayo, mga minamahal. Ang tunay na mapanganib, mga minamahal, ay ang ating sarili kung ating pinababayaan, mga minamahal, binabaliwala, mga minamahal, ang ating pagkatawag, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang buhay na Diyos, mga minamahal. Pagdating sa pag-aayuno, mga minamahal, mag-aayuno na lamang kung ating ginusto, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, ang ating beloved ordained preacher, Kuya Popoy Nir, mga minamahal. Pag sinabing mag-ayuno, mga minamahal, mag-ayuno, mga minamahal. Dahil tandaan natin, mga minamahal, hindi tayo naglilingkod sa tao. Hindi tayo sumusunod sa tao, mga minamahal. Sumusunod tayo sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah. Dahil, mga minamahal, ang pag-ayuno, mga minamahal, ay nagpapakita, mga minamahal, ng pagtitiis, mga minamahal. Ipinakita, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, nung siya'y nagkatawang tao, mga minamahal, hallelujah. Bago dumating, mga minamahal, hallelujah, ang pagkabayubay sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, nag-ayuno, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Intindihin po natin mabuti, mga minamahal. Nag-ayuno ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Pinaghandaan, mga minamahal, doon sa pagkabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Tayo, mga minamahal. Kapag tayo, mga minamahal, ay pinagsasabihin na mag-ayuno, dapat mag-ayuno, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang pinaghahandaan natin, mga minamahal, dalawa. Imperno o buhay na walang hanggan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kung ating titignan, mga minamahal, pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ang ating tinutumpok, mga minamahal. At hindi lamang po yan, mga minamahal. Pagdating sa pagbibigay, mga minamahal, ito ay nangyayari. Pagdating sa pagbibigay, mga minamahal, kung ating laging naririnig, mga minamahal, dahil sa bawat gawain natin, mga minamahal, narinig natin, mga minamahal, mula sa karawan ng ating mga magulang, tayo ay naligaw, mga minamahal. Pagdating ng pagbibigay, mga minamahal, minsan binabawasan pa, mga minamahal. Minsan inuutang pa. Minsan, mga minamahal, saka na lang. Huwag pong ganun, mga minamahal. Dahil ang banal na kasulatan, ang pulpitong ito ay nagtutuwid, mga minamahal. Bagamat masakit, mga minamahal, subalit hindi para sa amin, kundi para sa inyo, para sa atin ding lahat, mga minamahal. Para pagkampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Kaya't mga minamahal, hallelujah. Yamang mga minamahal, hallelujah, tayo mga minamahal ay tinuturuan upang maging handa, mga minamahal, hallelujah, upang maging, hallelujah, kaaya-aya tayo, mga minamahal, kalugod-lugod tayo, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dapat tayo maging mapagpigil, mga minamahal. Dahil ang diablo, mga minamahal, gumagala yan. Naghahanap ng masisila niya, minamahal. Kunting pagkakamali mo lamang, mga minamahal. Parang kahit napakalayo ng kaaway, mga minamahal, kada karaka, nasa harapan mo kaagad yan. Matitisod ka, mga minamahal. Basahin po na natin, mga minamahal, ang unang sulat ni Pedro. Ang kabanata po ay 5 at ang talata po ay 8. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban ay na diablo, na gaya ng liyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisilan niya. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang dami kong sinabi kanina, mga minamahal.
Kapag ikaw, mga minamahal, ay nalit, mga minamahal, hinila ka ng dyablo. Kapag hindi ka nagbigay, hindi mo sinunod ang pamantay ng ating dakilang Diyos, hinila ka ng dyablo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabi, praise the Lord. Kapag hindi mo sinunod, mga minamahal, hallelujah, ang pagtuturo, mga minamahal, ng church, mga minamahal, hinila ka ng dyablo. Gusto ng dyablo, mga minamahal, na madagdagan ang iyong kasalanan. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kayo'y maging mapagpigil at kayo'y maging mapagpuyat. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay. Kapag tinutulugan mo ang preaching, hinihila ka ng dyablo. Dahil mo minamahal, pagdating ng preaching, mga minamahal, ilang minuto lamang, isang oras, 30 minutes, 40 minutes lang, mga minamahal, ang hallelujah, pagsasakripisyo natin upang matanggap natin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Purihin po ang mahal na Panginoong Hesus na buhay at makapangyarihan, mga minamahal. Yamang mga minamahal, pinagsasabihan tayo, mga minamahal, hallelujah, ni Pedro, mga minamahal, na dapat, mga minamahal, kayo'y maging mapagpigil, mga minamahal. Kumusta na kaya, mga minamahal, ang ating mga kabataan, mga minamahal? Subalit hindi lamang kabataan, mga minamahal. Hallelujah, dahil sa sanlibutan, mga minamahal, na kahit uugod-ugod na, mga minamahal, dahil ang dyablo, mga minamahal, na grabing galit, mga minamahal, sa sanlibutan ito, mga minamahal, na binigyan ng karunungan, mga minamahal, ang tao, mga minamahal, upang ang tao, mga minamahal, ay mabawasan, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal, hallelujah, sa panahong ito, mga minamahal, na hallelujah, na darating, mga minamahal, na ang mahal na Panginoon, mga minamahal, na batid ng dyablo, batid ni Satanas, batid ng kaaway, mga minamahal, na malapit na, mga minamahal, na darating ang mahal na Panginoon, mga minamahal, kaya grabing pagbibigay ng kaaway, ng katalinuhan sa isang tao, mga minamahal, upang, mga minamahal, matuon ang atensyon, mga minamahal. Lahat ng may cellphone magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Ano, mga minamahal, ang ating topic, mga minamahal? Huwag sayangin ang pagkakataon na dito'y tinawag ka. Lahat tayo ay tinawag, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ito ay totoo. Mas marami ang panahon sa pagsiselfon, mga minamahal, kaysa magbasa ng salita ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi sa banal na kasulatan, bulayin mo, mga minamahal, ang banal na kasulatan, araw at gabi, mga minamahal. Ano ang ating ginagawa sa ating tahanan? Kami, mga minamahal, ay tagapagsalita lamang ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, at kayo ang tagatupad. Minsan nasa tahanan, mga minamahal, sa isang pamilya, mga minamahal, makikita mo. Yung nanay nagsisilpon, yung tatay nagsisilpon, yung anak nagsisilpon, mga minamahal. Wala tayong maitatago sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Huwag sayangin ang pagkakataon na dito'y tinawag tayo sa buong katotohanan, mga minamahal. Kumusta na tayo, mga minamahal, kapag tayo na lagi kong sinasabi, mga minamahal, magpasalamat tayo sa mahal na Panginoon, may nangungumusta pa, may nagtuturo pa, mga minamahal. Kumusta na tayo pagdating sa tahanan, mga minamahal? Baka nakikinig pa tayo, mga minamahal, hallelujah, na hindi, mga minamahal, kalugod-lugod sa harapan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Nakikinig pa tayo, mga minamahal, hallelujah, na makasanglibutang awitin, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, ang makasanglibutang awitin, mga minamahal, ay yan ay para kay Satanas. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Yamang, mga minamahal, nakilala natin ang katotohanan, mga minamahal. I-google na natin, mga minamahal, ang ating oras, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, mga minamahal.
Minsan lamang mga minamahal, pagbubulay-bulayan natin mga minamahal. Hallelujah, sa isang linggo, 3 ang pagbubulay-bulay natin sa salita ng ating dakilang Diyos. 3 mga minamahal ang pagtayo mga minamahal, hallelujah, upang ituwid ang bawat isa sa atin mga minamahal. At ang natitira ay 4 mga minamahal. Huwag nating sayangin mga minamahal, na baka sa kanya-kanyang kahinaan mga minamahal, hindi lamang tayo mahila ng kaaway, baka talian na tayo at unti-unti mga minamahal na tayo ay mawalay sa paglilingkod na ito mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, ang tao mga minamahal, may kanya-kanyang kapanahunan mga minamahal. Basahin po na natin mga minamahal dito po sa Ecclesiastes o mga ngaral, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 1 hanggang 2. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, sa bawat bagay ay may kapanahunan at panahon sa bawat panukala sa silong ng langit. Sa 2, panahon ng kapanganakan at panahon ng kamatayan, panahon ng pagtatanim at panahon ng pagbunot ng itinanim. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord! Panahon ng kapanganakan, mga minamahal. Napakapalad natin, mga minamahal. Hindi sa kapanganakan na tayo ay bata, mga minamahal, kundi kapanganakan, mga minamahal. Hallelujah sa Espiritu Santo, mga minamahal, na dito, mga minamahal. Hallelujah, nananahan na sa atin, mga minamahal, ang Espiritu ng ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. At panahon ng kamatayan, mga minamahal. Dahil ang katawang lupang ito, mga minamahal, darating at darating, mga minamahal, ang kamatayan, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal, si Michael Jackson, mga minamahal. Hallelujah. Si Michael Jackson ay sikat na sikat, mga minamahal. Si Michael Jackson, mga minamahal, ay napakayaman, isa sa pinakamayaman sa buong mundo, mga minamahal. Hallelujah, nakipag-ugnayan kay Satanas, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Si Michael Jackson, mga minamahal, ayaw niyang mamatay ng maaga. Bumili siya ng isang tao, mga minamahal, upang kapag nagkaroon siya ng karamdaman, mga minamahal, kukunin doon sa tao. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Subalit, mga minamahal, nakakalungkot na bagay, mga minamahal, si Michael Jackson ay namatay ng maaga. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag dumating ang kamatayan, mga minamahal, dahil ang kamatayan, mga minamahal, ay nasa harapan lang natin, mga minamahal, mayroong mga minamahal natutulog lang, mga minamahal, hindi na magigising, mga minamahal, mayroon din mga minamahal inatake, mga minamahal, hallelujah, hindi na mabubuhay, wala ng second chance, mga minamahal. Hindi natin alam ang mangyayari mamaya o bukas o ngayon, mga minamahal. Dahil sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, walang makapagdaragdag, mga minamahal, ultimo isang siko, mga minamahal, ng kanyang buhay, mga minamahal. Lahat ng nakakaunawa, magsabing, praise the Lord. At doon tayo, mga minamahal, sa panahon ng pagtatanim, mga minamahal. Panahon ng pagtatanim at panahon ng itinanim at ang panahon, mga minamahal, hallelujah, ng pagbunot sa itinanim, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, yung tinutukoy ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nung siya'y naghasik, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, hallelujah, yung nahulog doon, mga minamahal. Hallelujah, sa matabang lupa, mga minamahal. Na dito, mga minamahal, hallelujah, narinig natin, mga minamahal, lumago ang ating pananampalataya, mga minamahal, pinanghawakan tayo ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, kaya dapat, mga minamahal, panghawakan natin yun, mga minamahal. Subalit, Biblia, mga minamahal, ang nagsasabi, mga minamahal, hallelujah, na dapat lakipan mo ng gawa, mga minamahal, kung walang gawa ay baog sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Sino ang tinutukoy, mga minamahal? Totoong Kristiyano, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil, mga minamahal, hallelujah, ang salitang hallelujah, pagtatanim, mga minamahal.
Diyan po, mga minamahal, hallelujah, yung pagsunod natin, pagsasakripisyo natin, mga minamahal. Hallelujah, na diyan mga minamahal, itinatanim natin sa ating puso't isipan, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ang mga utos ng ating dakilang Diyos, upang ito ay lumago ng lumago, mga minamahal, hallelujah, upang sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos na buhay, kampante ka lang, sasalubong ka lang sa harapan ng ating dakilang Diyos, minamahal. Subalit kapag dumating sa iyo ang pagbunot, mga minamahal, ng itinanim, mga minamahal, kakilakilabot na bagay, mga minamahal. Kapag hinayahan natin ang ating kahinaan, mga minamahal. Kapag hinayaan natin, mga minamahal, hallelujah, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, na ito ay ating naipamumuhay, mga minamahal. Nakakatakot na bagay, mga minamahal. Dahil walang makapagsasabi, mga minamahal, na nakilala natin ang buong katotohanan, ay ligtas na tayo, mga minamahal. Tandaan natin, kanya-kanya ang kaligtasan, kanya-kanya ang pagsunod, mga minamahal, kanya-kanya ang paggawa sa harapan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil dumarating, mga minamahal, sa isang tao, mga minamahal, hallelujah, na ang tao, ang Kristiyano, mga minamahal, ay nawawalan na ng takot sa mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Hindi binibigyang halaga, hindi binibigyan ng importansya, mga minamahal. Hallelujah, ang paglilingkod na ito, ang pagkatawag na ito, mga minamahal. Nakita natin, mga minamahal, ang sakripisyo, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga pastor. Walang sinayang, mga minamahal. Krusada ng krusada, mga minamahal, ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, upang maraming kaluluwa ang mailapit sa paanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi ihinisip ang sarili, mga minamahal. Dumating sa punto, mga minamahal, dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon, maging si Satanas pinapanalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida. Dumating sa punto sa pag-ayuno ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, naging butot balat na lang, mga minamahal. Grabing pagsasakripisyo, mga minamahal. Ang ginawa ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida na ibinigay sa ating kapanaunan, mga minamahal, halil upang ating tularan, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil tandaan natin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nasa kamay tayo ng mabait na Diyos, mga minamahal. Subalit kung ating itong pinabayaan, mga minamahal, kakilakilabot na bagay ang mahulog, mga minamahal, sa mga kamay na Diyos na buhay, mga minamahal. Basahin po na natin, mga minamahal, ang ibang, dito po sa Hebreo, mga minamahal, ang kabanata po ay 10 at ang talata po ay 31. Amen. Praise the Lord. Kakilakilabot na bagay ang mahulog sa mga kamay ng Diyos na buhay. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Pag tayo ay nagkulang, mga minamahal, mahuhulog tayo, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang talatang ito, mga minamahal, hallelujah, kung ating intindihin, mga minamahal, kapag araw ng gawain, mga minamahal, mga minamahal, hallelujah, pag araw ng gawain, mga minamahal, hindi tayo nagkukonsentrate, mga minamahal, baka sa kamay ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, hallelujah, ganito na lang, mga minamahal, ang hawak, mga minamahal. O baka madulas pa tayo, mga minamahal, sa kamay ng mahal na Panginoon at mahulog tayo, mga minamahal. Dahil mga minamahal, ito ay pawang nangyayari, mga minamahal. Araw ng pagpupuri, mga minamahal, hallelujah, sa ating pagkakatipon, mga minamahal. Yung iba kumakain doon, mga minamahal. Yung iba nagsisilpon, mga minamahal. Yung iba, mga minamahal, lakad ng lakad, mga minamahal. Hindi binawalang respeto, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kung hindi namin kayo iniibig, mga minamahal, wala nang tatayo sa pulpitong ito, mga minamahal. Dahil sino ang maiiwan, mga minamahal, kapag ganun lagi ang ating ginagawa, mga minamahal. Minsan araw, hallelujah, oras ng preaching, mga minamahal, nagkikwentuhan, nag-usap-usap pa, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Minsan nalulungkot ang iyong abang lingkod, mga minamahal, sa tuwing ako'y may nakikitang ganun, mga minamahal.
Walang pagpapahalaga sa espiritual, mga minamahal. Walang pagpapakahalaga, mga minamahal, lalo ang pagkatawag, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Na dito nagsakripisyo ang totoong propeta ng Diyos para sa iyo, mga minamahal. Huwag natin sayangin, mga minamahal. Mayroong ibang outstation, mga minamahal. Pag oras ng preaching, mga minamahal, sinasaraduan ang pinto, mga minamahal. Dahil may kantin sa labas, mga minamahal, kaawa-awang kalalagayan, mga minamahal, sila ay nasasaraduhan, mga minamahal. How much more pagbalik ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Masaraduhan tayo, mga minamahal. Oras ng preaching, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah. Habang ikaw ay nakikinig at ang iyong katabi hindi nakikinig, nakikipagkwentuhan, hawak-hawak ang cellphone. Hallelujah. Habang oras ng puri, mga minamahal, hindi nagpapakita ng kahalagaan, mga minamahal, bago na lang, mga minamahal, paano na lang pag bumalik ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Anong ating may dadahilan sa ating dakilan? Ano ang ating sasabihin sa mahal na Panginoon, mga minamahal? Dahil napakahalaga, mga minamahal, ng ating paglilingkod na ito, mga minamahal. Alam natin, mga minamahal, na tayo ay nasa buong katotohanan, mga minamahal. Kaya sabi ng ating kagalang-galang Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, kung gusto natin ng langit, magseryoso ka sa paglilingkod, mga minamahal. Dahil kakilakilabot na bagay ang mahulog sa kamay ng mahal na Panginoong Hesus na buhay, mga minamahal. Lakipan natin ng pag-ibig, mga minamahal, ang paglilingkod na ito, mga minamahal, upang huwag tayo mawalay, mga minamahal. Hindi baga yung 10 dalaga, mga minamahal. Kung ating intindihin, mga minamahal, hallelujah, sila ay totoong Kristiyano, mga minamahal. Hindi sila sumunod, mga minamahal, sa pinag-uutos, mga minamahal. Inalimbawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hindi nagdala ng langis, mga minamahal. Hallelujah. Tayo, mga minamahal, isipin natin, mga minamahal, hallelujah, yung bukas ang mamaya, mga minamahal. Ang babalik ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya huwag nating sayangin, mga minamahal, maging mga minamahal, tulad sana tayo, mga minamahal, ng mga matatalino, mga minamahal. Hindi baga, mga minamahal, yung matatalino, mga minamahal. Pagdating ng mahal na Panginoong Hesus, pagdating ng kasintahan, mga minamahal, na ang tinutukoy, mga minamahal, ay ang sarili na mahal na Panginoon, mga minamahal. Pinagbuksan sila, mga minamahal, at yung 5, mga minamahal, sinaraduhan, mga minamahal, at napakasakit na bagay, mga minamahal. Ano ang sabi doon, mga minamahal? Hindi ko kayo nakikilala. Di ba, mga minamahal, masakit, mga minamahal. Kapag huli na ang lahat, mga minamahal, wala na tayong maririnig na ganong salita, mga minamahal. Dahil lahat na, mga minamahal, ay nakasulat sa Biblia, mga minamahal. Hallelujah, upang hallelujah, gawin na mga minamahal ng isang Kristiyano, mga minamahal. Hallelujah, upang tayo, mga minamahal. Hallelujah, makapunta na, mga minamahal. Hallelujah, maihanda ang ating sarili, mga minamahal. Hallelujah, pagbalik ng ating dakilang Diyos na buhay. Ano ang sinabi ng ating beloved Mama Dear, mga minamahal? Nasa totoong sasakyan na tayo, mga minamahal, patungo sa langit, mga minamahal. Nasa totoong sasakyan na tayo, mga minamahal, patungo sa langit, mga minamahal. Pag tayo ay nagpabaya, mga minamahal, baka ibang sasakyan pa ang ating masakyan, mga minamahal. Hallelujah. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Kaya panghawakan natin, mga minamahal. Hallelujah, ang pag-ibig na ating nadarama. Habang nararamdaman pa natin ang pag-ibig, mga minamahal, palaguin natin ito ng palaguin, mga minamahal. Di sabi, mga minamahal. Mula, mga minamahal, hallelujah, sa Apokalipsis 1, mga minamahal, basahin po na natin, mga minamahal, ang kabanata po ay 3 at ang talata po ay 11. Malapit na po tayong matapos. Ganito po ang pagkasabi, ako'y dumarating na madali. Panghawakan mong matibay ang nasa iyo upang huwag kunin ng sinuman ang iyong putong. Praise the Lord. Panghawakan natin, mga minamahal. Gaya ng ating mga minamahal mula po sa pambugad na ating talata, mga minamahal.
pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, upang mapaghawakan natin, mga minamahal, hallelujah, ang kalooban ng ating dakilang Diyos na ito'y ating masunod, mga minamahal, baga makuha pa, mga minamahal, hallelujah, ng kaaway, mga minamahal, yung putong, mga minamahal, yung unang pag-ibig, mga minamahal, hallelujah, yung unang pagtitiis natin, yung unang pagkakilala natin sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dito naramdaman natin, mga minamahal, na tayo ay pinalaya sa ating karamdaman, mga minamahal, nilutas ang ating mga problema, mga minamahal. Pinagaling ang ating karamdaman, binigyan ng pagpapala, minamahal. Kapag yan ay nawala, yung tinutukoy sa banal na kasulatan, mga sa Apokalipsis ni Juan, mga minamahal, 3:11, mga minamahal, kapag yan ay nakuha sa iyo ang putong, mga minamahal, nakakatakot, mga minamahal. Lahat magsabi yung praise the Lord. Dahil tandaan natin, mga minamahal, mula sa bibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang magtitiis hanggang sa wakas, siya lamang ang maliligtas, mga minamahal. Sino ang magtitiis? Sino ang magpapakita, mga minamahal, ng sakripisyo, mga minamahal? Kundi yamang tayo, mga minamahal. Habang tayo, mga minamahal, ay may lakas pa, mga minamahal. Habang tayo, mga minamahal, hallelujah, ay humihinga pa, mga minamahal. Gawin natin ang lahat ng bagay para sa ikalulugod ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Gawin natin ang lahat, mga minamahal, upang ang ating dakilang Diyos ay malugod sa atin, mga minamahal. Kapag nasunod natin yun, mga minamahal, sigurado, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na nanonood sa atin, mga minamahal. Grabing kagalakan din, mga minamahal. Yung aking anak na tinawag, mga minamahal. Sumusunod sa kalooban na mahal na sumusunod sa akin. Marami ng pangungusap ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nalulungkot ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Nung una, sa mga pangungusap, mga minamahal, sabi naman na Panginoon, ako ay babalik na, ako ay babalik na, ako ay babalik na, mga minamahal. Ay mayroong uling nanaginip, mga minamahal. Grabing pangungusap. Paano ako babalik? Marami ang nangihina. Kapag ako ay bumalik na, marami ang maiiwan. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Grabing pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa madaling sabi, binibigyan ba tayo ng pagkakataon, mga minamahal, upang ating may tuwid ang ating sarili, upang, mga minamahal, binibigyan ba tayo ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal, upang yung dating unang pag-ibig natin, mga minamahal, may padaman natin uli sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang Diyos ay napakabait, mga minamahal. Ang Diyos ay, hallelujah, napakamahabagin, mga minamahal. Subalit, Biblia ang nagsasabi, kung pabayaan mo siya, kanya ka rin pababayaan, mga minamahal. Ano ang sinabi, mga minamahal, hallelujah, ng ang mga beloved children, beloved attitude, mga minamahal. Darating ang araw, marami ang manlalamig. May ibigin sa salapi, mga minamahal. May ibigin sa kalayawan, mga minamahal. Hindi sumusunod sa kabanalan, mga minamahal. Yan ay number 1, mga minamahal. Sa rules and regulation, mga minamahal, marami ang bawal, mga minamahal. Na dapat, mga minamahal, kapag tayo nasa gawain, mga minamahal, ang turo ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, lahat tayo ay nakaputi, mga minamahal. Nasa gawain tayo o nasa labas tayo ng banal na gawain, hindi pwedeng magsuot ng itim at pula. Hindi lamang choir, mga minamahal. Dahil hindi lamang choir ang maliligtas. Kung tayo ay sumunod tayong lahat, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Kapag minamahal, hallelujah, sinunod natin, mga minamahal, and rules and regulation, mga minamahal, hallelujah.
Hallelujah, na dito mga minamahal nila kipan ng kapangyarihan, mga minamahal sa pananalangin ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Restada Almeida, mga minamahal. Pag nasunod natin, langit tayo, mga minamahal. Pagdating sa kabanalan, mga minamahal, sabi sa banal na kasulatan, at kung walang kabanalan, mga minamahal, hindi mo makikita ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Hindi mo makikita, mga minamahal, ang ating Diyos na buhay, mga minamahal. Mga minamahal, marami ang sa atin, mga minamahal. Pagdating sa gawain, mga napakahaba, mga minamahal ng kasuotan. Pagdating sa labas, mga minamahal, napakaiksi na lamang, mga minamahal, nakapaldanga may punit naman. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Ito, mga minamahal, kung ating tutumbukin, huwag sayangin ang pagkakataon, mga minamahal, sa ating pagkatawag, mga minamahal. Sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ano pa, mga minamahal, patungkol sa kabanalan, mga minamahal. Kung ano-ano ang ginagawa sa katawan ng tao, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Patungkol sa kabanalan, mga minamahal, marami ang bagsak, mga minamahal. Pagdating ng tag-init, mga minamahal, marami ang nagsasanto, mga minamahal. Wala sa kabanalan, mga minamahal. Dahil ang Diyos na ating nakilala, mga minamahal, banal, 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 mga minamahal. Wala pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Dahil tandaan natin, mga minamahal, kapag ikaw ay nagtiis, kapag ikaw ay sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ang magtagumpay ay aking pagkakalooban, umupong kasama ko sa luklukan, mga minamahal. Basahin po natin ang huling talata. Dito po sa Apocalipsis ni Juan, ang kabanata 3, at ang talata po ay 21. Amen. Praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, ang magtagumpay ay aking pagkakaloobang umupong kasama ko sa aking luklukan. Gaya ko naman na nagtagumpay at umupong kasama ng aking Ama sa kanyang luklukan. Praise the Lord. Palakpakan po na natin ang buhay na Diyos. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Ang magtagumpay ay aking pagkakaloobang umupong kasama ko sa aking luklukan. Gaya ko naman na nagtagumpay, mga minamahal. Ang ibang Kristiyano hindi maintindihan ito, mga minamahal. Dahil sila binulag sa katotohanan, mga minamahal. At umupong kasama ng aking Ama sa kanyang luklukan, mga minamahal. Ang magtagumpay, mga minamahal, ay uupong kasama, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos sa luklukan, mga minamahal. Yamang mga minamahal, hallelujah, batid nating lahat, mga minamahal. Walang lingid, mga minamahal. Walang pagkukulang na pagtuturo, mga minamahal. Yamang nalaman natin, mga minamahal, na dito, mga minamahal, pinalaya tayo, mga minamahal, sa makasalang libutang gawa, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, minsan lamang tayo dadaan sa mundong ito, mga minamahal. Wala nang pangalawang buhay sa mundong ito, mga minamahal. Wala nang ipapako sa krus, mga minamahal, hallelujah, upang ikaw ay patawarin, upang tubusin pa, mga minamahal, ang iyong kasalanan, mga minamahal. Wala na, mga minamahal. Wala nang pastor, mga minamahal, na susunod sa ating kagalang-galang mala Pastor Will Restada Almeida, mga minamahal, na magtuturo pa, magsasakripisyo pa, mga minamahal. Tinuruan na tayo, mga minamahal, kung paano sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Nandyan ang mga beloved children, mga minamahal, na kumakandili pa rin, mga minamahal.
Subalit mga minamahal, hallelujah, nalaman natin mga minamahal na ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida na siya na ang muling, hallelujah, propeta mga minamahal na itinalaga sa ating kapanahunan mga minamahal. Wala nang mga minamahal makakagawa pa mga minamahal sa ginawa mga minamahal ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida na umabot mga minamahal sa butot balat na pag-ayuno mga minamahal. Hallelujah, na ibinigay ang kanyang buhay alang-alang sa iyo, alang-alang sa kanila, alang-alang sa mga kaluluwa na lalapit ba mga minamahal na hindi kinatakutan ng kamatayan sa ulo-sulo mga minamahal upang ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos ay hallelujah, mahayag sa buong hallelujah, mundong ito mga minamahal. Mahayag mga minamahal, nahayag po mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng ilan mga minamahal, wala nang makakababa mga minamahal. Hallelujah, sa talipaw, hulo-sulo mga minamahal. Subalit mga minamahal, yung kanilang sinabi mga minamahal ay kinain nila. Bakit? Ni isa, mga minamahal, walang nabawas, mga minamahal. Nung bumaba ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada, si kamatayan hindi kinatakutan, mga minamahal. Grabing pagpapakita, mga minamahal, grabing pagkakakilala, mga minamahal, na sabi ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada, Almeida, hindi ko kayo huliin, mga minamahal, hallelujah, kung saan mga minamahal, armas, mga minamahal, bagus, mga minamahal, hinuli sila, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa pagturo ng ating kagalang-galang mga Pastor, sabi ng mga ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada, Almeida, huliin ko kayo sa salita at kapangyarihan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yamang alam natin ang buong katotohanan, mga minamahal. Ang ating napag-aralan, mga minamahal. Kung ating tutumpukin, mga minamahal, huwag sayangin talaga, mga minamahal, ang pagkakataon, mga minamahal, na dito tayo ay tinawag, mga minamahal. Sacrifice, mga minamahal, para tayo ay magbana ng buhay na walang angkan. Kapag hindi mo na nararamdaman ang banal na presensya ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, mag-ayuno ka na, manalangin ka na, dahil hinihila ka na unti-unti ng kaaway, mga minamahal. Unti-unti ng kinukuha ng kaaway, mga minamahal, yung pag-ibig na nasa iyo, mga minamahal, na ibinigay ng mahal na Panginoon. Dahil sa kapabayaan, minamahal. Palapagan po na natin ang mahal na Panginoon. Kaya't ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Akin na pong pinagkakaloob, minamahal sa ating beloved elder, call sa ating beloved Alvin Reyes. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulong, kaibigan. Nais kong iyong malaman, may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalukutan maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan kay Jesus. Kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pag
pagkakataon, nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus, ika'y maligtas. Mga minamahal, huwag nating pabayaan yung ating kaligtasan. Ipagtrabaho po natin ito ng may takot at panginginig, mga minamahal. Huwag nating sayangin ang sakripisyo ng ating mga mahal na magulang sa mahal na Panginoon. Yung kanilang pag-aayuno, yung wala na ho oras sa pagtulog, wala nang oras sa kanilang mahal sa buhay. Ang kanilang oras inilaan na sa ating pinakamamahal na Jesus. Inalaan sa pag-aayuno, inilaan sa pananalangin, sa pagpupuri, para lamang hindi makatulog, mga minamahal, nagpapakagat sa lamok upang patuloy magpuri. Lagi tayong ipinapanalangin, mga minamahal. Lalong-lalo na huwag nating sayangin, mga minamahal, ang dakilang sakripisyo ng ating pinakamamahal na Jesus doon sa krus ng Kalbaryo. Hinubad niyang kanyang pagka-Diyos. Iniwanan sa langit, nagkatawang tao, nagpapako sa krus upang ako, ikaw, tayo, mga minamahal. Huwag nating sayangin, mga minamahal, yung dakilang pagkakataon, pribileyo, pinagkaloob sa bawat sa atin na ating pinakamamahal na Jesus. Nasa dinami-rami ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Isa ako, isa tayo, mga minamahal, sa tinawag ng ating pinakamamahal na Jesus. Ating pong patanggapin, mga minamahal, ating mga minamahal, mga bisita, minamahal na mga taga-subaybay, sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Ito po ay ang pananampalataya, sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Jesus, siya'y Diyos, nagkatawang tao, nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay, upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Ating pagsisihan lahat ng ating mga kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito na hindi na po natin muli pang babalikan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo. Acts 2:38, mga minamahal. Upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan na tayo maging tunay na anak ng mahal na Panginoon. Tayo nilikha ng Diyos. Lahat ng tao nilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat ay anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ika-4 po ay ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating nasubaybayan mula kanina sa pag-aawitan na ating minamahal na mga awit, sila po ay nakapuspos ng Santong Espiritu. Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe, ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ang selyo, ang tatak ng ating dakilang Diyos na tayo po'y pag-aari niya. Ito po'y ating mararanasan kung tayo patuloy na maglilingkod ng tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating pinakamamahal na Jesus. Ating itaas ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan,
nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. O dahil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamalapay sa Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, hallelujah, narito po malapinon ang mga kaluluwa na iyong pinagpala, binigyan ng pagkakataong makalapit sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila umalapinoon, patuloy mo po silang ingatan, sampu na kanilang mamahal sa buhay. Gawin mo po silang totoo at tunay na Kristiyano sa gawa salita at katotohanan. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa urang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po ay sama-samang dumutulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga nagawang kasalanan o malapinoon. Kami yung kabagan, patawarin, hugas, linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo o malapinoon. Mabag ka po sa bawat isa sa amin o malapinoon. Sa mga oras na ito kami patuloy na nagsusumamo. Dinggin mo aming mga panalangin, ang aming mga daing o malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya. Palakasin mo po kami, umalapinoon. Alisin mo po, umalapinoon. Hallelujah. Ang kawalan ng gana sa bawat isa sa amin, umalapinoon. Sa paglilingkod sa iyo. Mga hadlang sa paglilingkod sa iyo, umalapinoon. Palalahanan mo kami, umalapinoon, sa tuwing kami nakakalimot. Tuwing kami nagkukulang, umalapinoon. Hallelujah. Tulungan mo po kami, umalapinoon, na aming masunod. Maganap ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amit, hindi po namin kaya, umalapinoon. Hallelujah. Patuloy mo kami palakasin, malapinoon. Alisin mo po ang mga pag-aalinlangan, mga panghihina, mga panlalamig. Palitan mo po ito ng kagalakan, ng kainitan sa paglilingkod sa iyo, o malapinoon. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Ating ipatong mga kamay sa ating pong ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Hallelujah. Ubusin po lagnat, trangkaso, sakit ng ulo, panlalabo ng mata, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, leukemia, cancer. Cast out in the mighty name of Jesus. Panlalamig, panlulupaybay, panghihina, demonyo ng kahirapan. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ng malakas ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po'y tatalon, mga minamahal. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahalapay Jesus po lamang. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. 3 times a week po, mga minamahal. Amen. Ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Mga minamahal. Amen. Tuwing araw po ng Miyerkules, 3 beses sa isang linggo. Araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula po ng 9:00 ng gabi at matatapos po tayo ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, mga minamahal, magsisimula po ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 3:00 o 4:00 ng hapon, mga minamahal. At ito po ay idinadaos ang gawain ng mahal na Pinoy dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Amen? Atin pong i-follow, mga minamahal. Amen? At suportahan, mag-subscribe, amen, sa atin pong Facebook live streaming and YouTube channel. Amen? Atin pong ang ating pong Facebook
page at YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan. Manood po tayo ng ating programa, amen, TV program, PTB8, mga minamahal. Araw po ng Sabado, alas 10:30 ng gabi hanggang alas 12 po ng hating gabi. 10 piso, 5 piso ating idaan dyan sa information para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen? Sa mga nais magpa-lay hands, mga minamahal, manalangin na po tayo sa ating pong kinauupuan. Amen? Upang tayo po, mga minamahal, ay mapatawad ng ating dakilang Diyos. Amen? At pumunta po tayo sa harapan. Handa po namin kayong paglingkuran, mga minamahal. Sa mga nais magpa-counsel, amen? Lumapit po tayo sa ating pong beloved Ate Vines, mga minamahal, amen? Sa mga beloved sister, at sa mga beloved brothers, mga minamahal, sa luhuran po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy, mga minamahal, amen? At mga minamahal, maghayo po tayo, mga minamahal, amen? Maghayo po. Hayuan po natin ating mga loved ones, unang-una. Isama po natin sa gawain ng mahal na Panginoon, ating mga kapitbahay, katrabaho, kaklase, ating mga minamahal, mga kababayan, amen. Hayuan po natin sila, mga minamahal, amen. At sa ating pong mga minamahal na mga baguhan, amen, patuloy po tayong dumalo. Huwag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? Upang madagdagan yung ating pananampalataya, mga minamahal. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen? At ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, ating pong beloved Mama Dear, mga minamahal. Amen? Kung nais nating makatiyak ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamalapang Diyos, wag po tayong umabsent. Lagi po tayong dumalo, mga minamahal. Amen? Lagi po tayong dumalo, mga minamahal. Amen? Ipalo po natin yung ating mga kapatid na hindi na po natin nakakasama, mga minamahal. Hindi na po nakakadalo, mga minamahal. Amen? Magpalakasan po tayo, mga minamahal. Amen? Sa oras na ito, tayo po ay malakas. Sa ating mga kapatid na nanghihina, puntahan po natin sila, palakasin po natin sila, mga minamahal. Amen? Magpanalanginan ang bawat isa, mag-ibigan ang bawat isa, mga minamahal. Amen? At may practice po, mga minamahal, after ng closing prayer, ang ating pong mga beloved adult choir, at sundan po ng ating pong beloved youth and singles choir. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po'y tumayo, mga minamahal. Tayo na po'y tumayo at sama-sama po tayong magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Sa tagumpay na ipinagkaloob po sa atin sa araw na ito. At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother Saldi de Guzman upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer.